Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na si Bruce God, ngunit mga pinapataas sa pupuri pag ating pagdadagila
ay sa ating pinakamamalapayang Jesus, ang double honor, double pag-alam sa ating mga magulang sa ating pinakamamalapayang Jesus, ating kagalang-galang, Evangelista Pastor, Honorable Pastor Wildy Strand Albeda, maging sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Albeda. Praise God sa kanilang mga turut aral na kailanman ay hindi natin malilimutan. Praise God na laging maminamahal sa kanilang mga turut aral. Dito tayo maminamahal ay praise God, pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapayin. Praise God. At nagpapabot din po tayo magandang gabi na po sa through the whole family of Almedo children. Praise God. At maging sa lahat maminamahal, natin maminamahal at kapiling sa mga oras to. Ating mga beloved elders, praise God, sa mga nagpapabot din po namin ng magandang gabi po, maminamahal, sa ating mga minamahal, iniibig, ating mga pastoral workers, praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang malanang, ating Blessed Divine Year, praise God, at maging sa lahat, maminamahal, ating mga minamahal, at iniibig din po maminamahal, ating mga beloved kapatiran, baguhan man datihan, praise God. At sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig po sa ating mga kapitbahay, magandang gabi ito po sa ating pinakamamalapayin. Praise God. At maminamahal ay nagpapagbubundi po, maminamahal ng magandang gabi na po sa lahat ng ating mga nanonood po ng ating live webcast. Praise God. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na nariyan na nakakapanood ng ating live webcast. Siyempre siya na rito ay maminamahal. Welcome po sa balgawain ng ating pinakamalapayang Jesus. Kayo po'y nakakapanood maminamahal dito sa Daco, maminamahal ng San Carlos City, Pangasinan. Siyempre siya, especially maminamahal sa mga baguhan po natin na nanonood po ng ating live webcast. Siyempre siya, purihin ang ating pinakamalapayang Jesus na muli tayong magsasagawa ng kanyang banal na gawain. Tayo muling magpupuri, mag-aawitan, maminamahal mo siyang awitin, malumalay na awitin, praise God, at ito maminamahal ating inimbita ang matamis wal presensya ng ating pinakamamalapayang praise God sa papatuloy balgawain, maminamahal. Nariyan din po, maminamahal, saksi nyo rin po, maminamahal, mga pinagpalang magpapayag ng kanilang mga buhay na patuto, praise God, kung paano nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat mga problema. Praise God, nandun maminamahal sa kanilang pagpapatuto. Masaksiyan nyo rin mamaya, maminamahal. Praise God. At narin din po ang kanilang mga papuring awit na ialas sa ating pinakamalapayang Jesus. At narin din po maminamahal ang mga different choir na mag-aawitan simula sa Beloved Children's Choir hanggang sa Beloved Pioneers Choir na muli nating dadamahin ang matamis malpresensya ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God sa papatuloy balgawain. Narin din po masaksiyan nyo rin po maminamahal, papaliwanag po sa pagbigay, kasumbubagi at handog ng lahat ng mga Kristiyano na dito maminamahal sa porsyong ito, maminamahal ang pagkakaloob ng kasampung bagit handog. Dito sinusubok kung hanggang saan tayo katapat ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapayang Jesus, sa ating pagkakaloob ng kasampung bagit handog na dito maminamahal. Lahat ng mga Kristiyano ay pinagpapala at pinapasagana ng ating pinakamamalapayang Jesus, lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Impresyon, nariyan naman sa pagpatuloy magwain, maminamahal, ang huli, maminamahal, yung pangangaral ng salita, mamayang umaga yan. Praise God. Sa pagpatuloy ng ating maminamahal, na ating balgamain, mamayang umaga, tayo maaralan ng balang salita ng ating pinakamalapayang. Sabi ko nga, kung literally, tayo kumakain ng mga pagkain na nakakabusog at nakapagpapalakas sa ating pangangatawan, ay ating physical na pangangatawan. Praise God. Kinakailan din po maminum ng ating spiritual maminamahal, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapayang. Praise God. Ito yung maminamahal, yung pagkain spiritual maminamahal, na dito maminamahal at ang banal na kalooban na ating pinakamalapayang kinakailangan ating maisagawa. Praise God. Na dito maminamahal, tutubo yung ating pananampalataya. Praise God. At minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapayang praise God. At sa maminamahal, sabi ng ating pinakamalapayang Jesus na wag natin pabayan ng ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit na yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Bagamat ang iba may namahal, ay galing pa po ng mga iba't ibang trabaho. Praise God. Yung iba ay talaga na rin may mga negosyo na binabantayan, maminamahal. Nariyan din po mayroong iba ay nag-aaral pa sa mga oras to. Praise God. Nariyan ay ating physical pangatawan ay nariyan na pagod, maminamahal. At minsan talagang hindi maiwasan na tayo makaigilip, makatulog, maminamahal.
Pero sabi ng ating pinakamahal pa Jesus, lagi tayong magbantay. Bantayan po natin yung ating pagpupuyat. Praise God. Dahil sabi nga, maminamahal, pag ating sabi nga naisagawa yung ating pagpupuyat na hindi tayo makatulog, hindi tayo makaiglip, maminamahal, 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan sa ating pinakamamalapay. Praise God. Narito maminamahal, lahat ng mga Kristiyano maminamahal ay laging pinuproteksyonan ng ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan maminamahal na isang patotoo, maminamahal. Praise God. Galing po ng overnight, maminamahal. Sa dako pa ng linggayin, hindi ko na po papangalanganan, maminamahal. Talagang nandoon, maminamahal. Ang kanyang trabaho ay driver po siya ng isang bus, maminamahal. Talagang ating mahal kapatid ay galing po ng pag-overnight. Nandoon, maminamahal. Ilalabas niya yung kanyang sasakyan, maminamahal. Meron pong 4 na kalalakihan, maminamahal, na sumunod sa kanya, maminamahal, dahil hawak niya maminamahal yung panggas, maminamahal, na 7,000. Tapos yung at kanilang maisusukli, maminamahal, halagang 3,000, bali 10,000 ang hawak niya. Praise God. Meron pong 4 na kalalakihan na sumunod sa kanya, maminamahal, huhold upin siya, maminamahal. Praise God. Nandun maminamahal natin mga kapatid, nandun maminamahal na galing po siya ng pag-overnight. Sumigaw lang siya ng hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name, be prostrated in Jesus' name. Alam niyo mo, maminamahal, yung 4 na sumunod sa kanya na hold upper, maminamahal, parang nakakita ng multo, maminamahal, nagsitakbuhan. Praise God. Nandun, grabing proteksyon ang ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung ating pag-overnight, hindi po baliwala, maminamahal, kundi may kabuluhan. Praise God. May kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya maminamahal, sa lahat, maminamahal na narito na tayo maminamahal ay pinagpalas ng lubos, maminamahal, pinag-ingatan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus yung paglalakbay. Nariyan pinartinumalhati, praise God. Kaya sa lahat maminamahal nandiyan na nanunood ng ating live webcast, nandun manatili kayo, praise God, sa matapos ating banal gawain, upang maminamahal, sabi nga, dumating yung time, maminamahal, na maranasan yung sitwasyon na gano'n, maminamahal, alam nyo na yung gagawin, maminamahal, tumawag kayo sa ating pinakamalapay Jesus, magsisi kayo, praise God, at nariyan maminamahal, nandun ang tugon at kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Balakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Kaya sa mga oras to, hiniling ko po ng mga naritong praise God, tayo po'y tumayo ng maminamahal, at taas po natin dalawang kamay ng bilang tandang pagsukos ng ating pinakamamalapay Jesus, at tayo manalangin na sa ating pinakamamalapay Jesus upang tayo mag-umpisa ng praise God. Tayo manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng mga Diyos, ang pupurin sa lahat, ang pinakamamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinarating malahati sa balgawain. Salamat po malapay. Narito kami sa iyong balharapan na nagkatipon-tipon na rin, nagpapakumbabami, nagabagkapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sama mo kami ng sumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay, susugasan mo kami ng hindi gumagos sa Kalbaryo, masamisang pa. Idadalayan po namin malapay sa pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Ralda Almeida. Darin po malapay sa lang isang pumbay yung tumbalgulo sa simulain, halos sa pagka-MC. Opening prayer, pagawit ang Madyupasong solemn song. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri. Lahat ng aming iaalim, mga papuring awit, ianoit mo ito, malapos bilang daloy na matamis sa mala presensya. Dahil ito yung nagpapalakas sa bawat isa sa amin, malapay yung susalo na rin din po. Langisan mo rin po, malapos sa lahat ng mga pinagpahalang mo, papahin ng buhay, patutuko, paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, nilot sa bibigat ng problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, at sa mga rosno, sila pinagpapala mo na upang sa lahat ng makapanginig, lalo na sa mga baguhan po namin, nanonood po ng aming live bukas sa mga oras to, sila po yung makumberde, at kung meron po mga banal gawain malapit sa kanila, sila dumuroon at makapiling makasama po sila sa paglilingkod sa iyo. Mula po sila lang isa rin po, malapit sa haliya. Ang pag-aawitan ng mga different choirs simula sa Beloved Children's Choir hanggang sa Beloved Finest Choir, na rin lahat ng aling mapupuring iaalis sa iyo malapit sa muling daluyan na inyong matabi sa balat presensya, malapit sa mamo kami sa bawat pagpupuri sa lahat ng may aalay ng mga kapatiran ng mga special number, malapit Jesus na rin, anoint mo to, malapit sa ila, na rin sa mamo ko sa bawat pagpupuri, na rin po, lang sa po, malapit Jesus, ang magpapaliwanag po sa pagbigay kasambagit handog, malapit sa kapumbigay ng mga talata na kanilang ipapaliwanag upang maunawaan
katawan ng lahat ng mga anak mo na napakahalaga ng kasampung bahagit handog na dito'y lahat at pinagpapalam ng triple blessing masigit pa sa kanilang mga ina sa mabiya at magpapala malabang sa liya na hindi mo sila pinagkulang kailanman malabang Jesus. Lang isang po huling YouTube balgawain pangangaran bala sila at kumabigyan ng mensahe ng iyong pag-aaralan halya sa umaga na yan sa bawat ikatatag ng malapantay sa iyong malapang sila. Sama mo kami sa bawat pagpupuri sa simulain ka sa matapos taglayang kalakasan na nagbumula sa iyo. Pag-ingatan mo po lahat ng mga anak mo lalo na sa mga naglalakbay malayo pa ang pagnagalingan malapay sa liya at sama-sampo sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo na iyong kapatiran sa unat pangkalatang panalangin kagalang-galang ibang sa Pastor Willie Salameda abay nyo kasal in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros na may mahal bagay muli magawitin mo sa ngawit ay bumana yung mawit ng isang malumanin nawitin sa ating pinakamahal praise God, hallelujah. Ibsi kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin pag-ibig na Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat tumang ang harapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we gotta make your spirit work within us, as we gotta make we glorify your name, knowing well that my heart began to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases.
Jesus, His mercy's name will come to an end. There when you every morning, when you every morning, read thy faith, holiness, oh Lord, read thy faith, holiness, oh Lord, read thy faith, I live for Jesus day after day. I live for Jesus who I'm walking. That sweet old spirit will I obey. Live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. While we shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for Jesus day after day. I live for Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up to thy name. While we shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick commands me, and the world is out on. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick commands me, and the world's alone. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord. Say walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song.
Though storm louder against the sky, oh, what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And to be born, that's to be born. Hanging out on Him to the very end. Don't storm louder against the sky, whatever lead well. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. Say walk alone. I'll just keep trusting my Lord. We're keeping song. Don't storm louder against the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And to be born, such to be born, hanging out on Him to the very end. Don't storm louder against the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And it's to be born, that's to be born, hanging out on Him to the very end. Don't storm louder against the sky, whatever we realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo naman, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and heals me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and heals me, He's the one living
before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I haven't been sweet and saved my weary soul. Lord, but Jesus can do me. In my screams I'm now it's different. Don't be right down. Once I was lost and sin, I haven't been sweet and to save my weary soul. Lord, but Jesus can do me. In my screams I'm now different. So different now. It's different since see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan under me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now.
I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel rule. Said you must bend down and south. Oh, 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 now it's the bread. Oh, so different now. It's different now. Since he my soul, it's different now. But glad I'm home. Said I'll never be old, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm home. Said I'll never be old, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Once I was lost and sin, yeah, the peace we had. Saved by where we saw the Lord and I. But Jesus came to me, in my squeeze I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Different now. To save my soul, it's different. By His blood I'm home. Said I'll never be old, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel rule. Said you must repent down to the south. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm home. Said I'll never be old, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. To save my soul, it's different now. By His blood I'm home. Said I'll never be, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. You lay your hand by the Lord on your hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you would have found it. Race at the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on your hand.
You want to fold hands on the prairie. Lord, you hold the mountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea upon the cloud, keep us light abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Don't you for the mountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds that keep us light abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made the rain. From the rain you made us see. From the sea form the cloud, keep us lying abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we keep your precious hand on. Holy, holy is your name, Almighty God in me. Your good nations from ages back, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of people. Jesus, there's Jesus, the promise of God of me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How long is this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that I want you, and I am burdened. Just a little spark and heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been out on bounty bar. Oh, it must be at His word, you and I. But you can, Lord, is what you do. Save a little spark and heaven close to you. Counting out so long ago, I got a question. And as time goes by, the love in my heart grows.
If isn't asking too much long, please save me. Just a little spark in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be answer, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. They will lead us far, heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Save a little spark, heaven close to you. And the answer long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spark, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spark, heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the slow things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given
my Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you've done. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old home who will live on that soul. And to the old Lord who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace getting triumph over me. Get in another way on living change. Get in another way on living change. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and triumph over me. Lord, hallelujah. Show me Thy ways so long. Fix me Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and strive over me. And to the old Lord who will live on my soul.
and beauty all along. The one leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let be the peace hidden triumph over me. Great is the Lord, and greatly to be praised. And sitting over again in a mountain of soul, that's a beautiful situation. The joy of Yahweh, it's outside of the door, seen for the great King. He's outside of the door, seen for the great King. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised. And sitting over God in a mountain of soul, and that's a beautiful situation. The joy of Yahweh is no side of the door, seen for the great King. He's no side of the door, seen for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let a word reveal with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Around to Thee will I pray, my voice shall know Him in her morning. Lord, in the morning will I read my prayer and to Thee, and will look up. He burned to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Around to Thee will I pray, my voice shall know Him in her morning. Will hold in the morning, will I read my prayer and to Thee, and will look up. Come, let us
worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep for His hand, just a sheep for His hand. We hate and be healthy. Hallelujah. And you are spirit, read and read. We hate and be healthy. Hallelujah. And bring your own spirit. Oh, cast it out away from thy presence so long. And take it out of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And with your own spirit, lead and be. Create and be happy. Oh, hallelujah. And with your own spirit, lead and be. Create and be happy. Oh, hallelujah. And with your own spirit, lead and be. Oh, cast it out away from thy presence so long. And take it out of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And with your own spirit, lead and be. Oh, cast it out away from thy presence so long. And take it out of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And with your own spirit, lead and be. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to help the voice. If you're looking for my glory and the things I praise the most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, Jesus loves me too. When standing on that morning and my joy is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give thanks speech,
but there's one thing that I'm sure will be clean. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for grows strong day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up high, looking through the brightest sky. And He wants to know by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the brightest sky. And He wants to know by and by. It's so nice, how would Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look our way, and I know it's going to stay. And I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. He's still working on me to make me want Him to be. Looking to see wicked man and monster stand here. You determined ones, loving and patient He must be. He's still working on me, and in pure of His perfection that unseen makes me wonder why never give up on me. Love is inside Him, help me when I pray. Remembers the bottle I'm not playing. He's still working on me to make me want Him to be. He looking to see wicked man and monster inside of the earth. You with a most loving patient He must be. He's still working on behind the tear. There's some blessing behind the tear. There is some life behind the tears. There is a spirit of the Lord behind the tears. There is some blessing behind the tears. There is a life behind the tears. There is a spirit of the Lord. His love for me, His unburdened and can be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in You, trust in You, and I love You. My Lord, behind the tears, I'll always love for You. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a life. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a life. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, His unburdened and can be.
His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. But Lord, behind all tears, I'll always long for you. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everyone's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, Jesus can I hold my life, and I wanna be whole. Jesus get into my heart, get into my soul. I used to be a lot and sad, but now I'm free and glad. Jesus can I hold my life, and I wanna be whole. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praise and to His name, for His blessing, for His blessing. To praise His wonderful name, hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises and to His name, for His blessing, for His blessing. To praise His wonderful, hallelujah. To praise the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Then praise and to His name. All over the world, let's be right. It's a moment. All over the world, that's the promise and to be, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this land, let's be right. He's moving right here in this land. That's the pomp and celebrity, hallelujah. Right here in this land, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, oh, deep down in my heart, that spirit is moving. Deep down in my heart, that's the pomp and celebrity, hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, oh, all over the world, that spirit is moving. All over the world, as the promise celebrity, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do surely know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within me. There are some things that I do not know. I know some things that I play. But this one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do surely to know that I've been born
born again. And do I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, those are things that I play. But this one thing I surely know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. Oh, the sun's so bright, the sky's so blue. Oh, the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you. There's Jesus. The won't be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed wrong in our heart. By the Holy Ghost we is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in the wine we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed wrong in our heart. By the Holy Ghost He is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in the wine we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed wrong in our heart. By the Holy Ghost we is given, and to us, and to us. He'll let them do beyond from the mind within. He planted my feet on the Sunday, and it's the reason why I seek and shine. Oh, Jesus came down, let it be up, He'll let it be up, from the mind within. He planted my feet on the Sunday, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, let it be up, happy, but hallelujah, I'm being down, praise God and the Christians will hearing His word. I want it to know how happy and well, I'm so happy and I know. Happy, glory to God, hallelujah. Happy and I know. Praise God and the Christian believing His word. I wanted to know how happy and I, but I'm so happy and I know. Lord, I will pay, yes, I will pay what you want me to pay. And I will say what you want me to say. You must wait on the Lord. You must wait
wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord God, bring a hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go, where to get again. Praising God, where to get again. You wanna go, something good is going to happen. Something good is sweet and slow. Where to get again. Praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding magpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding magpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y nagpuri, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Amen! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pintak, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Amen! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan,
nagbigay ng kagalingan. Si Jesus Pina, ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbubuhi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purin siya, purihin, purin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purin siya, nagbigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purin siya, nagbigay ng kagalakan, purin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purin siya, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purin siya. Si Jesus ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purin siya, purihin, purin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, daramang sa buong katawan, daramang sa kwan, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba daramang sa buong katawan, daramang sa kain, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, magmula ng tanggapin si Jesus Cristo. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, magmula ng tanggapin si Jesus Cristo. May kailangan sa aking puso. I have what you believe in my heart, I have to believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have to believe, I have to believe in my heart. I have what you believe in my heart, I have what you believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have to believe, I have to believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, naghahiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, naghahiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, naghahiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa society nang babago, di nagbabago. Sa society nang babago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh,
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman man. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man ay buhay ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man ay buhay, hallelujah. Si Jesus ay buhay. Lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, umawit ka sa Diyos. Kung nais may galak, umawit ka sa Diyos. Kung nais may galak, umawit ka sa Diyos. Ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka, dalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa dalat ng Panginoon ay kalakasan. Dalat ng Panginoon ay kalakasan. Dalat ng Panginoon, dalat ng Panginoon ay kalakasan. Dalat ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad, huwag lumigon, na humay-hay mayroon. Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad, huwag lumigon, na humay-hay mayroon. Hilig ng pag-awiran, siyang naririnig kawal ng katotohanan. Siyang sa larangan ng digmaan, wataw ay pag-ibig, ay huwag isama. Amen, hallelujah. Lakad-lakad, huwag lumpo, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag po ng kalalakihan, siyang nangulang sa lahat ng gawin na uukol sa'yo. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, ay makisama. Good God! Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ alone, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the
the name of the Lord Jesus, and behind this shall be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, behind this shall be free. In the name of Jesus, we'll have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell people, stand before. In the name of the Lord Jesus, and behind this shall be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, behind this shall be free. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, and behind this shall be victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm free. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm free. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, and so, and for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, amen, hallelujah. Praise the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send and Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send and Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send and Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. On my way to heaven, shout the victory. Shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. On my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that was life, but no serving, following Him, hallelujah. Living our life, but so life, but no. I know it seems Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus sweeting. He makes my happy house. Walking in safest way, I'm praying. Living for Jesus, my King. Right of great way for the victory. Right of great way today. And it will keep himself rejoicing as the trouble all life way. Let it down move on. The feet move and the song ring out. Let the joy begin. For without you, you're sure to win by the faith way today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high upon the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, the dwell let on high. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine, very, very, mine, very, cherry. Jesus is mine. Mine, all time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever shall wine. I'm trusting this world divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever shall wine. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Children of the Lord, clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. See amen, amen, see amen, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, the coming of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. Let's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Bambi, my soul. Him singing, shouting, for Jesus save me home. Some people landed something, Jesus save my soul. Something, Bambi. Yes, Bambi, my soul. Him singing, shouting, for Jesus save me home. Some people landed something, Jesus save my soul. This Bambi. Yes, Bambi, my soul. Him singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand Him, Jesus save my soul. Something Bambi, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, my soul. And all that sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalabas lahat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God. At po sana po ang pagpuring ang mga awitin sa ating pinakamalapay Sus. At abito doon sa mga gawain mamiron. Praise God. Sa moros no. Abito ako na sa ating mga malumani na awitin. Praise God. Abito dalhin po ating beloved elder. Ating mga kapatid brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purit po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. Amen. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagkakasala. Saan man kami nasumpungan o malapinoon sa aming kahinaan na aming napagbibigyan, hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon bawat papuring awitin aming iaalis sa iyo. Maging ang iyong abang likod, gamitin mo lamang pong maging daluyan na iyong masaganang pagpapala sa bawat isa o malapinoon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami nagsusumamo sa araw nito, sa mga oras nito, malapinoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kailangan ka namin, malapinoon. Hallelujah. At sa pangkalatang dalangin, namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo
magsamba, ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay.
Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Pag ang Diyos ay umibig, ito'y wala na katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanya iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal.
nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan. Para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan. At sa iyong pagbabalik, bukas laging ang kanyang palad. At kahit ano paman ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan. O kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan. O kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan. O kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan. O kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan. O kaya'y hindi iiwan,
sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod.
walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano kong malilimutan? Naling tayo ay susunod, walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala.
paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sasayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, ang pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhayin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko
ko ang kabutihan mo. Sa dalampasigan kulang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turns it back for me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died
know, just to let me know His love for me. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, laging bukas ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na kapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong
naririnig, anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Kung luboy ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Luluboy ilig sa aking dibdib, bitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa akin na mamahinga. Uluboy ihilig sa aking dibdib, bitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talanghati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang
bangko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako ko'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed
'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In the deep eagle tower, He will crush the devourer and bring the power to darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I
give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, diamonds from dust. I have a new heart, he has my new heart. I was ashamed of him, but now I proclaim him. I tell my story, yes I will give him glory, hallelujah. I will give him praise, I will shine his light deep into the night. I will give him glory, I will give him glory, I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, he lives. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence and singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gate with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, he lives. Serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are the people and the sheep of his pasture. Enter into his gate with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Handa sa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa langit, napakaganda talaga
napakasaya maglalakad sa gintong daanan doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda ng lagyan, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, tunay masaya. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. That is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord, hallelujah. And we remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeida and our beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Ako rin po bumabati sa buong angkan ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeida sa kanilang anak, sa apo, sa manugang, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ganoon din ako bumabati, hallelujah, ng magandang gabi sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po natin, beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. Sa kanilang mahal na kay Ate Vines Dear, hallelujah. Ako rin po bumabati sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man mahal, lubos mo muli tayong pinagpala. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na bisita, kung meron po tayong mga minamahal na bisita, hallelujah, maging sa ating mga viewers, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon sa ating Friday overnight worship. Hallelujah.
Tunay minamahal, hallelujah, lubos na naman pagpapala ito na nagbumula sa dakilang Diyos, hallelujah, dahil magdamag na naman nating pupurihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapala na naman na nagbumula sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na mga talagang aapaw-apaw na naman ang mga grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. Tunay minamahal, grabe. Mga pagpapala maging sa kapangyarihan muli na pagkakalob ng ating dakilang Diyos sa kanyang mga anak, minamahal. Tunay minamahal, hallelujah, nandyan na sa talagang maging sa pagpupuri, paglulahati natin sa dakilang Diyos, hallelujah. Nandyan minamahal ang talagang pagbibigay ng dakilang Diyos ng grabing kapangyarihan sa kanyang mga anak, kapangyarihan palayasin, ano mang uri ng gawa ng kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kung saan maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang ang gagawin natin sa buong magdamag na to, hallelujah. Mula sa alas 9 hanggang alas 6 ng umaga, minamahal, hallelujah. Wala tayong ibang gagawin kundi pupurihin ang makapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay nandiyan, minamahal, ito ay tayo dadako na kung saan ito yung mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito po yung minamahal, isa'y uri pa rin ng pagpupuri, minamahal. Dahil ang mga bagay na ito na ginagawa, minamahal, hallelujah, walang ibang pupurihin dito kundi ang ating dakilang Diyos, ang kanyang makapangyarihang pangalan, minamahal, dahil sa lahat ang may gawa, minamahal. Kaya inyong matutong kayo, minamahal, maging sa ating mga beloved bisita, beloved viewers, hallelujah, maglalahad lang ang kanyang mga buhay na patotoo, minamahal na kapatiran, hallelujah, na tunay minamahal na yan ay gawa ng dakilang Diyos, na wala po diyang minamahal binayaran upang tumayo, hallelujah, upang magsalita sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat yan ay gawa ng pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati mga Kristiyano, minamahal, hallelujah, na kung saan grabing gulo ng buhay, grabing karamdaman, hallelujah. Hindi na malaman kung saan susuling, hallelujah. Ngunit nung kami kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, nandun yung grabing pagpapala. Ang akala namin na aming mga karamdaman na wala ng bukas, hallelujah, binigyan ng napakarabing taon ng dakilang Diyos, hallelujah. Yung mga buhay, minamahal, na akala na minamahal, talagang nandun na talagang wala nang pupuntahan pa dahil sa grabing gulo. Nandun, minamahal, na magpapakamatay na at papatayin na, minamahal, hallelujah. Ngunit ngayon, talagang pinahaba pa ng buhay ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Na talagang grabing mga pagpapalang ito, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, makinig po tayong mainam, maging sa ating beloved viewers, hallelujah, talagang nandun minamahal, talagang makikita nyo, tutubo talaga ang inyong pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos, hallelujah. Talagang tayo lubos sa pinagpala, minamahal, dahil grabe ang inyong makikitang mga kamahamangang gawa ng dakilang Diyos. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran, patuloy tayong talagang pag nakakapuntos talagang ating pinakamamahal na Panginoon, atin talagang ipalakpak, minamahal. Lalo na po, minamahal, kahit ito'y talagang malimit na nating naririnig, minamahal, huwag talaga natin pagsawaan, minamahal, ang pakikinig ng mga buhay na totoo dahil ito'y gawa ng dakilang Diyos. Ito'y hindi gawa ng bawat kapatiran na nagpapatotoo, hallelujah, hindi nila ito patotoo kung hindi ito'y patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Andiyan ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Okay lang minamahal na minsan maiglip-iglip dahil talagang tunay minamahal ang mga iba talaga galing sa mga trabaho pa minamahal, hallelujah. Ngunit talagang grabing pagsumikap ng mga anak ng Diyos. Masunod lamang ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang wag lang natin tutulugan minamahal. Ang mga bagay talagang yung tulog minamahal, okay lang maiglip-iglip minamahal. Ngunit talagang lalo na sa bahagi minamahal ng paghahayag ng mga salita ng ating dakilang Diyos minamahal. Hallelujah, sayang na sayang kasi minamahal kung hindi natin mapapakinggan ang mga butil na salita ng Diyos at higit din minamahal ang mga patotoong yan minamahal dahil ang mga bagay na yan inilaan ng dakilang Diyos sa gabing ito upang tayo'y lubos na pagpalain. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal dyan tayo, tutubo ang grabing pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya ito'y grabing mga pagpapala minamahal. Kaya minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Kung may pagkakataon kayo minamahal, dumalo na kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved viewers, hallelujah. Para makita nyo kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos at ganon din minamahal, tumanggap kayo magpabautismo upang higit ma-experience nyo ang mga bagay na aming na-experience. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo hindi na po magtatagal, minamahal.
Atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo na mapapalad. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating beloved brothers, hallelujah. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved Mario Fernandez. Sumunod po ang ating beloved brother Romel Morante. Sumundan po siya ng ating beloved Fernando de Guzman. Sundan po ng ating beloved brother John Dumondon. At sundan po siya ng ating beloved brother Giancarlo Rosario. Sunod po ang ating beloved brother Pedi Castillo. At ang ating beloved brother June Sabangan. Maging sa ating mga beloved elder, at ito yung sa kanilang portion na lamang po minamahal, ang ating beloved brother June Amaro, ating beloved brother J.R. Serafica, at ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters naman po, una po ang ating beloved sister Marta Tamondong, at ang pangalawa po ang ating beloved sister Praise Benitez, at ang pangatlo po ang ating beloved sister Emelda Bigaong, at ang pang-apat po ang ating beloved sister Mirasol de Vera, at ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pang-anim ang ating beloved sister Hannah Villarus. At ang pang-pito ang ating beloved sister Norma Binluan. Pang-walo po ang ating beloved sister Avelina Rosario. At ang pang-siyam ang ating beloved sister Gemma Villarus. At ang pang-sampu po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Mangyari lamang po maghanda na po minamahal upang tayo talagang lubos sa pagpalain ng ating dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamondong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinamata sa pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati, ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Piyos po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako ay nagpapaabot ng dobleng pag-aalala sa mga ginuntang aral ng ating Hallelujah. Mala Pastor Wildy Almeida, Hallelujah. At ating beloved Mama Der, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, Hallelujah. Ang kanilang mga turot aral ay manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. Mahal, ako rin bumabati sa inyong mamahal, sa ating mga manggagawa, mga elders, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa inyong mamahal, mga kapatiran, baguhan o datihan, maging sa ating Facebook and YouTube webcast na nanonood. Hallelujah. Ako'y bumabati ng isang magpalang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At muli naman ako nabigyan ng pagkakataon upang dakilain, patuloy sa inyong mahal, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon na nangyari sa aming buhay. Hallelujah. Mula lang kami maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Una kong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay. Hallelujah. Sa araw-araw na aming mamumuhay, sa pag-iingat, maging sa aking magpasok. Hallelujah. Sa kapayapaan, sa kagalakan, sa katiwasayan ng aming buhay. Hallelujah. Sa mga palang kalakasan, good sa spiritual. Hallelujah. Amen. Aking itong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ministry ito mamahal. Hallelujah. Aming mahal, patuto ko sa inyong mahal, nung wala pa kami sa gawain ito mamahal. Hallelujah. Lalo ang iyong abang lingkod mamahal, na tunay mamahal, na nandiyan yung kaguluhan sa aking buhay. Hallelujah. Para sa mga baguhan mamahal, ako rin ay kinahabagan sa misteryong ito. Hallelujah. Upang magtamasan ng mga palang. Hallelujah. Spiritual mamahal. Hallelujah. Mamahal, nung araw mamahal, nung wala pa kami sa gawain ito mamahal, lalo ang bilangkod mamahal, tunay mamahal na napakagulo na aking puso't isipan mamahal. Nandiyan yung mga bisyo kong mamahal na pag-drugs, pag-iinom, pagsugal mamahal. Hallelujah. Nasa dako ng Amerikina mamahal na
kung ako nalalasing mahal, hallelujah, talagang ako'y nagbabasag ng buti, naghamon ng awing mahal, hallelujah. Wala sa kaayusan mahal, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved lola, na siya ang unang nakilala sa gawain itong mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, ang aking beloved lola, ito'y masasabi kong makadiyos mahal. Dahil sa kanyang buhay mahal, talaga ito'y nagsasaliksik ng katotohanan mahal na marami siyang dinadalang sikta dimensyon mahal, hallelujah. Nasa kanyang buhay mahal, tila ba may hinahanap siya mahal, hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman mahal, ito'y nanatiling karamdaman mahal at walang katugunan sa kanyang mga dalangin mahal. Kaya ang aking beloved lola, patuloy naghahanap ng katotohanan mahal, hallelujah. Sa patuloy naghahanap ng katotohanan mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade mahal, ito kanyang natagpuan sa dakot ng Marikina mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang beloved lola mahal, ito'y nag-obserba lang mahal, hallelujah. At nakikinig lang mahal, hallelujah, ayon sa kanyang patuwa mahal, hallelujah. Sa akin mahal, hallelujah. Kaya mahal, sa patuloy na magdalo mahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking beloved lola mahal, ito'y pinagaling sa kanyang karamdaman sakit sa puso mga mahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Tunay na dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kanyang buhay mahal, talagang makikita mo mahal, nakita namin mahal na kung siya nagpapatuto sa amin mahal, ito'y lagi naiiyak mahal sa sobrang kagalakan mahal na sinasabi niya, nasumpungan ko na ang katotohanan mahal, Praise the hallelujah. Lord, hallelujah. Hallelujah. Ito ang laging daan mo mahal, kung kaya kami, 10 na aking mahal sa buhay, hallelujah, naglilingkod sa gawain itong mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na tunay na dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na nung araw mahal, bagaman nakita ko sa aking lola, sa kanyang buhay mahal, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang mahal dahil sa aking kabataan nung araw mahal, hallelujah. Na nandiyan pa rin yung bisyo kong mahal na sinasabi ng aking beloved lola, maglingkod ka sa ating pinakamahal na Panginoon, anak. Sabi niya, hallelujah. Ngunit mahal, binabaliwala ko lang mahal, kaya yung bisyo ko sa aking sariling mahal, ito hindi matanggal-tanggal mahal, hallelujah. Bagaman, kung ako nalalasing mahal, ako may mga hangover mahal, ako'y sinasabi ko sa aking sarili, ako'y gusto ko na magbago mahal, ngunit magbago ako mahal, ilang araw lang mahal, nandyan naman balik sa bisyo mahal, walang kapangyarihan labanan ng kasalanan mahal, hallelujah. Hallelujah. At dumating sa puntong mahal na napakandindi na aking problema mahal na halos magpatiwala na ako sa problema mahal. Grabing kaguluhan ng aking isipan mahal. Ngunit ang aking beloved lola, hallelujah, walang sawang nagpapatuto sa akin na maglingkod, magseryoso, dahil ako minsan sumasama na rin sa kanyang mahal, dahil sa kanyang edad mahal, ako inaalalayan ko ang aking beloved lola, hallelujah. Ngunit sa aking pagdalong mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Di naglaw ng panahon mga mahal, kaya nga sinasabi ko, hallelujah, talagang napakadikilan natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung panahon mahal na hindi ko na kaya ang aking problema mahal na talagang pariwala na aking buhay mahal. Ako'y sumama uli sa aking beloved lola na talagang sinasabi niya magseryoso mahal. Kaya yun ang aking ginawa mahal sa dako ng kunito ng araw mahal. Ako'y sumama sa aking beloved lola at ako'y nakikinig mahal sa lahat ng mga patotoo, mga pangaral mong mahal, lahat na tumatayo sa pulpitong ito mong mahal, hallelujah. Ito'y aking sinapuso at sinaisip mong mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-aayuno sa dako ng Pampanga dahil ayon sa pangaral mahal, kung tayo minihiling sa ating pinakamahal na Panginoon, ating itong samahan ng pagkasakripisyo, pag-aayuno mahal, hallelujah. Yun ang aking ginawa mahal, hallelujah, na grabe mahal dahil paglabas ko ng pastoral house sa dako ng Pampanga mahal, hallelujah. Grabe kagalakan sa aking puso't isipan mo mahal, Praise hallelujah. the Lord, hallelujah. Hallelujah. Tunay at tagilating pinakamahal na Panginoon na hallelujah, pinapasalamatan ng mahal yung mga palangin mahal, hallelujah, na kung wala ako sa gawain itong mahal, malamang 6 feet ground na ako mahal, hallelujah, dahil nung araw mahal, grabe mahal, pag sinabi ko, hallelujah, pag galit ako, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Right, amen. Praise the Lord. Dahil ako'y kinabagaan, binago niyang lubusan ng ating pinakamahal na Praise Panginoon. the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Hindi sapat mamahal ang salitang itong mahal upang purihin, dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Maging aking buhay mahal, kundi ang aking magagawa habang ako'y nabubuhay. Purihin, dakilain at purihin, pasalamatan lang ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Kaya sapat-sapat ang magpalang na amin nakamtan. Sampu na kayo mahal sa buhay mong mahal sa magbabago sa aming buhay mahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri ka, pasalamat mahal maging sa aking beloved magulang mahal na nung araw mahal. Hallelujah. Nandyan yung kaguluhan sa kanyang buhay mahal, sa may karamdaman rin. Hallelujah. At ang kanyang ugali mahal, ito'y masungit din mahal. Hallelujah. Ngunit nung patuloy maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y binago at pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at dakilang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging ang aking beloved kapatid mahal na talagang masasabi kong mahal, ang aking beloved kapatid mahal na ito'y may dinadalong sikta rin mahal, ngunit ito'y wala sa katotohanan mahal. Hallelujah. Ngunit sa patuloy na pag-share ko sa kanyang mahal. Hallelujah. Ito'y nakakasama rin namin sa paglingkod sa dako ng Antipolo mahal. Kaya salamat sa magpalang yan mahal. Hallelujah. Maging sa mga karamdaman mahal na walang anumang gamot mahal sa panalangin sa unang paglood na ating beloved pastor mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang aming mga karamdaman mahal, ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya walang kalugayan sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon na sa tuwi na ating nararamdaman mahal yung para sa akin mahal, nararamdaman yung kapayapaan, kagalakan, ito'y sapat na mahal. Hallelujah. Hallelujah. Puto ko rin mahal ang aking beloved pamangkin mahal. Nung utang mahal, ito'y medyo maliit pang bata. Ito'y talagang hindi umaasa sa mga anumang manggagamot. Hallelujah. Ito'y umaasa sa panalangin at pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y nagkaroon ng lagnat ng mahal na napakataas ng mahal. Hallelujah. Na ito'y nagdideliryo ng mahal. Hallelujah. At may sinasabi niya, may nakikita ng mahal. Ngunit aking beloved kapatid mahal, ito'y tumimo na sa kanyang puso ang pananampalataya. Hallelujah. Na wala itong ginawa mahal. Hallelujah. Ang aking kapatid mahal. Dahil ang kanyang anak napakataas ng lagnat mahal. Hallelujah. Ito'y nanalangin lang sa ating pinakamahal. Nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang paglood na ating beloved pastor mahal. Hallelujah. Ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya napakabuti ng pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Maging aking beloved tita mahal na nung araw mahal, ang beloved tita mahal, ito'y nauna ng nabautismuhan dahil ang aking beloved lula walang sawa nagkapatum sa kanyang anak mahal na maging ang kanyang mga anak nung araw mahal ng aking beloved tita mahal na kung ito'y nagkakasakit mahal nung ang lula ko mahal, ito'y sinasama lang sa kanyang kwarto mahal at nagpupuri na gayon na ang beloved lula mahal. Hallelujah. At nakita ng beloved tita ko ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa panalangin lamang mahal. Hallelujah. Ang kanyang mga anak mong mahal. Hallelujah. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise God, napakadakil na ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit Right, ganun pa man mamahal dahil sa kanyang negosyo mahal na hallelujah. Ito hindi nagpatuloy maglingkod sa pinakamahal na Panginoon. Bagaman nakita niyo mga grabing himala, kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y binaliwala niya lang mong mahal. Hallelujah. Di naglawan ng panahon mahal. Ito'y napunta pa sa isang sikta mong mahal na sinasabi niya mayroong virtud na diyadasalan, mayroon din kapangyarihan mong mahal. Hallelujah. Ngunit sinasabi ko wala sa katotohanan mong mahal. Hallelujah. Patuloy ako nag-share mahal sa aking beloved tita na kung kami nag-uusap, grabing hallelujah. Kabutihan ang sinasabi ko sa kanyang mahal na wala nang ibang mahal kundi ang ating gawain na ating pinakamahal na Panginoon sa lamang. Hallelujah. May totoong propeta. Hallelujah. Totoong nagpagal sa misteryo itong mahal. Hallelujah. Kaya nung araw mahal ang aking beloved tita mahal na tinawal sa paglingkod dahil sa kanyang negosyo. Hallelujah. Hallelujah. Di naglawan ng panamahal. Ito'y kinulam mahal. Hallelujah. Nung ito'y malakas-lakas mamahal pero nararamdaman niyang kinukulam siya mahal. Kung kami lagi nag-uusap ng mahal, lagi niyang binibida na ito'y kinukontra na niya minamahal sa kanyang pagbertod, sa kanyang hallelujah na dasal daw mahal. Hallelujah. Ngunit ito'y naging walang silbi mahal na ba't kung sa'yo mahal dahil ito'y lumala mahal. Bago mapangdemya mahal, ito'y grabe lumala pa sa kumakain mahal. Ang aking beloved tita, ito'y hinang-hina ng mahal na ito'y nagdudumi ng parang giniling na dugo mahal. Hallelujah. At ang kanyang katawan, ito'y manas ng mahal. Hallelujah.
Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking beloved pamilya sa Dako ng Antipolo, maging aking nanay mahal, ang kanyang kapatid mahal, ito'y naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon na walang sawa na sinasabi, Lee, maglingkod ka sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Dahil nga sa grabing hirap na ng aking beloved tita mamahal, dahil ito marami ng pinuntang doktor mamahal at albularyo mamahal, walang kagalingan ang karamdamang kulang mamahal. Hallelujah! Hallelujah! Ganon nga ang ginawa ng aking beloved tita mamahal, sumama sa Dako ng Antipolo, dumalo mamahal, nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pag-iistidon mamahal, nagkayon siya mamahal. Hallelujah! Di naglaho ng panahon mamahal, ilang araw lang, ilang linggo lang mamahal. Hallelujah! Sa unang paglood ng ating beloved pastor mamahal, ang karamdamang kulam ng aking beloved tita mamahal. Hallelujah! Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Grabing katawaan ko mamahal dahil nung kasagsagan ng pandemya mamahal, ito'y gustong dumalo sa Dako. Dito mamahal. Hallelujah! Ngunit sa Dako lang ang binalunan ito, hindi pinayagan tumuloy mamahal. Ngunit kami nakita dun sa Dako ng binalo na exit mamahal. Hallelujah! Grabing kagalakan ng aking puso mamahal. Ito'y nayakap ko ang aking Pilipit tita at ito'y nalikan ko sa naong mamahal. Grabing kagalakan ng aking puso. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah! Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nung araw mahal, itong pinapalalangin namin ang aking beloved lulang mahal kung kami nagkikwentuhan mahal na aking beloved tita na ito'y makasama namin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Bagaman matagal mga mahal, huwag tayong magsawang manalangin. Hallelujah! Maging ilaw tayo mahal sa ating mga labans natin mahal dahil sa kabagan naman Panginoon ito'y pinagusumika pa namin mahal dahil siya na rin may sabi mahal na talagang kami pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya kung kami nakikita nito mahal, grabing kagalakan kung mahal na tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon yung aming magpanalangin. Hallelujah! Kaya salamat sa mahal Panginoon dahil itong aking beloved tita mahal ito'y kabagan naman Panginoon ito'y nagagamit sa aming pamilya mahal, sa pinansyal mahal. Kaya napakabuti ng pinakamahal na Panginoon. Maging sa pag-iingat mong mahal, sa iyong abang lingkod mong mahal. Nung ako nagdadrive sa ako ng Manila, maging dito mong mahal. Yung pag-iingat ng ating pinakamahal, nandyan talaga mahal. Kailanman di nagkulang ang ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman tayo mahal, nagkukulang. Hallelujah! Ang mahal Panginoon talagang tapat sa bawat isa sa atin mahal. Hallelujah! Ang mahal sa aking mga pag-drive ng araw mahal. Hallelujah! Nandiyan yung mga aksidente na hindi maiwasan mahal. Hallelujah! Dahil mga driver na walang ingat mahal. Ngunit sa kabangan naman Panginoon, ako'y napapasigaw lang ng ating hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y hiniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah. Kaya napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon mahal sa patuloy na kabagaan, maging sa pagsubok mahal, ito'y pinasalamatan ko sa mahal Panginoon. Hallelujah! Dahil tayo hindi iniwan ng ating pinakamahal na Panginoon, maging akong mahal. Hallelujah! Sampu lang aking mahal sa buhay, maging aking beloved wife sa aming nangyaring mga pagsubok sa aming daan, mga taon mahal na grabe mahal. Kung wala tayo sa mahal Panginoon, saan kaya tayo mahal? Ngunit nandiyan ang mahal Panginoon, sapat ang ating pangangaral, ating beloved pastor, beloved mama there, na tayo lubos magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Kaya kung mahal na talaga kami, wala na maging asahan ko na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Maging sa nangyari sa aking buhay, mahal na talagang nandiyan yung mga paalalang mahal. Ito'y magsilbing aral mahal. Talagang totoo ang pangaral mahal. Mama der mahal. Ito'y laging tumitingo sa aking puso't isipan hanggat maaari mahal. Huwag na natin antayin tayo palahan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Sundin na talaga natin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil ako nung araw mahal, nung year 2018 mahal, dumating sa akin ang paalala ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil sa aking pagkukulang mahal, ako'y naging tamad sa pagdalo mahal. Kaya yung katamaran mahal, ito'y kasalanan mahal. Hallelujah! Hallelujah! Dahil ako'y dumadalo ng linggo na lang mahal. Dahil sa aking trabaho mahal, na panggabi ako sa pagmaneho mahal. Hallelujah! Kaya dumating pala sa akin mahal, ako'y nagkaroon ng atake mahal, stroke mahal. Hallelujah! Ito'y pinasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil ito'y naging daan upang ako'y muling magsigasig. Hallelujah! Magtumulin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Kaya ako'y papuri, papasalamat, maging
dumating yung mga pagsubok yung mahal, ito'y pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Talagang tapat ang ating pinakamahal na Panginoon. Tayo pinapalahanan kung tayo nagkukulang mahal, nagkakamali. Hallelujah. Hallelujah. Kaya purihin ang pinakamahal na Panginoon. Maging sa patuloy na kalakasan sa akin binibigay. Hallelujah. Sa pagpapagaling niya sa akin mahal. Hallelujah. Dahil talaga, nung nangyari yung mahal, akala ko katapusan ko ng mahal dahil naramdaman ko na yung panghiga ko ay talagang humina ng mahal. Ngunit ako'y nagtiwala, walang anong manggawat mong mahal. Hallelujah. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nagsisi ako mahal sa mahal Panginoon. Talagang binigay ko ang buhay ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi ko, bahala ka na mahal Panginoon. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang. Sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Walang anong manggawat mong mahal. Ako'y lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon hanggang sa kasulukuyan mong mahal. Ngunit dakila talaga mahal Panginoon, ako'y pinapalakas, pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya walang sapat na salita mahal. Hallelujah. Kaya sapat ang pangangaral mo mahal na tayo talaga magpatuloy mo sa paglilingkod mong mahal, tayo magmahal ng mahal. Hallelujah. Kaya ako nagpapasalamat sa mga palang akin nakamtan mahal mula sa mga pagpapalang material, pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamalapos po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Nodado, Arnel Nodado, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe man mahal. Hallelujah. Mga pagpapalang natamo ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Imagine, hallelujah, dating napakagulo ng buhay man mahal. Hallelujah. Imagine kung hindi binago ng dakilang Diyos, isa rin sa problema ng lipunan ng mahal. Isang adik, magulo, laging naghahamon ng gulo ng mahal, talagang grabe ng mahal. At tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, maging sa kanilang kamag-anak at tita, may mahal, na kulam, may mahal. Yan po ito, may mahal, dahil yan po nasa banal na kasulatan, hallelujah. Na talagang ang kulam ay talagang nandyan, grabe, may mahal, yan ay gawa ng kaaway ng Diyos, hallelujah. Ngunit minamahal talagang grabe minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Talagang sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, kung tayo daw ay hiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala tayong magagawa minamahal. Kaya kung wala tayo sa pinakamamahal na Panginoon, yung mga kulam, wala tayong remedyo dyan minamahal dahil ay gawa ng kaaway. Ngunit tayo mapalad sa lahat na mapalad dahil may nanalangin, hallelujah, at lalo tigit meron tayong mapagpalang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, dahil sa mga patuloy na nanalangin minamahal, sa ating mga unat higit sa pamilya ng ating beloved Evangelist Pastor Willis Alameda, sa ating beloved Pastor, maging sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah, nandun minamahal, patuloy na lalangin, araw at gabi minamahal. Kaya ganyan na lamang lubos na pinagpala ang ministerong ito, hallelujah, maging lahat ng mga kapatiran minamahal, gumagawa man ng trabaho, minsan nakakalimot, nagkukulang, hindi nakakapagpuri minamahal, hallelujah, ngunit nandiyan pa rin ang grabing pagtumbay ng ating dakilang Diyos. Ngunit siyempre minamahal, iba na rin yung may puri ang mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya grabing pag-iingat, protection, minamahal, hallelujah. Imagine, ilang oras, umaga, gabi, walang tigil na pananalangin, minamahal. Kaya ganyan mapalad ang mga Kristiyano ng Jesus Miracle Crusade. Grabing protection na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy din po tayo minamahal sa mga pagbabahagi pa po ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. At nagpapabot din ako sa ating kagalang-galang na mahal na Pastor, Wildy Estrada Almeida, maging sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. At lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na pastora na hindi natin nakakalimutan, Lina C. Almeida. At magandang gabi rin po sa lahat ng ating mga minamahal na mga manggagawa at sa ating mga kapatiran. Magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito at muli ko pong mapasalamatan
ang ginawang kabutihan sa aking buhay, mga minamahal. Na dati-rati po, ako inanong tahanan po na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po, ako po'y talamak sa bisyo noon, mga minamahal. At kawawa po, mga minamahal, aking mga anak, mga minamahal. Dahil po, inuupahan ko po sila, mga minamahal, na hindi po sila pumasok ng school at para hindi po ako magambala sa aking bisyo. Ganun po ako katalamak sa bisyo, mga minamahal. Hindi po ako nawawalan ng lighter at sigarilyo sa aking bulsa. At sa aking bisyo ang nagdala, mga minamahal, na napakarami ko pong utang, mga minamahal, sa mga tao, sa 5-6, mga minamahal, na bagamat noon, nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit nandyan, mga minamahal, na wala po akong naipon, ubos po lahat, pati mga alahas na kanyang padala, ubos po, mga minamahal. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po'y isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. At alam niyo, mga minamahal, nung siya'y malapit na po siyang umuwi, grabe po, hindi ko po alam kung ano po aking gawin dahil ang kanyang titulo ng lupa ay wala sa aming tahanan, nasa bangko po, mga minamahal. Gulong-gulo po aking isipan at sumabay pa, mga minamahal, na ako'y pinagbintangan ng hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Naisipan ko po noon, mga minamahal, na iwanan na po aking mga anak. At naisipan ko rin po na magpakamatay, mga minamahal, sa bigat ng aking problema. Subalit, ang pamangkin ng aking mahal na asawa na na-save po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. At siya'y nagbakasyon at nakita po niya ako. Sabi niya, bakit tita ang lungkot mo? At sinabi ko po sa kanya, mga minamahal, aking problema. At sabi niya sa akin, Auntie, sumama ka sa akin sa gawain na mahal na Panginoon. Lahat ng iyong problema, kayang-kayang lutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Right, Sabi amen. niya sa Praise akin. the Lord. Hallelujah. At nung panahong yun, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip. Ako po'y sumama sa kanya, mga minamahal, dyan pa po sa Bonifacio, mga minamahal, ating banal na gawain. At talaga, mga minamahal, na sa unang dalo ko, mga minamahal, kasama ko po yung aking mahal na anak dahil tamang-tama po nakaarawan po, mga minamahal, ng aking panganay na anak. At isinama ko po, mga minamahal, at habang ako po, mga minamahal, ay nanonood sa ginagawang pagpupuri, alam nyo, habang pagpupuri, mga minamahal, dumadaloy po ang aking mga luha. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko po, mga minamahal, kung totoo ka, sabi ko, sa gawain ito, sabi ko ba, lutasin mo aking problema. Ako'y maglilingkod sa iyo, sabi ko po, mga minamahal. At nung araw na yun, hindi pa po ako nagpabautismo. At alam niyo, mga minamahal, pangalawang linggo, tinanggap ko po ating pinakamamahal na Jesus Praise the Lord. Hallelujah. bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa gawain ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako'y nagpabautismo, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ni Jesus. Taong 1994. Totoo po, mga minamahal, ang gawain ito, ang Diyos ay tumutugon ng Right, amen. panalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil magmula, mga minamahal, na tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus.
bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikan po ating mga minamahal, ating mga manggagawa. Lahat po ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na po, Jesus. Ito po inilutas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya maraming salamat sa Right, ating amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal, napakabuti po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ito po mga minamahal na nakaraang araw ng Martes, mga minamahal, hapon po. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, labahan ko ang king uniform na yung pang Sunday po mga minamahal. Dahil kukunti po aking labahin, kaya po hindi ko na i-washing, sabi ko po mga minamahal. At nung ako po ay umupo para labahan ko mga minamahal, bigla po mga minamahal na umikot po aking paningin. Grabe po paghilo ko mga minamahal, kung nakatayo ako, baka nauntog po ko mga minamahal. At ako po'y nakahawak mga minamahal sa haligi mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal talaga na ipinikit ko po aking mata mga minamahal at nakahawak po sa kawayan. At nag-hallelujah, praise the Lord po ko mga minamahal, dahil para pong mababaliktad po ko mga minamahal at wala po akong kasama. At alam niyo po mga minamahal, ipinikit ko po aking mata. At grabe, pag hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking pagkukulang. Anong nangyayari sa akin? Alam niyo po mga minamahal, matagal po na ako'y nakahawak po at nakapikit po aking mga mata. At naisip ko po mga minamahal, aking pagkukulang, dahil sabi ko po itong nakaraang linggo, na panaginipan ko kasi na nandito po ako sa gawain. Ako po'y nag-aayon ng mga minamahal. Aking pong napanaginipan na nakapag-2 po ko, subalit hindi ko rin po sinabi mga minamahal, kundi sa aking isip, mag-2 days po ako, sabi ko. At alam niyo po mga minamahal, kinabukasan ng overnight natin, sabi ko, balik na lang ako mamaya. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako nakapag 2 days. 1 day lang po mga minamahal. Subalit, yun po aking naisip na aking pagkukulang sa mahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y humingi ng tawad dahil hindi ko po natupad yung 2 days na iniisip ko. 1 day lamang po mga minamahal. Bigla po akong nahilo mga minamahal at akala ko po mga minamahal talagang matumba po ako. Subalit sa aking pagsisisi, sa aking mga pagkukulang at pagsusumamo sa mahal na Panginoon, unti-unti po mga minamahal na ibinalik ng ating pinakamamahal na Jesus, aking pong pakiramdam mga minamahal. Praise the Lord. Na Hallelujah. naalis po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Ako po mga minamahal, inalis po yun, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. pinupuri ko't pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kanyang kabutihan, sa kanyang kadakilaan. Kung aking naaalala mga minamahal, yung kabutihan ginawa sa akin.
ating pinakamamahal na beses. Kaya, pinupuri ko, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din mong pinapasalamatan, mahal na Pinoon, sa lahat ng kanyang mga pagpapala, biyaya na ipinagkakaloob sa amin, sa pag-iingat, paggabay, sa bawat isa sa atin, sa aking buong sambayan. Aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at sa kanyang pag-iingat sa aking mga mahal na anak na sa ibayong dagat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo mga minamahal, dahil po mayroon na pong edad po aking mahal na asawa, siya po na po ay 72. Alam niyo po ang kanyang hanap buhay na pagpo-photographer, mga minamahal, ay talaga na ibinigay na po sa kanyang mga anak na nagpipicture, mga minamahal, dahil matanda na rin po siya. At alam niyo mga minamahal, talagang kami po mga minamahal, hallelujah, ay bangmat wala na po siyang trabaho, balit sa kahabagan na malapa Jesus, ay pinagkakaloob po sa amin, aming mga pangangailangan, binibigay po ng aking mga mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord, glory to God. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise God sa pag-ingat sa aking pong mamahal kong anak na muntik po silang madisgrasya, mga minamahal. Subalit, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, sila po iniingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bilang karagdagan, mga minamahal, aking pong alayan, papuring awit, bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na, hallelujah, praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Bilang pasasalamat ko sa iyo, ako'y aalayan ka, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. You'll never change, and you'll never feel. I open my heart
rekindle your first love in me. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Hallelujah! You'll never change, and you'll never feel. I open my heart to embrace your will. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in me. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa paboring awit alay sa ating dakilang Diyos at sa kanyang pinagpalang buhay na patotoong mga minamahal na talagang yung ating nakita mga minamahal, yan po ay tears of joy ng ating beloved kapatid na talagang hindi niya mapigilan ang umiyak ng kagalakan dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. At imagine mga minamahal na sa kanyang buhay ay talagang punong-puno ng problema, walang kapayapaan at nandyan na talagang depressed sa kanyang buhay. Ngunit talagang tunay na napakadakila ng ating dakilang Diyos at yan po ang kapangyarihan ng pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos na may isang kapatiran na siya ay nabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos at doon po siya talagang naniwala, sumampalataya at yung kanyang bigat ng kanyang mga problema ay talagang ito ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay, mga minamahal, na once na tayo ay lumapit sa ating dakilang Diyos, nagpakumbaba mga minamahal, na talagang tayo ay magkakaroon ng kapayapaan sa ating buhay. Hindi lang magkakaroon ng kapayapaan, kundi tayo ay patuloy na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi sa buong beloved
Almeida children, beloved Almeida family, at maging sa inyo, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, sa mandako ng ating bansa, maging sa iba yung dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Barnes, isang mapagpalang hating gabi sa ating lahat at ikigit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamandaas ng pagpupuri, pagwalhati at paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at ating din pong minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved preacher workers, beloved elders, beloved brethren, at sa ating pong minamahal mga bisita. Magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun ang laging sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, at aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbaydaan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga alayaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito may minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa amin sambayan nung araw na yun minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal.
Andyan din, minamahal, pangalawang incident po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na pagminsan napakainit, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob sa akin na ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos na yung kanyang favor sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang tunay na siya po ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na kung ating titignan ang pangako, ang salita ng ating dakilang Diyos, yung mga nauna sa atin na talagang sumampalataya sa ating dakilang Diyos, yung mga naunang nangaral na ang sabi, mga minamahal, at sila ay nagsialis at nagsipangaral sa lahat ng dako na kasama nila ang Panginoon. Ang binabanggit ditong Panginoon, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi, mga minamahal, na pinatunayan na may himala. So ibig sabihin yun yung mga prueba at ebidensya sa ating buhay, mga minamahal, yun yung himala ng ating dakilang Diyos na na-experience mo, na-experience natin, naranasan natin na talagang tayo ay nasa hindi magandang katayuan, katulad ng nangyari sa ating beloved kapatid na talagang siya ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos at tunay na iyan ang prueba at ebidensya na ang ministeryong ito ng ating dakilang Diyos sa pangkahalatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, tayong lahat ay talagang tunay na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay Kristiyano, sa ating patuloy na paglakad, tayo lamang mga minamahal ay talagang patuloy, mga minamahal, talagang diretso, walang kakaliwa, walang kakanan, walang magbabackward, walang babalik, kundi tuloy-tuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Prece Benitez, at sundan siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri
pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at beloved viewers, beloved brethren. Isang magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po na dati-rati din po na hindi, wala po kami dito sa gawaing ito na andyan po talaga na andyan po isang kapatiran po talaga na walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ito'y aking binabali, wala lamang po. Bagamat noon mga panahon pong yun na talaga pong andyan po na kami po yung merong dinadaluhan na ibang gawain. Subalit andyan po sa aming pagdalo ang aking karamdaman, andyan po walang katugunan. At andyan po na isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po talaga pong komplikasyon na po. Wala na rin pong pag-asa dahil nga po talagang kung saan hospital na po namin siya dinadala. Andyan po na sa mga espesyalista, subalit andyan po na walang kagalingan po ang kanyang karamdaman. At isang araw po talagang aking beloved tatay, pinatawag po ang ating beloved kapatid na yan. Andyan po at kami po'y kinausap at subukan daw po namin na dumalo dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na talaga pong siya ay nagpapagaling at nagpapagaling ng mga sari-saring mga karamdaman. Andyan po na talaga pong araw po ng Wednesday nang kami po'y pumunta dito. Ang aking beloved nanay talaga pong andyan po nanghihina, bedridden na po. Subalit andyan po kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po nung kami po'y dumalo araw po ng Wednesday. Bagamat andyan po konti po talaga ang mga dumalo. Subalit andyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po talaga ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Ang aking beloved nanay, andyan po nung matapos po ang banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Kaya Hallelujah. ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat nung kami po'y umuwi. Andyan po na dati-rati hindi po siya kumain. Naghanap na rin po ng pagkain. Kaya andyan po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan din po na pinagpahinga na rin po siya at nakapaglingkod po ng mahigit 2 taon din po. Kaya andyan po na nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po kung saan doktor at espesyalista po ang aking pinupuntahan. Subalit, pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Nang hindi ko po namamalayan, nang ako po nagpabautismo din po at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. At Hallelujah. sa pagsusumamo lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubusan niya po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po yung pananakit ng aking sikmura noon po na taglay-taglay ko din po yan ng mahabang panahon. Dati-rati din po nung hindi pa po ako nakakakilala dito, andyan po talagang puro gamot po ang laman ng aking, basta pag may sakit po ako, doktor at mga tabletas, subalit andyan po na talaga pong yung mga gagamot na yan hindi po tumatalab na po sa akin at yung doktor po na
espesyalista, sinabi niya po sa akin na magpa-ultrasound daw po ako dahil nga po talagang parang walang nangyayari sa mga gamot na tinitake ko hanggang sa hindi na rin po ako nakakatulog ng mga panahon na yon. Andyan po nung ako po yung na tumanggap na po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po namamalayan na andyan po na sa pagsusumamaw sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang pananakit na andyan din po lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ako yung nagpupurit, nagpapasalamat. At nandiyan po itong mga, nung nakaraan po na 50 years anniversary din po sa ating banal gawain doon po sa Dako na Maynila. Tutusin po, 2 weeks before talaga pong andyan na po ang aking karamdamang pag-ubo. Talaga pong talagang grabe yung ubo ko po yung mga 1 week na yun at talagang sabi ko sa isip ko, baka hindi ako makadalo dahil nga po grabe na po yung pag-ubo ko. Sumisikip na po yung sa aking pag-ubo, sumasakit ang aking ulo, yung pananakit ng aking dibdib, pananakit ng aking likod, pati din po ang aking lalamunan na andyan po na sa 1 week na yan, grabe po talagang pagsubok sa aking buhay. Andyan po na, bagamat andyan po, ako yung nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ako yung nagpupuri at humihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan pa rin po ang aking pag-ubo na andyan po na talagang after 1 week na naman po, andyan po talagang pagsubok na naman po dumating sa aking buhay. Talagang grabe na po yung pag-ubo ko. Halos hindi na po ako makatulog sa buong magdamag. Andyan po na talagang nagsusumamo ako sa mahal na Panginoong Hesus. Almost 1 week po akong hindi natulog. Talaga pong hirap na hirap po ako. At andyan po na humingi po ako ng kahabagan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagalingin mo po ako, mahal na Panginoong Hesus. At gusto ko pong pumunta sa Dako na Maynila. Gusto ko pong makasama din po na maranasan ko yung makadalo po sa ating banal na gawain sa Golden Anniversary po. Andyan po na, bagamat andyan din po, wala akong tulog. Talagang hirap na hirap po ako. Halos nahihilo na po ako ng mga panahon na yun. Hanggang sa araw po na Saturday din po, hindi pa rin po ako nakakatulog. Subalit andyan pong desire ng aking puso na alam ko sa pagdalo ko sa banal na gawain sa Dako ng Manila sa main church po doon sa Dako ng Luneta. Alam ko po, ako po'y lubusan mo pong pagagalingin. Andyan po, nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, kami po'y nakadako na po doon sa Dako ng Luneta. Hiniling ko po sa mahal na Panginoon na bigyan niya ako ng kalakasan dahil talaga pong nahihilo ako yung mga oras na yon. Andyan po talagang wala akong katulog-tulog kahit 1 minuto. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po nang matapos po ang banal na gawain. Nakauwi po tayo sa Dako ng San Carlos. Andyan po na talaga pong binalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking magandang tulog. Andyan po na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binalik niya rin po yung kalakasan ng aking physical na pangangatawan. Kaya nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na ipinagkakaloob niya. Bagamat andyan po na hindi namin hinihiling talaga, andyan po yung mga anak ko na yung trabaho po talaga ang lumalapit sa kanila. Kaya ako po yung nagpupurit ng pasalamat. Ganon din po ako nagpapasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking beloved son din po nakaalis na, bagamat andyan din po na sa domestic pa lang po siya nakasakay. Pero andyan po, nagpapasalamat pa rin po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan din po, waiting po siya sa naka-line up na rin po sa international.
Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus sa kalakasan, sa kalusugan ng aking buong sambahayan at patuloy niya po kaming pinangahawakan sa aming paglilingkod. Diyan din po nagpupuri at nagpapasalamat ako sa lahat po ng mga pagpapala, magmula sa pagpapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak. Mga minamahal, praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, Praise Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at glory to God. Salamat sa ating dakilang Diyos sa talagang tunay na kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Imelda Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at ganoon din po sa inyo po ang aking beloved kapatiran at magandang ating gabi po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. Unang-una po ang pagtawag at pagpili po sa akin ng mahal na Hesus na sa dami po ng tao po ay isa din po akong pinagpala ng mahal na Panginoon na mapabilang po sa gawain pong ito. Isip-isipin ko po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay talaga nga pong napakagulo po ng aking buhay. Grabe po ang aking mga gawahan ko po noon nung ako po ay nasa sanglibutan po. Unang-una po ang aking pag-inom po ng alak na talagang grabe po ang aking pag-inom po ng alak noon. Na ang alak po na yan, pag kami na po ay nursing na po ay diyan po ay sanhin ang kapahamakan po. At diyan din po ang aking mga pangmumura noon, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito. At sa amin din po ang pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa noon ay talagang grabe po ang aming awayan po namin. Minsan po ay talagang ako po, pag nag-aaway po kami ay grabe po ang aking lungkot ko. Napakalungkot po ng aking buhay dahil po sa awayan po namin noon. At ngunit isang araw po nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus. Yung aking mga bisyo ko po at aking mga maling gawa ko po noon, ako po ay binago at inalis po ng mahal na Panginoon Hesus ang aking mga mali ko pong gawa noon. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako po ay nagkaroon po ng kapayapaan po sa aking puso at isipan ko po. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay talagang aburido po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Dahil po sa yung aking trabaho ko po noon po ay talagang kulang po ang aking ginawa ko po noon dahil
ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa tuwing ako po ay magising sa madaling araw po, ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon. Iniiyak ko po sa mahal na Panginoon na ako po ay tulungan sa aking problema ko pong iyon sa gagasusin ko po sa pangarap po ng aking mahal kong asawa ko po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, napakabuti po ng mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko pong iyon na sa problema ko pong iyon na sa gagasusin ko po sa pangarap po ng aking mahal kong asawa. Sa ilang araw po ay may tumawag po sa akin na mga empleyado po ng aking pinagtrabahuhan ko po. Ngunit ang sabi niya po sa akin ay magkita tayo dito sa bayan, sabi niya po. At kunin mo yung 13-month fee mo, sabi niya. Salamat sa mahal na Panginoon, yung aking problema ko pong iyon ay nilutas po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Jesus na hindi pa ako pinabayaan. No, yung 13-month fee ko po yun, akala ko na hindi ko na po inaasahan po yun dahil po ay iniwan ko po yung aking trabaho ko po na hindi na po ako pinapasok dahil mas inuna ko po yung pagdalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang pinapapirmahan ko po yung aking resignation ko po. Ayaw po nilang pirmahan kaya talagang imposible na po na ibigay po sa akin yung 13-month fee ko dahil po yun po yung requirements po upang makuha ko po yung 13-month fee ko po. Hindi po nila pinirmahan. Ngunit wala pong imposible sa mahal na Panginoon. Siya po ang mahal na Panginoon po ang gumawa ng kaparaanan upang makuha ko po ng malulhati yung aking 13-month fee ko. Salamat sa mahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa ang pag-ingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa amin. Minsan po ang aking mga anak ko po ay talagang grabe po. Sila po ay minsan po sila po ay sila po ay lagi, praise the Lord, hallelujah. Sila po ay minsan ay napakalapit po ang disgrasya sa kanila dahil may nagsasabi po na yung anak mo muntik na. Ngunit salamat sa mahal Panginoon. Sabi ko, hindi po ako nag-alala dahil alam ko po, ang mahal na Panginoon, sila po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lamang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang po. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil kung ating titignan sa ating beloved kapatid na talagang parang wala nang pag-asa na ini-expect niya na talagang walang-wala na. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang may hinipo upang yung pangangailangan ng ating beloved kapatid ay talagang matugunan. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos na tunay na hindi niya tayo iniiwan, hindi niya tayo pinapabayaan. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Emelda Bigaong at sundan po ng inyong abang lingkod. Praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako'y
papabot ng isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Amen. Ako ay nagpupurit ng pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya, pagpapala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. At dati-rati po, bago kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati po ang buhay namin ay napakagulo dahil ang aking beloved husband ay isa rin pong talamak sa bisyo na panginginom ng alak na dumating sa punto na muntik ng masira ang aming pamilya, ngunit hindi yan niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakilala namin ang ating ang gawain ito ay nag-aayos ng buhay at ang aking beloved husband ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aming mga karamdaman na pagabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kagalingan na pinagkakalob sa amin, dahil dati-rati po ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na sabi ng doktor ay uupirahan po ako, tatanggalin yung bukol. Ang pinakamalala po ay doon sa aking kabilang breast sa kaliwa. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpupuri, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay lubusan rin pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking pangalawang anak, dati-rati po, siya po ay may matinding karamdaman na allergy. Buong katawan po niya ay maraming sugat-sugat po sa kanyang buong katawan, lalo na sa kanyang mga kamay at saka paa, na nagnanana po yan, nagdidikit-dikit na rin po ang kanyang mga daliri. Hindi na po yan nakakasulat. Halos isang buwan na rin po siyang hindi nakakapasok sa school. Akala namin po hindi na siya makakapag-aral noon. At maging sa kanyang talampakan, halos hindi siya makalakad dahil may sugat po dyan na napakalaki. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautisman sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, siya rin po ay kinahabagan at pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aking anak na bunso, mga ganitong malamig na panahon, inaatake na po yan ng asma.Ag-uumpisa na po yan na sisipunin, uubuhin, at andyan na po na hindi na siya makahinga. Mayroon siyang time na inatake siya ng kanyang asma na akala ko kukunin na po siya ng ating kamahal na Panginoong Hesus. Dahil pa isa-isa na lang po ang kanyang hininga, nangingitim na po ang kanyang mga kuko sa kamay at saka sa paa. Nangingitim na rin po yung kanyang labi, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nabautismuhan din po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maging nung nakarang taon po ako ay nakaramdam ng mataas ang aking BP. Nakaramdam po ako na ang bahay namin po ay talagang pakiramdam ko ay umiikot. At mag-isa lang po ako sa bahay noon. At ako po ang ginawa ko po ay nagpuri, umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maya-maya, dyan na po ang aking beloved husband. At nung ako ay nagpa-BP, ang inabot ng aking blood pressure ay 180/98. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpupuri at paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngayon po ay gradual na pinagaling na rin ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nag-normal na rin po ang aking BP sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkakataon din po na ako po ay umakyat sa aming bahay at nung pababa na po ako sa hagdanan, ako po ay nahulog at bumagsak po ang aking katawan at nahampas po sa pinto namin. At
napakahirap yun, napakasakit ang aking naramdaman dahil ilang sandali ay hindi ako nakahinga. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil narinig ako ng aking beloved husband na may gumalabog at tinignan po ako ay nakahandusay doon sa semento. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay itinayo, inano yung kamay ko. Ay maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi man lang ako nabalian at nabukulan sa aking ulo. At maraming salamat sa pag-iingat na yan. At konting pasa lang po sa mga katawan ko at yan po ay pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pag-iingat na yan sa aking mga anak, sa aming pamumuhay, maging sa aking mahal na asawa, sa kanyang pagpunta sa bukid, na mag-isa po siya papatubig. Madaling araw, aalis sa gabi, at darating. Maraming salamat sa pag-iingat sa kanya na mag-isa sa bukid. Maraming salamat sa kahabagan, kalakasan na pinagkakalob sa kanya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Imelda Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at glory to God na talagang tunay na buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, na totoo ang kanyang salita na ang sabi na kaya't ang sinuman ang na kay Kristo siya na ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Totoo yun, mga minamahal, na alam natin sa ating buhay na talagang bago tayo nakakilala, talagang punong-puno, ba't tayo ng karamdaman. Ngunit nung time na talagang tinanggap natin ang ating dakilang Diyos, talagang tunay na tayo ay binago, hindi lang binago, tayo ay pinagaling sa lahat ng ating karamdaman dahil ang Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin na ang sabi sa kanyang pangako na siya ang magbibigay, siya ang magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang abang lingkod din po ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at after po ng inyong abang lingkod ay maghanda po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. At nais ko rin magpasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang nung nakaraang 50th anniversary, talagang nandyan ang talagang tunay na kagalakan, mga minamahal, na talagang bawat isa sa atin at maging sa aking buhay ay talagang nandyan ang kagalakan, nandyan ang talagang na-revive, mga minamahal, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na muli talagang ipinakita o nagpakita muli ng mga kababalaghan, lalo na doon sa lugar ng mga nabautismuhan, mga minamahal, na talagang ating nakita o ating napanood na talagang yung mga may mga malubhang karamdaman, naka-wheelchair, mga minamahal, na talagang hindi nakakalakad nung after na sila ay mabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos na although nandyan yung physical na kapaguran, ngunit ito ay talagang pinalitan ng kagalakan, kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil nung time na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay during na ako ay nag-fabrication ng trusses, mga minamahal, hindi ko inaasahan, accidentally, mga minamahal, ako ay talagang nakuryente, mga minamahal, na talagang napakalakas ang kuryente, mga minamahal, na talagang nilalabanan ko. Ngunit hindi ko malabanan, mga minamahal, na nandun ako sa taas, mga minamahal. At nung nilingon ko yung aking likuran kung ako ay bibitaw, mga minamahal,
talagang matutusok ako doon sa nakausli na bakal mga minamahal at talagang nilabanan ko talagang yung dalawang kamay ko talagang humawak ako sa hagdanan, ngunit talagang hindi ko mapigilan mga minamahal at naisip ko mga minamahal sa isip ko lamang na naisip ko ang ating dakilang Diyos at nung hindi ko na malabanan ang lakas ng karin ng kuryente ako ay bumitaw mga minamahal at salamat sa ating dakilang Diyos at nung ako ay bumagsak hindi doon sa nakausling bakal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos na talagang sa kanyang patuloy na pag-iingat mga minamahal maging nung time na ako ay napadako sa Middle East mga minamahal na doon sa company na aking napagtrabahuhan ay nag-announce na magdi-layoff sila ng napakaraming tao. Ngunit ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kung anuman ang kanyang kalooban ay yun ang masusunod. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos nung ipaskil mga minamahal ang pangalan ng mga matatanggal, ang mga maliliof, mga minamahal ay hindi nakasama ang aking pangalan doon. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos na tunay na totoo ang pagbibigay, lalo na pag ating ibinigay ang ating first fruit mga minamahal na totoo yun na talagang doon ko nakita na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang pagpapala, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. And praise the Lord po ang pinakamataas. Papuri, paglalawalhati para pa sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Shata Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved pastoral workers, sa mga elders na kapiling natin ngayon, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Labis ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang inyong bang likod mga minamahal mula nung pagkabata hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, bagamat dumating yung panahon, mga minamahal, na ang iyong lingkod ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Labis ko pinapasalamat na ako'y kinahabagan, mga minamahal, na muling makabalik sa kanyang banal na ubasan bilang at magamit bilang isang mangawit, mga minamahal. Ma-share ko lamang, mga minamahal, ang aking mahal na anak, mga minamahal, ganitong Friday din, mga minamahal, hindi ko alam, mga minamahal, na dahil nandito kami sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, yung aking mahal na anak na naiwan sa bahay, mga minamahal, ay lumabas kasama ng kanyang mga barkada, mga minamahal. Hindi ko alam, mga minamahal, hanggang sa kinaumagahan, mga minamahal, pero sa oras ng alas 2 ng madaling araw ngayon, mga minamahal, kagaya ng ganito, mga minamahal, nangyayari, ongoing na yung pangyayari, mga minamahal, na aksidente sila kasama ng kanyang mga barkada, mga minamahal. Imagine na, mga minamahal, na yung isang Montero, mga minamahal, dahil nagpaikot-ikot yun, mga minamahal, hanggang sa mapipi na halos parang ano na lang siya, kotse na lang siya nawigong, mga minamahal.
Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil yung aking mahal na anak, mga minamahal, at saka yung kanyang mga kaibigan, mga minamahal, talagang labis na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Labis ko ding ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, na ang abang likod nung mga time na hindi pa po ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, talagang kahit gaano ako kapagod, talagang hirap talagang matulog ang abang likod, mga minamahal. Pero labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus, mga minamahal, dahil ngayon, mga minamahal, labis-labis ang pagpapala na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus, dahil paggabi, mga minamahal, hanggang sa pagpikit ng aking mata, mga minamahal, pagdilat nito, mga minamahal, umaga na, grabe talagang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus, mga minamahal, na ang pagpala, ang pagbibigay ay labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus, mga minamahal, na ang pagbibigay, mga minamahal, ay totoo talaga, mga minamahal. Ang pagbibigay ng may katapatan, mga minamahal, ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, nung bagamat ang iyong likod, dati nang may trabaho, mga minamahal, alam niyo yung hirap ng buhay, mga minamahal, na halos ni ang ultimong bike, mga minamahal, hindi kami makabili, mga minamahal. Pero dahil sa pagtatapat, mga minamahal, yung aming tahanan, mga minamahal, may 3 ng motor na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya Praise the Lord. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Yan po yung bunga ng pagtatapat natin, mga minamahal, na may kagalakan sa pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Na yun po sasaway niya lahat ng uri ni mananakmal, mga minamahal. Katulad po ng kanyang anak, mga minamahal, na ayun po na disgrasya po, mga minamahal, yung sinasakyan nila. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, dahil nga po sa pagbibigay na yan, mga minamahal, sasabihin ng mahal na Panginoon, yung mga nanakmal na yan, mga minamahal. Ang kagandahan lang po nito, mga minamahal, pati yung mga kasamahan ng kanyang anak at ng ating mahal na kapatid ay iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po ang pagmamahal ng Panginoon, hindi siya nagtatangi ng tao, mga minamahal, sapagkat hindi natin alam, mga minamahal, yung mga nakasakay doon na iningatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala sa katutunan pagdating ng araw, mga minamahal, sila din po, mga minamahal, mga kasama at mga kapiling po natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, itong darating anniversary, 39-year church anniversary po natin, mga minamahal. Para po ito sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Para mahipo po yung ating mga minamahal na kababayan po, mga minamahal, mag-alay po tayo ng pag-aayon ng mga minamahal, sapagkat sa pag-aayon may kapangyarihan po na hipuin ng mahal na Panginoon yung ating minamahal na kababayan. Kasi pag aayo po tayo ng walang pag-aayon ng mga minamahal, ay tatawanan po tayo ng ating kaaway, mga minamahal, sapagkat wala po tayong kapangyarihan, mga minamahal. Dahil po sa pagbibigay na ito, mga minamahal, yung ating mahal na kapatid, ay talaga pong walang dahilan para hindi po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dahil sa pagbibigay na ito, mga minamahal, katugunan ng mga panalangin, mga pagpapala na hindi po natin inihiling, binibigay pa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inihiling natin, binibigay ng mahal na Panginoon lahat, mga minamahal, sa ating katitibay, sa ating kagalak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ay hindi tayo bibiguin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po sa spiritual, yung kaligtasan buhay na walang hanggan, yun po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Kaya tinutugon po yung ating mga panalangin, binibigyan tayo ng mga kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po itong overnight, napakahalaga po nitong overnight, mga minamahal,
maging Miyerkules, mga minamahal, linggo yan. Pare-pareho po yan, mga minamahal, sapagkat hindi nga natin alam kung anong araw o oras darating malapay. Kung dumating na Miyerkules, mga minamahal, anong sa palagay niyo, mga minamahal, rapture kaya yung wala dito na Miyerkules sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat ng kapurihan po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napapasalamat din po ako, mga minamahal, ito nagdaang mayroon din pong bumati sa akin, isa lang po, mga minamahal, na karawan ko po ng February 14. Salamat at may bumati. Ako nagpapasalamat sa buong santaon, mga biyaya pagpapala na aking tinatanggap sa malapain, lalong-lalo pa. Kung dumarating po ang kabiguan sa buhay, mga pagsubok, mga minamahal, naroon, mga minamahal, tumatatag tayo, mga minamahal, na wala tayong tatakbuhan talaga, wala tayong hinaing, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya masarap po, mga minamahal, kung dumarating din po sa atin yung kabiguan, yung mga pangangailangan po natin, mga minamahal, sapagkat nang dahil dito nagagawa po natin mag-alay ng pag-ayuno, tumangis sa mahal na Panginoon. Dahil kung puros pagpapala po, mga minamahal, baka po mawala po tayo sa mahal na Panginoon. Kaya nariyan po yung biyaya ng mahal na Panginoon na siya po, mga minamahal, napapalakas sa atin sa pamamagitan po ng mga kabiguan sa buhay, mga minamahal, yung dumarating yung mga pagsubok, kahirapan, mga karamdaman. Diyan po tayo tumatawag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung puro pagpapala po, makakalimutan natin mag-alay ng pag-ayuno. Kasi masarap pong kumain, mga minamahal, sa mga mall, mga minamahal. Kung saan-saan na masarap may pagkain, yun po yung gustong-gusto natin. At yun po yung hahanapin ng katawan natin, mga minamahal. Ngunit kung dumarating po yung pagsubok sa atin, mga minamahal, na minsan wala. Kung ano man mayroon, mga minamahal, natuto tayo magpasalamat at dumayang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuto po yan, mga minamahal. Ganoon na rin po, bago po tayo magpatuloy, mga minamahal. Malaya muna ako napapabot ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. We will always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang anak, mga manugang po, magandang umaga po. Ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, yung mahal anak, Sister Vine. Mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin, magandang umaga po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po sa ating mga bisita kung mayroon po. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook at saka sa YouTube. Mga minamahal, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Balituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Fernando de Guzman. Sundan po siya natin beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga aming namahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating magulang sa Panginoon at sa ating pag-alaala, turo at aral na iniwan sa atin. Minamahal at kagalang-galang Pastor Will D. Almeida at ganun din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa kanilang beloved children, beloved family Almeida at ganun din po sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboynier, at ganoon din po sa ating minamahal, beloved elders, at ganoon din po sa ating minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal, isang mapagpalang umaga na po sa atin. Amen. Mga minamahal, higit po sa lahat, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Muli po ako nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon pong ito, mga minamahal. Ako po ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako makakilala sa ating dakilang Diyos na buhay, year 1998 po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Fellowship overnight prayer po yun, minamahal. Pagpasok ko pa lang, mga minamahal, sa pintuan, mga minamahal, may pumasok sa akin katawan na malamig na bagay, mga minamahal. Sapagkat baguhan pa po ako noon, mga minamahal, hindi ko po alam pala. Yun ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kalagitnaan po ng pagpupuri ng mga awit po, mga minamahal. Nasa gitna po ako, mga minamahal, ng mga solemn song po yun, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Luha po talaga, mga minamahal. Talagang lumabas lahat ng luha ng aking mga mata, mga minamahal. Yun po. Titignan ko po yung mga kasama ko sa tabi, mga minamahal. But hindi po sila lumuluha, mga minamahal. Yung po ang luha na lumabas sa akin ay luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Galak na galak po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nangako po ay humahon, mga minamahal. Paghahon ko po yan, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal. Naglalakad po ako sa daan, mga minamahal, patungo sa bahay. Nandun po yung kagalakan ko po, mga minamahal. Lahat ng aking makasalubong na tao, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Kaya niisip ko pag ako'y natutulog, mga minamahal, niisip ko mga bagay na yun, mga minamahal. At hindi ko po nauunawaan mga bagay na yun, mga minamahal. Baguan pa lang po ako, mga minamahal. Bumalik po ako, mga minamahal. Wednesday, mga minamahal. Yung po naramdaman ko po uli, mga minamahal. Yung dati ko pong naramdaman na malamig na bagay at pag-iyak, mga minamahal, pagluha, mga minamahal. Yung po bumalik uli po yun, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan na binigyan ng Diyos sa akin. Yung po ang first love na binigyan ng ating pinakamamahal sa akin, mga minamahal. Yung po nagpatuloy pa ako ng 3 beses na dumalo. 1998 po yun, mga minamahal. Dumating ang araw, panahon ng mga minamahal. Ako'y nagkaroon ng trabaho sa dako po ng Baguio, mga minamahal. 2,000 years po, mga minamahal. Hindi na po ako dito dumadalo, mga minamahal. Sa Baguio na po ako dumadalo. Naroon pa rin ang kagalakan ko sa ating pinakamamahal. 6 na taon po yan, mga minamahal. Dumadalo po ako niyan. 3 beses, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo sa ating pinakamamahal. Hanggang sa yung po, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Alam niyo po, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, isang kabataan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, pinanganak po ako sa dako po ng Kutumasilok, Sambales, mga minamahal. Doon po ako pinanganak. 25 years po ako sa kabundukan, mga minamahal. Hindi ko pa nakita ang bayan, mga minamahal. Nasa bundok po kami, mga minamahal. Sapagkat ang trabaho ng aking mga magulang, doon po nagtatrabaho. Lahat po kami, mga minamahal. Subalit ang buhay namin, wala pong pagbabago, mga minamahal. Nasa bisyo po ako, mga minamahal. At ganoon din po ang aming mga magulang, nasa karamdaman, mga minamahal. Mayroon din po kaming reliyon, mga minamahal. Nanamulatan, mga minamahal. Subalit wala pong pagpapala, mga minamahal. Nasa kahirapan pa rin. Ngunit salamat sa aming pinakamamahal na Panginoon. May isa po akong kapatid, siya po yun, mga minamahal. Upang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Salamat sa mahal na Panginoon. Ang daan at ang katotohanan ang siyang nagpalaya sa amin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa kagalakan at kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sapagkat sa anino ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang kanyang Espiritu, mga minamahal, sapagkat nasa ating puso, mga minamahal. Iniingatan po ako, mga minamahal, sa paggawa ng mga bagay na hindi kalooban. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpapatuloy hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ang lahat ng aking mga bisyo, mga minamahal, humingi po ako ng kapatawaran muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanumbalik po ako, mga minamahal. Isa po akong 6 years po akong naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po yung trabaho ko, siya po ang dahilan upang ako'y napalayo. Sa Lord po, napalayo. Sa Lord po, mga minamahal. Napalayo po. Puntukan na po ako ng dako po ng bagyo, mga minamahal. Hindi na po ako makadalo dahil sa trabaho ko na. Sa Lord po, hallelujah. Yun po, mga minamahal. Minsan na lamang po ako dumalo, mga minamahal, linggo na lang po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi ko na maramdaman ang pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Hindi na po ako yung mga bisyo ko po, mga minamahal, na yung mga barkada ko sa trabaho, mga minamahal. Ininom, mga minamahal, napasama uli po ako doon, mga minamahal, hanggang sa kaguluhan, mga minamahal, sa trouble, mga minamahal. Doon po ang lahat ng sahod ko po, mga minamahal, nauubos dahil po sa barkada, sa pag-iinom, sa pagpunta sa mga hindi kaaya-aya, mga minamahal. Nawalay po ako sa mahal na Panginoon, suwalit sa unang dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bumalik uli po ako sa Carlos sapagkat yung trabaho ko po, mga minamahal. Off na po, mga minamahal. Bali 7 years po ako dyan sa Bagyo na yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na nung balik ko po, bumalik ako muli sa San Carlos, mga minamahal. At nagtrabaho uli ako sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, minsan lang ako dumadalo, mga minamahal. Hanggang sa Santa Cruz po, mga minamahal. 10 years po, mga minamahal. 2010 hanggang 2019, magti-20 po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagtrabaho po ako sa surface, sa underground, mga minamahal. Talagang ang mahal na Panginoon sa habag niya sa akin. Mahabagin Diyos, mga minamahal. Kalooban ng mahal na Panginoon Jesus na talagang ako'y makanmumbalik sa Kanya, mga minamahal, sapagkat nakikita ko pa rin. Wala na pong pagbabago, mga minamahal. Wala na pong hindi ko na nararamdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit nakakadalo pa rin ako, mga minamahal, linggo, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Nandun din po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, hindi pa ako nagliban sa pagbibigay yung sahod ko. Binibigay ko po yung ikaputhandog, mga minamahal. Sapagkat ito po ang ikalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang ako'y makatulong sa loob ng iglesia, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala rin, ubos din ng mga talagang barkada talaga.
ang number one na aking kahinaan, mga minamahal. Yan po ang aking kahinaan. Bumabalik po yung pag-iinom ko po, mga minamahal. Subalit, ang Diyos sa akin, mga minamahal, talagang 2019, mga minamahal, ako po'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Umuwi po ako uli dito sa San Carlos, mga minamahal, sapagkat yung trabaho namin, mga minamahal, delikado na po yung trabaho namin, mga minamahal. Nanumbalik po ako sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y nagpatuloy na tumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, kinabagan uli po ako, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating ginagalang at minamahal, Pastor Wildy Almeida, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako ay nakatayo pa rin sa harapan niyo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa himala na yan. Binago po ako ng mahal na Panginoon. At ganoon din po ang aking karamdaman. Yan po yung karamdaman ko po yan nang ako'y nabautismuhan, mga minamahal, yung migraine, mga minamahal. Basta sinusumpong yan, mga minamahal, halos mabiyak ng ulo ko, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ng karamdaman ko na trangkaso hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, hindi na po bumalik, mga minamahal. Meron man, hindi pa ako nakakadalo, mga minamahal. Praise the Lord. Ako'y tumadalo, nawawala po yan. Salamat sa ating pinakamamahal na Kristo, mga minamahal. Nandun po ang ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat mahalaga ang kaligtasan, mga minamahal. Gaano tayo kamahal ng mahal na Panginoon. Tuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala ang Diyos sa aking puso, mga minamahal, puro mga minamahal, sa mga bisyo, mga minamahal, wala na po ako ngayon, mga buhay ko noon talaga. At ako'y nakakainom, mga minamahal, di ko na naalala ang bukas, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Tawalhatian ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos sa buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mapalad po tayo mga minamahal. Dahil nariyan po ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, mga lugang po. Sa lahat nating minamahal na manggagawa na nalangin po, mga minamahal, na tayo po mga tumalikod, mga minamahal na tayo makapanumbalik, mga minamahal. Kaya po, ang patutunan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal na nawalay na po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Karamihan po sa atin, mga minamahal na nawawalay po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil nga po may nangagsusulit sa ating mga pagkukulang, dumadalangin sa araw-gabi, nag-aayuno, mga minamahal. Ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, manugang po sa ating minamahal na mga gawa. Dumarating po ang dakilang kabagan ng mahal na Panginoon sapagkat tinutugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon panalangin po ng matutuwid, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Yung po pagbibigay kagalakan po natin. Minsan nagagalak po tayo nagbibigay sa mga duka, mga minamahal, sa mga naglilimos, mga minamahal. Maging sa ating mga kapatid, minsan nakikita po natin, mga minamahal, tayo po hinihipon ng mahal na Panginoon, na tayo din po ay yung pagmamahal natin sa kanila tayo nagbibigay. Siguraduhin lang po natin, mga minamahal, kung tayo po ay nagbibigay sa mga duka,
sa ating mga kapatid, mga minamahal. Siguraduhin lang po natin na tayo po ay nagtapat sa pagbibigay upang maging pagpapala po sa ating binibigyan, mga minamahal. Dahil nga po kung nagbibigay tayo at hindi po tayo nagtatapat, nasa loob po tayo ng sumpa, maging yung mga binigyan natin, hindi po pagpapalain yun, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakapamahal na Panginoon sa panunumbalik ng ating mahal na kapatid sa unang pag-ibig. Pagkasaka ng ating mga minamahal, ang mga bagay na nagdaan, mga minamahal, hindi po natin naunawaan ito, mga minamahal. Yung bang pagbabago ng buhay, mga minamahal, kagalingan ng karamdaman. Kung hindi po tayo nakakilala sa katotohanan, sino magsasabi, mga minamahal, na binago tayo ng mahal na Panginoon? Hindi po natin sinasabi na binago tayo ng mahal na Panginoon sapagkat masarap po magbisyo, mga minamahal. Masarap pong gumawa ng mga bagay na kasalanan na hindi natin alam na para sa atin hindi kasalanan yun, mga minamahal. Wala sa puso't isipan natin yung mga bagay na yun, mga minamahal. Kung tayo kinabagan ng mahal na Panginoon mula sa panalangin ng matuwid, pinaging banal, hinirang ng mahal na Panginoon upang mangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, kanyang pinagpalat na langisan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dumating sa atin ang nabuksan po yung pagkaunawa natin, mga minamahal, kung bakit po tayo nilikha ng mahal na Panginoon. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Yun po, dumating sa atin yun, mga minamahal. At narito po tayo nagpapatuto tungkol sa mga bagay na yung pag-ibig ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother John Dumondon po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalawalatid, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubing paggalang at pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. Di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Mala Pastor Weldy Almeda at sa kanilang beloved assistant Pastor Lina si Almeda. At nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa ating mga beloved preacher, beloved workers, at sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabuting ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal na kilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil sa pamamagitan po ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Dati po mga minamahal noon po talagang napakahirap ko rin akayin po sa ganitong gawain dahil andyan din po mga minamahal na napakatigas ng aking puso. Bagamat ako ay sinishare na po mga minamahal, talagang nandiyan na binabaliwala ko lamang po mga minamahal. Hanggang po nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na nandiyan po na grabe po mga minamahal ang nangyari po sa aking anak na sa kanyang buong katawan ay punong-puno ng galis po mga minamahal. Alam niyo po, dinala ko po ito sa doktor po, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Lahat ng mga gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lamang po. Alam niyo mga minamahal, ginawa ko na po lahat ng kaparaanan na para lang gumaling po ang aking anak, ngunit nandiyan na nabigo po ako mga minamahal hanggang sa naalala ko po yung kapatiran po na walang sawang nag-share po sa akin. Na dito po sa gawain ito po mga minamahal na nandiyan na kahit anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon Yesus. Tunay nga po mga minamahal na araw ng linggo nung ako po ay sumama po, sinubukan ko po mga minamahal. Tunay nga po na sa aking pagdalo po mga minamahal, talagang nandiyan na totoo nga yung sinabi ng isang kapatiran dahil sa mga patutuon ng mga kapatiran po mga minamahal dito po sa gawang ito po mga minamahal ay talagang grabe po aking namangha po ako mga minamahal sapagkat buong buhay ko po mga minamahal hindi pa po ako nakapakinig ng mga ganitong mga patutuo po mga minamahal na ang cancer po mga minamahal tinanggihan na ng hospital po mga minamahal ay dito po ipinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God.
Tunay nga po mga minamahal sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, mga sari-saring mga patotoo po mga minamahal, talagang nansa na nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal hanggang sa dyan po mga minamahal na pagkatapos ng panalagawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang sa sarili ko pong tagapagligtas sa rin ng aking buhay po mga minamahal. Hanggang pagkatapos ng banal gawain ay tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, at nandyan po mga minamahal na napansin ko na lang po yung balat ng aking beloved kong anak na wala na po akong iginagamot. Wala na akong ipinapahid sa kanyang buong katawan po mga minamahal na ointment po mga minamahal. Sa kahabagan po at sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Vergis Stradalmeda. Alam niyo po yung kanyang galis po, ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Sir. Alam niyo mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na marami rin po akong karamdaman noon po mga minamahal. Ako rin po mga minamahal, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Hallelujah. Mula sa aking pagkabata hanggang sa aking, ako pinag-asawa po mga minamahal. Nandyan po yung taglay ko po yung karamdaman niya. Subalit nung ako nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, sa kabagan po, talaga, andyan po na ako po pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At andyan din po yung mga minamahal na nung bata pa po ako mga minamahal, madalas pong sumasakit ang aking tiyan po mga minamahal. Madalas din po akong uma-absent sapagkat nandyan po na laging sumasakit po yung aking tiyan. Akala po nila sa akin ay meron po akong appendicitis po mga minamahal. Dahil biglaan na lamang po mga minamahal at namimilipit po ako sa sobrang sakit ng aking tiyan. Ansan na rin po na nagsusuka po ako mga minamahal na talagang nandyan na halos hindi ko po ito makayanan po mga minamahal. Hallelujah. Kung ano-ano pong mga ginagamot sa akin noon po mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mula nung ako'y tumanggap sa mahal na Panginoon Jesus, alam niyo po yung karamdaman kong yan. Sa kahabagan ng malapay na Jesus, ito po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ako rin po mga minamahal, nagpapasalamat din po sa mahal na Panginoong Jesus na 2004 po mga minamahal na ako pinakunan po mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe po mga minamahal yung aking naranasan din po yun. Pagkat isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal na talagang dumating na po na talagang nanghihina na rin po ako bilang tao po mga minamahal talagang nanghihina na hindi ko na po alam ang gagawin ko noon mga minamahal. Subalit napakadakila pinakamamahal na Panginoong Jesus at nandiyan yung aking pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pagpupuri po mga minamahal. Alam niyo po, yung pitas po mga minamahal ay dito po sa akin, sinabu po ng time na yun po mga minamahal. Ito po ay bulok na po mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po naisipan po mga minamahal na magpapunta po sa ospital po. Ang ginawa ko lang po, lumuhod at nagpuri na nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat hirap po ako noon, dumalo pa po ako mga minamahal. Araw ng linggo po yun mga minamahal. Bagamat sa time niyon po sumasakit ang aking tiyan. Subalit nung ako'y dumating dito po mga minamahal na nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Humingi ng habag at kapatawaran po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung pananakit ng aking tiyan po, na sobrang sakit po mga minamahal, hindi ko na po makayanan po mga minamahal. Ito po yung pinahinto ng mahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, ako po yung nag-CR po mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Diyan po talaga yan sa CR po mga minamahal na ako po. Pagtayo ko po mga minamahal, nahulog po yung pitos po mga minamahal na bulok na po. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, totoo, buhay ang ating Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Napakabuti ng mahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise God. At alam niyo po mga minamahal, meron po ako ipatutoo sa inyo na matagal na rin po ito mga minamahal na hindi ko nga ito salamatan sa mahal na Panginoong Isus. 2008 po mga minamahal. Nagkasakit po ako mga minamahal. Biglaan po ito mga minamahal. Diyan po, dito po mga minamahal sa pulpito po mga minamahal. Bababa ako noon po mga minamahal dahil umawit pa po kami mga minamahal bilang mga adult choir po mga minamahal. Pagbaba ko po natapilok po yung aking paa po mga minamahal. At ito po'y napilay po mga minamahal. Ipinahilot ko po ito sa manghihilot po mga minamahal. Pagkatapos noon po mga minamahal, ansan po na sa may ibabaw po ng buto po dito sa paa ko po mga minamahal, tinubuan po ito ng sugat po mga minamahal. Hindi ko po alam kung ito'y pigsa po mga minamahal, pero yun po mga minamahal ay lumala ng lumala. Lumaki po ito mga minamahal. Hanggang po lumaki yung sugat po mga minamahal hanggang sa namagana po yung aking paa po mga minamahal. Umabot na po sa aking tuhod po. Itong kaliwang kamay paa ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi po nila sa akin, magpa-check up ka na. Sabi po sa akin, baka may diabetes ka. Sabi po mga minamahal, bakit ganyan? Namamagana yung paa mo. Sabi niya, mabubulog yung paa mo. Sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi, sabi ko, kasi may pagkukulang ako sa malapay. Sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kasi yung time na yun po, mga minamahal, nagtatrabaho pa po yung aking mahal kong anak na dalaga pa po noon, tatrabaho sa Manila po, mga minamahal. Pinadalan po ako ng pinansyal po, mga minamahal. Yung time na yun po, mga minamahal, hindi ko po naalisan ng ikaputandog po, mga minamahal. Ipinapatotoo ko po ito, mga minamahal. Huwag niyo po akong tularan sapagkat napakahirap po, mga minamahal, na hindi para sa iyo, gagastusin mo. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, yung nangyari po sa akin. Grabe po talagang pagsisisi ko dahil isipin niyo mga minamahal, maliit lang po mga minamahal, ngunit yung naramdaman kong sakit, grabe po mga minamahal. Inabot pa po ng 3 weeks po mga minamahal at umabot pa yan ng 1 buwan po mga minamahal. Alam niyo po, saan po na grabe po, umiyak po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Humingi ng habag at kapatawaran sa ating pinakababal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, nag-aalay pa po ako ng ayuno po mga minamahal. Para lang mapatawad ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, hindi na po ako makalakad po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus pagkat nung nag-alay po ako ng ayuno, binalik ko po yung mga minamahal yung nagamit ko po mga minamahal na yan, na dapat ibigay ko sa mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, pagkatapos ko po nag-ayuno ng 2 days po mga minamahal na straight po. Sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, yung pagbalik ko lang po mga minamahal, wala pa po 1 linggo po mga minamahal. Alam niyo po yung sugat na lumalaki po mga minamahal at yung paa ko po mga minamahal na namamaga na po, hindi na po ito masuotan ng sapatos po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ito po ay pinagaling, pinatuyo. Wala po ako ginamit na gamot. Hindi po ako nagpa-check up po mga minamahal. Nagsisi lang po ako mga minamahal. Ibinilig ko lang po yung kulang ko sa mahal na Panginoon, yung dapat kong ibibigay sa mahal na Panginoong Jesus. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Kahit maliit po mga minamahal, basta para sa mahal na Panginoon. Ipagkaloob natin ito mga minamahal dahil talagang nandyan ang paalala ng mahal na Panginoong Jesus. Pagpapala naman po mga minamahal kung tayo sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagkat mula nung nangyari po yan mga minamahal, sa akin po
grabing takot ko na po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Diyos Jesus dahil sa pagbibigay po talaga, ito po talaga isusi talaga ng pagpapala po mga minamahal. Maliit man o malaki po mga minamahal, pag ipinagkaloob natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, nariyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos sapagkat po mga minamahal, noon po mga minamahal talaga, naranasan namin po yung maglakad po mga minamahal. Wala po kami talagang pinansyal, talagang maglalakad po kami mga minamahal. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus pagkat hindi namin ito hiniling na magkaroon kami ng sasakyan po mga minamahal. Subalit dahil sa pagbibigay ito, pinagkaloob ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At dati po mga minamahal, wala po kaming matirahan po mga minamahal, nakikitira lang po kami. Ngunit naisabag ng mahal na Panginoong Hesus na talagang totoo talaga ang pagbibigay po mga minamahal. Ito po susi po talaga ng pagpapala po. Talagang tunay po mga minamahal na nandyan po mga minamahal na pinagkaluban din po kami ng sarili naming tahanan po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po. Hallelujah. Maraming salamat din po sa mahal na Panginoong Hesus na sa patuloy din po na ako po'y ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, pisikal, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi ang praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating binabad. Sister Nida Bakuyag, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal, hallelujah, tunay, mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sari-saring mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, subalit nang sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unat pag-alala, mga minamahal sa pananalangin, mga propeta ng Diyos, ating kagalang-galang mga pastor, Brother Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, nung sila naglingkod, mga minamahal, hallelujah, at nagpatuloy, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal, walang gamot na ginamit, mga minamahal, hallelujah, sila po'y pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, po rin po mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, dito po muna natin, mga minamahal, pinuputol, mga minamahal, hallelujah, mga buhay na po totoo, mga minamahal, hallelujah, ngunit bago lahat, mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, at pag-alala, mga minamahal sa mga turo at pangaral, mga minamahal nating kagalang-galang, mga pastor, Brother Sada Almeida, ganoon din po, mga minamahal, pag-alala din po, mga minamahal sa ating assistant pastor Lina si Almeida, mga minamahal sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa beloved Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hindi po siya nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang mag-umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, hallelujah, awitan po natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, habang pumaparito po, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, let's together again. Praising the Lord, let's together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya, may mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala, magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Let's together again, yes! Praising the Lord, let's together again in one accord. Something good is going to happen. Something
the goodness in this soul. Let's together again and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Puri minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Palakpakan po na natin minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
Want to bless you, Lord, in all that I do. Let my life bring glory to you. Fill my heart so your love can flow. Use me, Lord, wherever I go. I want to bless you, Lord, in all that I do. Let my hands bring glory to you, reaching out to the ones I need. Touch me, Lord, so you can use me. Luwalhatin ka, O Diyos, sa aking gawa. Ang labi ko'y aawit sa'yo. Payapain mo ang isipan ko. Pag-ibig at papuri sa'yo. Luwalhatin ka, O Diyos, sa aking gawa. Ang labi ko'y aawit sa'yo. Payapain mo ang isipan ko. Pag-ibig at papuri sa'yo. Luwalhatin ka, O Diyos, sa aking gawa. Ang labi ko'y aawit sa'yo. Payapain mo ang isipan ko. Pag-ibig at papuri sa'yo. I want to bless you, Lord, in all that I do. Let my life bring glory to you. Fill my heart so your love can flow. Use me, Lord, wherever I go. I want to bless you, Lord, in all that I do. Let my life bring glory to you. Fill
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kabisi mo sa ating mga wait, mga minamahal. Hallelujah. Mga beloved children, mga minamahal. Hallelujah. Tunay mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hallelujah. Turuan mo mga bata, mga minamahal. Hallelujah. Sa mga mabuting bagay, mga minamahal. Hanggang para po, mga minamahal, sa kanilang pagtanda, mga minamahal, kailan may hindi hihiwalayan ito, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Tayo magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, kung nagpapabot ng pinakamatas na pupuri, panadakila pagsama sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Dahil po, mga minamahal. Hallelujah. Agayon din po maalala, mga minamahal. Hallelujah, nang wala pa po mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, hallelujah, ay napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, nandyan, ang bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, hallelujah, ay nasa akin, mga minamahal, hallelujah, ako po, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan yung mga bagay, mga minamahal, hallelujah, na hindi kalugod-lugod, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na aking ginagawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan dumating pa, mga minamahal, hallelujah, sa punto, mga minamahal, hallelujah, sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, na napasama po ako, mga minamahal, sa isang patayan, mga minamahal, hallelujah, nito'y aking din sanhi, mga minamahal, ng aking pagkakakulong, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, hallelujah, ang hirap sa kulungan, mga minamahal, hallelujah, nandoon, mga minamahal, hallelujah, yung hirap, mga minamahal, hallelujah, bilang nasa loob, mga minamahal, hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, ako'y nakalabas, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang aking mga bisyo, mga minamahal, ay patuloy pa rin, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang aking pag-inom, mga minamahal, ang alak, nandoon pa rin, mga minamahal, ang aking paninigarilyo, mga minamahal, paggamit ng marijuana, mga minamahal, nandoon pa rin, mga minamahal, hallelujah, sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal, hallelujah, naging hallelujah, lumala ito, mga minamahal. Hallelujah, na mga minamahal, grabe na, mga minamahal. Hallelujah, sa aking mga barkada, mga minamahal. Hallelujah, inom kami ng gabi, mga minamahal. Hallelujah, paggising sa umaga, inom uli, mga minamahal. Hallelujah, hanggang inom uli kami ng hapon, naabutin na naman ng gabi. Laging ganun, mga minamahal. Hallelujah, hanggang dumating sa punto, mga minamahal, hindi ko inaasahan, mga minamahal. Hallelujah, magkasugat na pala, mga minamahal, ang aking mga internal organ, mga minamahal. Hallelujah, dyan, mga minamahal, nagsusuka na po ako ng dugo, mga minamahal. Sabi po sa mga kumakain, mga minamahal. Hallelujah, yung idinudura ko na dugo, mga minamahal. Hallelujah, may matigas na, mga minamahal. Hallelujah, iba na ang aking panlasa na nanggagaling sa aking lamang loob, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Naalala ko po, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal. Dahil maliit pa lamang po ako, mga minamahal, hindi ako nagkakamali. Grade 3 po ako noon, mga minamahal. Sinama po ako ng aking bayaw sa dakot ng Lingayen, mga minamahal. Doon pa, mga minamahal, sa may school, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, na pagkabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kapag may isang mananampalataya, mga minamahal, 10 kabahin niya, mga minamahal, ang tatawagin at ilalapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, nung aking maalala, mga minamahal, hallelujah, ang gawain ito, mga minamahal, hallelujah, pero ngunit bago ko maalala, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal, sa pagsusuka ko ng dugo, mga minamahal, nag-alala ang aking beloved nanay, nag-alala ang aking mga magulang, mga minamahal, pinachika po ako sa doktor, mga minamahal, hallelujah, sabi sa akin, mga minamahal, hallelujah, dahil sa pag-inom ko daw ng alak na walang laman ang tiyan, mga minamahal, doon natamaan ang aking mga internal organ, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, hallelujah, sa madaling sabi, niresitahan ako ng gamot, mga minamahal. Nabalit, mga minamahal, hindi ko yan ininom, mga minamahal, dahil naalala ko ang gawain itong mga minamahal. Hallelujah, nagpasama ko, mga minamahal, sa aking mga ate, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mga minamahal, dalhin ako sa pastoral upang ako ilihans, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung dinala po ako sa pastoral house, mga minamahal, ako pinanalangin, mga minamahal, inilihan sa unang pagluod panalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, dumaan yung linggo, mga minamahal. Hallelujah, yung aking pagsusuka ng dugo, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay na walang gamot na ginamit, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, bilang isang kabataan, mga minamahal, nandun pa rin, mga minamahal. Hallelujah, lumipas yung buwan, nandun pa rin, mga minamahal, ang aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah, hanggang ako, mga minamahal, ay nakapag-asawa, mga minamahal. Hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, muli, mga minamahal, din ang aking bisyo, mga minamahal, sa tuwing aking nakakainom, mga minamahal. Hallelujah, iba ang takbo ng aking isipan, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Dumating sa punto, mga minamahal, na lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal, aking beloved wife, mga minamahal.
halos hindi inaasahan mga minamahal, hindi ko sukat akalain mga minamahal dahil sa grabe na mga minamahal ang pag-aaway pisikalan na mga minamahal. Hallelujah, isinabi niya ang kanyang liig mga minamahal. Mabalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang bata, mga minamahal, nakita niya ang kanyang mama, mga minamahal. Ang aming mga anak, mga minamahal, nakita niya ang kanyang mama, mga minamahal. Halin na nakasabit, mga minamahal. Dali ko tinawag, mga minamahal. Halin, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Magindi po sa aking mga nagkaaway, mga minamahal, na may pagbabanta ng buhay, mga minamahal. Hallelujah, sa akin, mga minamahal. Meron po akong nagkaaway, mga minamahal, ibang sikta, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hallelujah, nung kami, kahit nasa barangay kami, mga minamahal, ganun ang pananalita, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, sinabihan ako mga minamahal, hallelujah, kahit saan ka magtago, kayang-kaya kang hanapin mga minamahal. Hanggang mayroon po akong hallelujah nakakwentuhan mga minamahal na aking kakilala, katrabaho mga minamahal, mabait siya mga minamahal, sinabi niya ang totoo mga minamahal. Sabi sa akin mga minamahal, kapag hindi mo sila tinigilan mga minamahal, ipapapatay ka mga minamahal. Sabi sa akin mga minamahal, hallelujah, bilang isang tao mga minamahal, nandun ang aking pangamba mga minamahal. Di meron po mga minamahal sa siktangiyat mga minamahal na nangyari sa amin mga minamahal. Pinasukan yung bahay, mga naiwan niyang kanyang sombrero, mga minamahal, dumaan mga minamahal. Hallelujah, yung ilang linggo, ilang buwan, mga minamahal. Yung tao na yun, dinukot, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi man kami karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, sa mga bagay na yan, mga minamahal. Hallelujah, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pagbiti ng aking beloved wife, mga sa pagbanta ng aking buhay, mga minamahal. Dahil kami pala tatawagin, mga minamahal, sa paglilingkod dito, mga minamahal. Hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, magindi po, mga minamahal, pinasalamatan ko din, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, aming mga karamdaman, mga minamahal. Alin nung araw, mga minamahal, wala po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpo-opera po ako ng cyst sa aking daliri, mga minamahal. Hallelujah, nung kami naglingkod na, mga minamahal, nung kami tinawag na ng ating dakilang Diyos na maglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, na ang Diyos dito, mga minamahal, ay nagpapagaling, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tinubuan uli ako ng cyst sa aking daliri, mga minamahal. Hallelujah, nung nakita ko ito, mga minamahal, din sa aking trabaho, nagbubuhat ng mga bibigat, mga minamahal. Hallelujah, nandyan laging nasasagi, mga minamahal. Mabilis ang kanyang paglaki, mabilis ang paglaki ng aking cyst, mga minamahal. Hallelujah, ini-schedule ko ang aking pagpapa-opera, mga minamahal, dyan maapekto ng aking trabaho, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, mabuti ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, makapangyarihan ang Diyos, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, ating kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida. Nakalimutan ko yung aking pag-schedule, mga nakalimutan ko yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, yung aking cyst sa aking daliri, mga minamahal. Hallelujah, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Hallelujah, ng 3 times, mga minamahal, a week, mga minamahal, yung nung aking naisip, mga minamahal, yung aking cyst na dapat ipo-opera ko, mga minamahal, yan na pala tinunaw ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, maging po, mga minamahal. Hallelujah, sa karamdaman ng aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah, grabing hirap, mga minamahal, kanyang dinanas, mga minamahal, mahigit 1 taon, mga minamahal, ang kanyang karamdaman, mga minamahal, parang robot kung maglakad, mga minamahal. Hallelujah, hindi siya makapaglakad, mga minamahal, ng malayo, mga minamahal, napakasakit ng kanyang buong katawan, mga minamahal. Hallelujah, kapag siya hihiga, mga minamahal, ipapahiga, aalalayan, mga minamahal. Kapag siya babangon, mga minamahal, aalalayan, ibabangon, mga minamahal. Hallelujah, ultimo, maligo, mga minamahal, hindi makaligo, mga minamahal. Hallelujah, grabe, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, inuusig na kami, mga minamahal, ng kanyang mga magulang, mga minamahal. Hallelujah, sabi sa amin, mga minamahal. Hallelujah, may pira naman kayo, bakit hindi kayo paggamot ng yung hallelujah asawa, sabi sa aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah, subalit pa sabi ng aking beloved wife, mga minamahal, totoo ang Diyos na aming pinaglilingkuran, mga minamahal. Siya buhay at makapangyarihan na kumikilos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, dumating mga minamahal yung taon, mga minamahal. Hallelujah, bagamat nandiyan mga pinap-check up ko, mga minamahal, hallelujah, ang aking beloved wife, mga minamahal, upang malaman namin, mga minamahal, kanyang karamdaman, mga minamahal, upang aming malaman ang idudulog sa ating dakilang Diyos, mga minamahal.
Alam niyo po, mga minamahal, 2 beses nagpa-check up, mga minamahal. Anong sabi ng doktor, mga minamahal, hindi nila maraman ang kanyang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, nanghihina na ang aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah. Hubarin na niya sana ang kanyang uniform, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, nanatili, mga minamahal, ang hallelujah, kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi niya inubad ang kanyang uniform, mga minamahal. Pagkus sinabi niya, mga minamahal, hallelujah, magpapatutuo ako, ipapatutuo ko na ikaw ay totoong Diyos na buhay, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagdaan, mga minamahal, nung may 1 taon, mga minamahal, yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Pinakita ng Diyos, pinakita ng mahal ang kanyang karamdaman, ang kanyang kapangyarihan, mga minamahal, sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mahal Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, hindi namin namalayan, unti-unti na palang pinapagaling ang aking mahal na asawa, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Magindi po, mga minamahal, sa hirap ng aming buhay, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, aming ihirap nung wala pa kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal. At excuse me po, mga minamahal, maganda pong susunod na pasalamat natin binabad si Sister Hannah Piñeros, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, grabing hirap, mga minamahal. Hallelujah. Bilang isang maminandi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal, hallelujah, mula nung natuto ako ng second year, hindi ko nagkakamay, o third year, mga minamahal, high school lamang ako, mga minamahal, kargador na ako, mga minamahal, hallelujah, mga pali sa rice mill, mga minamahal, hallelujah, liliban ako, mga minamahal, ng 2 araw, mga minamahal, may mabaon lamang ako, may pambili lang ng aking mga bisyo nung araw, mga minamahal, hanggang aking nakapag-asawa, nandun pa rin, mga minamahal, matagal na kargador, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal, hallelujah, iluluto ko sa umaga, mga minamahal, kakainin namin ng tanghali, kakainin namin gabi, minsan mga minamahal, kakainin pa namin ng umaga, mga minamahal, grabing pagtitipid, mga minamahal. Subalit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa bahay, mga minamahal, halisan, gawain ito, mga minamahal, tunay ng pagbibigay, mga minamahal, ay hallelujah, siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Nung narinig ko, mga minamahal, ang pagbibigay, mga nung kami baguhan, mga minamahal, iba ang aking kagalakan, makasunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, kahit napakaliit, mga minamahal, ng aking sahod, mga minamahal, hindi sapat, mga minamahal, para sa aming kakainin, mga minamahal, 4 ang aming mga anak, mga minamahal. Hallelujah. Plus kami, 6 kami nakakain, mga minamahal, 3 times a day, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, totoo ang Diyos, mga minamahal, sa ministeryo, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Hallelujah. Nung hindi man karapat, dapat, mga minamahal, sa mahal na Panginoon lang ang kapurihan, mga minamahal. Nakasunod ako sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Dumating pa nga sa punto, mga minamahal. Hallelujah. Ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah. Sa amin mag-asawa, mga minamahal. Sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, wala na tayong pambili, mga minamahal, sa susunod, mga minamahal. Subalit, hindi ko yung pinakinggan, mga minamahal. Mga minamahal, sinunod ko, mga minamahal. Hallelujah. Kung ano ang aking nasa kalooban, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, na mas inuuna, mga minamahal, yung ihulog yung 10 bahagi, handog, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi namin din namalayan, mga minamahal, unti-unti na kapala kami pinagpapala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sa aming magkakapatid din, mga minamahal, mayroon yung time na mga minamahal, kami nagkasama-sama, mga minamahal, mayroong sinasabi yung aming mga kapatid, may pinag-aralan yung aking mga kapatid, mga minamahal, may magandang mga trabaho, mga minamahal, yung abang lingkod, mga minamahal, grabing hirap, problema pa noon, mga minamahal. Subalit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, yung grabing hirap, mga minamahal, hallelujah, ngayon pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ultimo bisikleta, hindi kami makabili, mga minamahal, utang dito, utang doon, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, hallelujah, yung hindi ko mabili na bisikleta, mga minamahal, hallelujah, pinagkalubyan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hanggang sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, hindi man karapat, dapat, mga minamahal, pinalitan uli yan ng tricycle ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, grabing pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, hanggang, mga minamahal, hindi ko sukat akalain ang darating sa amin, mga minamahal. Hallelujah, binigyan kami ng negosyo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, saga ng akin, sabi ko, hindi ko kaya, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ang bigay ng pagpapala kapag nakasunod po tayo sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, wala tayong magagawa, mga minamahal, ipagkakalob at ipagkakalob talaga ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At alam niyo po yung napaka-importanteng bagay, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, bago namin, mga minamahal, ipatay yung negosyo na yan, mga minamahal.
iniisip na kaagad namin yung first fruit, mga minamahal, ibibigay yung unang tubo, nakita, mga minamahal, ibibigay namin lahat yan, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, mga minamahal, pinaplano pa lang namin yun, mga minamahal, alam niyo po, hallelujah, hindi pa kami nagbubukas, mga minamahal, nagsana ang bumibili, mga minamahal, hallelujah, purihin ang Diyos na buhay, at hindi lang iyon, mga minamahal, hallelujah, bago pa namin ipatayo yan, mga minamahal, iniisip na namin ang aming mga kapatid, mga minamahal, grabe ang pag-ibig namin, mga minamahal, hindi man karapat dapat, mga minamahal, na Panginoon lang ang kapurihan sa unang panalangin ng propeta ng Diyos, ating kagala-gala, mga Pastor Willie Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, yung aming mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, na mainit din naglilingkod, mga minamahal, inabot sila ng pagpapala ng buhay ng Diyos, mga minamahal, na-share po namin sa kanila, mga minamahal, kaming magkakapatid, mga minamahal, hallelujah, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, yung tahanan ko na napakaliit, mga minamahal, kunting hangin lamang, mga minamahal, hallelujah, papasok na yung tubig sa loob, mga minamahal, subalit yung aking tahanan na napakaliit na lupa pa lang yung sa loob, tinirahan ko na yan dahil sa grabing hirap, mga minamahal, subalit yung tahanan na yan, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ganyan magpala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, kaya ang lahat ng kapuripan dakil pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, amen, praise the Lord, puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at aking po tinatawag, nakahanda na po, mga minamahal, ating beloved sister, Hannah Villarus, mga minamahal, hallelujah, at maganda rin po ang susunod po, pasalamat sa ating beloved brother Junjun Dumonton, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, at sa inyo rin po mga minamahal, ako rin po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit ng pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon, una't higit sapagkat ako po at kasama po ng aking beloved sisters ay kanya pong kinahabagan na makasama sa pag-celebrate po ng ating 50th Golden Church Anniversary sa dako po ng Kirinto Grandstand sa Mayluneta Park po. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Diyan po na sa mga oras na po na yan, diyan po na kami po ay namamroblema sa amin pong pamasahe. Ngunit diyan po na God will provide nga po. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat pinagkalooban niya po kami ng pera na amin pong magagamit sa amin pong pamasahe. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang hindi man po namin hinihingi ay andyan po na kanya pong pinagkakalooban. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Diyan po na sa mga panahon po ngayon ay nauuso po ang kidnapping, ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po at ang aming sambayan ay kanya pong kinakahabagan at andyan po na amin pong natatamo ang kaligtasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking beloved sisters. Ako po ay kanya pong kinakabagan at kami po ay kanyang kinakabagan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po ng pagpapalang pinagkakaloob niya po sa amin mula sa maliit na pagpapala hanggang sa malaking pagpapala. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus lubos higit sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin alayin ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Sometimes I wonder, is he faithful? Does he see me in my trouble? Does he understand? Sometimes I question if he's able. Can he rescue? Can he save me again and again? But when I look back, did he move every mountain? Did he part every sea? Yes, he did. So yes, he can. Oh, yes, did he defeat the darkness? Did he deliver me? Yes, he did. So yes, he can. Oh, yes, he did. So yes, he can. 'Cause sometimes those voices try to tell me I'm forgotten and I've fallen too far from his hands. But I know what kind of God he is, and I'm trusting in his promises. I'm believing and I'm singing. Yes, he can. Did he move every mountain? Did he part every sea? Yes, he did. So yes, he can. Did he defeat the darkness? Did he deliver me? Yes, he did. So yes, he can. Oh, yes, he did. So yes, he can. 'Cause I've seen too much, now I can't deny. He's come through every single time. From the beginning until the end, he did, he will, he can. Did he move every mountain? Did he part every sea? Yes, he did. So yes, he can. Oh, did he defeat the darkness? Did he deliver me? Yes, he did. So yes, he can. Did he move every mountain? Did he part every sea? Yes, he did. So yes, he can. Did he defeat the darkness? Did he deliver me? Yes, he did. So yes, he can. Oh, yes, he did. So yes, he can. Yes, he did. So yes, he can. Hands stretched out towards the sky. You never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus in you. When my hands stretch out towards the sky, you never
Into the deep I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me into Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Hannah Villaro, sa iyong pinagpalang patutunayan at sa papuring awitin na inaalay niyo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sunod na po ako mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At atin din pong inaalala na maginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin pong beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Bubuynir, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ng pagkataon upang purihin at pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Sariwain ko lamang mga minamahal, hallelujah, nung galing ako ng ibang bansa bago po, hallelujah, mag-pandemic nung dumating ako galing Middle East, mga minamahal, na grabe po, hallelujah, ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan dahil po sa akin pong positive 300 na diabetes na po, mga minamahal. Kaya
yan po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil nawalan man ako ng trabaho doon sa ibang bansa. Ngunit hallelujah, sa isang banda ako ay pinagaling, hallelujah, sa aking karamdamang positive 300 diabetes, hallelujah. At nung pumunta ako sa ospital, dinala ako ng beloved wife dahil nag-alala na po sila dahil malakas naman akong kumain. Ngunit napakabilis pong pagbagsak na aking pisikal na pangatawan, mga minamahal. Ngunit nung pumunta kami sa ospital, lumabas po sa laboratory, mga minamahal, result na positive 300 na pala yung aking diabetes, mga minamahal. Kaya sabi na sa akin ng doktor na kailangan akong magpa-confine. Ngunit sabi ko, Dok, hindi po ako magpa-confine. Kaya pinagpirma ako ng waiver, mga minamahal. Pinirmahan ko po yung waiver at matapos ko pong, hallelujah, mapirmahan yung waiver, umuwi kami sa aming bahay. At pagdating namin sa aming bahay, tumawag ako dito sa pastoral at nakausap ko po ating beloved ordained preacher. Sinalaysay ko yung nangyari sa akin doon sa ospital. Sabi niya sa akin, mag-ayuno ako ng 5 days. Ngunit hindi ko po ma-diretso yung 5 days, mga minamahal, dahil di kaya ng aking pisikal pangatawan. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi ko pa na kumpleto yung 5 days, mga minamahal. Pagbalik ko sa hospital after 1 week, mga minamahal, hallelujah, lumabas sa laboratory na naging normal na po aking positive 300 diabetes. Kaya ganun kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandyan, hallelujah, na lumabo na yung akong paningin nung panahon na yun, mga minamahal. At dali-dali akong pinasukatan ng salamin aking beloved wife. Dahil ang buong akala namin na makabalik ako sa ibang bansa. Ngunit walang biyaheng flight noon, mga minamahal, dahil lockdown. At sa himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung salamin kong yun, hindi ko rin po nagagamit, mga minamahal, dahil binalik po, hallelujah, ang linaw na aking paningin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya grabe po, hallelujah, ang Diyos sa ministeryong ito. Siya ay buhay at totoo, mga minamahal. Basta ikaw ay mananampalataya lang sa Kanya, mga minamahal. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ang lahat ng pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang spiritual. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I am blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed. And I know that I am blessed. He takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I
will live for you. I was in pieces, broken in pieces, and still you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some tears to pull me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, step the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life with purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Created me a clean heart, oh God. Having your right spirit within me. Create me a clean heart, oh God. Having your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore us to me the joy of thy salvation, and in your right spirit within me. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Hesus. Glory to God. Magpapala po mga minamahal. Tayo po'y
Ipag-pray po natin ating coffee break, mga minamahal. Praise the Lord. Opo, dakilat mapagpalang manamin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Hallelujah sa umagang ito. Maraming salamat. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa coffee break naming pagsalusuluhan. Nawa ito, hallelujah, gising sa aming mga inantok na diwa. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal Pastor Willie Estrada Almeida, ito po aming sabot padalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan, hallelujah, ang ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord. After po ng coffee break, mga minamahal. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the mountain, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine.
Praise the Lord. God bless you po sa ating mga beloved choirs. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Jonaline Milan. At kindly po maghanda po ang ating beloved brother John Dumondon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit, napapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking muli mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Noon mga minamahal, bata pa lamang po ako, lagi po ako noon sa ospital kasi may sakit po noon ako sa baga. Matagal ko po itong tinaglay mga minamahal mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko ang karamdamang ito. At ito'y aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumagaling sa gamot mga minamahal, kaya hininto ko na po ang pag-inom ko po ng gamot. Nandyan din po na nagdaggan pa ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng UTI mga minamahal. Nandyan din po na mayroon din po akong masakitin na ulo, back pain, sumasakit na dibdib at mayroon din po akong almoranas mga minamahal at tonsillitis at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi sumasakit po ang aking sigmura na kapag sinusumpong po ako nito ay lagi po akong nakahigat, ako nanghihina, subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na wala pong sawang nagpapatuto po sa akin mga minamahal na dito raw po sa gawaing ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao at sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakaroon ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawaing ito, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya. Taong 1997 po yun mga minamahal, buwan po ng December. Sa lugar po yun ng Bonifacio at ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At after po na ako'y mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Hesus. Lord. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon, natuto po akong uminom. Ako din po ay nagsusugal. Tumataya po sa waiting unit. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Binago niya po ang aking buhay. Gaya din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ang inyo pong abang lingkod ay isa po sa kinahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na makadalo po sa ating 50th year golden anniversary po sa lugar po ng Luneta, mga Amen. minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat mga minamahal ay ako po ay kinahabagan ng malapais na makaawit mga minamahal. Praise the Lord. Bilang Adult Square mga minamahal sa kanyang banal na ubasan. Ganyan din po, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon Hesus dahil tayo pong lahat ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nakarating po tayo ng malalhati sa lugar po ng Luneta hanggang sa pag-uwi po natin mga minamahal. Bagamat nandyan po na yung pong isang bus number 2 mga minamahal ay medyo nawalan po ng preno. Ngunit andyan po ang mahal na Panginoong Hesus na pinag-ingatan po ang ating mga kapatiran na nakasakay po Amen. doon, mga Praise the minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng aming mga pangangailangan. Bagamat nandyan po na kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband. Ngunit kailanman mga minamahal, ay hindi po nagpapabaya po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin mga minamahal, lalo po sa aking mga anak na nag-aaral po na 3 mga minamahal, 2 high school at 1
college, mga minamahal, totoo po talaga ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala. Mga minamahal, kapag Amen. tayo ay tapat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na nagbibigay sa Kanya, tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo Amen. ay Praise the Lord. hindi po niya pababayaan, mga minamahal. Pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat po ng mga blessings na amin natatanggap namin sa araw-araw, sa pagpapalang material, physical at higit po nagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Jonelyn Milad, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. Talagang tunay napakabuti po ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati po mga minamahal. Diyan, hallelujah, dami pong karamdaman, ating beloved kapatid. Nandiyan yung pagkasugarol, mga minamahal. Ngunit, mayroon tayong kapatiran na wala pong sawang nagsishare sa kanya, mga minamahal. Sabi sa kanya, subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos doon ay nagpapagaling at nag-aalis ng mga sari-saring mga bisyo. Pinaunlakan niyo itong mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gradually, lahat ng kanyang mga karamdaman, mga bisyo, ito po ay inalis nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, atin na po tinatawagan ating beloved brother June Dumondon. At sila po ay sundan ng ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Praise the Lord. The highest praise, glory, and honor and thanksgiving belongs to dear Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At akin pong inaalala ang mga kinintong aral at pagtuturo po ng ating minamahal at mahal na Panginoon Listrada Almeida, maging po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, ako po yung bati po sa mga beloved Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. At ganoon din po mga minamahal, ako po nagpapabo din po ng aking pong pagbati po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanya pong beloved daughter, puri ng pinamamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga beloved elder, sa mga beloved workers, praise the Lord, hallelujah, at ganoon din po sa mga kapatiran, baguhan datihan, sa mga maawit, at ganoon din po sa aking kapamanunugtog, puri natin pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po ang pagbati po sa mga ginigili po namin taga-subaybay sa ating pong live webcast sa ating pong YouTube at ganoon din po sa Facebook. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. Isa pong magpapala muli na aking pasalamatan natin pinakamamahal ng Panginoon na ako po ay makabahagi po sa pinagpalang gawain ang gawain natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, nakamtan ko po ang pagbabago. At ako pipinisa ng ating pinakamahal na Panginoong bagong pagkatao. Praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, maging aking buhay mga minamahal ay kulang po papang aking pong ibayad, mga minamahal sa kabuti natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat mga minamahal, narito po mga minamahal sa gawain ito, kung sa anong araw mga minamahal, hallelujah. Ito pong gawain ito mga minamahal, praise God, hallelujah, ay aking pong dinadaan-daanan lamang mga minamahal sa dako ng Manila, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi ko po kalain mga minamahal, praise God, aking pinagtatawanan na ang gawain ito mga minamahal. Nandito pala ang tunay na Diyos na nagbabago ng buhay. Kung natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At mga minamahal, grabe pong magpapala sa akin. Ako po mapabilang mga minamahal sa tunay gawain ng mga Panginoon. Nandiyan pong pagpapalang mga Panginoon, pagbabago nating buhay, kagaling nating makaramdaman, praise God. At higit sa lahat mga minamahal, ang pinaka ng Diyos sa atin kung tayo magpapatuloy ang buhay noon hanggan. Hallelujah. At mga minamahal, grabe din pagpasalamat ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa kanya pong protection sa aking mga buong sambayanan, sa aking pamilya, praise God, hallelujah. At ganoon din po sa aking mga anak, sa aking malasawa, praise God, hallelujah. Nandiyan po ang patuloy na paggabay,
patnubay, malusog na pangatawan, ibinibigay sa amin ang pinakamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, yung ating pong kalayaan na tayo po mga binigyan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na sapat na oras mga minamahal upang tayo po ay patuloy mga minamahal makadalo po sa 3 beses po sa isang linggo mga minamahal. Isang pagpapala po yan mga minamahal para sa atin na mabigyan po natin po yung time ang ating pong banal na gawain natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nagandang pong proteksyon ng mahal na Panginoon. Katunayan mga minamahal, patuloy ang pagnubay paggabay natin pinakamahal na Panginoon sa araw-araw nating buhay. Tunay mga minamahal, nung nakarang linggo mga minamahal, praise God, muntik na naman po akong malaglag mga minamahal pagkat tunay po mga minamahal, nagpaparenovate kami ng aming pong bahay mga minamahal, praise God. Umakyat po ako sa bubong mga minamahal, praise God, hallelujah. Mga 12 feet mga minamahal, praise God, hallelujah. Galing pa ako sa taas, pagkaba ko po mga minamahal, bigla pong na-slide yung pong hagdanan mga minamahal. 12 feet ang taas mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, na-slide po yung hagdanan, praise God. At tunay po mga minamahal, dire-diretso po na-slide mga minamahal. Ang iyong abang lingkod mga minamahal, hallelujah. At babagsak mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pag akala ko mababalian po ako ng buto, subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Nandiyan po kanyang pag-iingat. Sumangga po mga minamahal yung hagdanan mga minamahal. Hallelujah. Doon po sa isang simento mga minamahal. At malapit na po ako mga minamahal sa baba mga minamahal. Nandiyan po ang pag-iingat, proteksyon natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Labis kong pinasalamatan natin pinakamamahal ng Panginoon sapagkat mga minamahal, nandiyan ang kanyang mga anghel na tayo patnubayan at gabayan sa araw-araw. Praise God. Maging pang minamahal, pasalamat ako sa pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na kami po mga minamahal, aking mga buong family, mga minamahal, buong sambayan na nagagamit natin pinakamamahal ng Panginoon sa ibang laubasan. Praise God. Bilang mga awit, mga manunugtog at magiging pang minamahal sa kanyang banal na pulpito. Praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Maging po sa mga malusog na pangatawan na patuloy na pinagkakaroon natin pinakamamahal ng Panginoong Isus, hallelujah. At maging po mga minamahal, ang pag-iingat niya po mga minamahal sa aking po mga mahal na buhay, mga minamahal aking mahal na mama, praise God, aking mga kapatid, praise God, nandiyan po ang patuloy na gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging po ang kainitan mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at akin na pong ibinabalik mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng kapurihan at pasasalamat at pagdadakila at pagpupugay sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoong Isus? Lahat pa yung magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother John Dumondon. Halo sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay po napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Isus dahil nagpa-renovate po sila mga minamahal ngayon ng kanilang bahay. Nandyan, hallelujah, umakyat siya sa taas. Yung sabi pa sa kanyang patutuo na hallelujah, na-slide po yung hagdanan at siya po'y nahulog magmula doon 12 feet, mga minamahal, mula sa taas hanggang sa baba. Ngunit talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Isus. Wala pong nangyayari sa kanya mga minamahal. Hallelujah. Siya po iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon Isus. Lahat po magsabi na praise the Lord. God bless you po. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Norma Binluan. At kindly po maghanda po ating beloved Brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng magandang, madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako. Alam niyo po nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bishop.
ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking bilabad ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasakot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa aking puso't isipan. Diyan din po ang aking vision na yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, nakapantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, lahat yan, inalis po, binago po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa aking kagalingan dahil year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating po sa punto na wala akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, dahil napakababa po ang aking dugo, alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pagbi-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagamat ako po itinakbo po sa ospital. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa ospital. Talagang ako po chinik up, in-examine po. Sabi po ng doktor, dahil ako po niraspa po, mayroon po talagang bukol na sumama po sa raspa. Sabi po ng doktor, yan po ay tumor daw po ito sa matris. Talagang andyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan dahil po na ako po inobserbahan po. Talagang in-examine na naman po ako. Sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris dahil mayroon pa pong bukol po na natira. Alam niyo po, sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako, sabi ko po, dahil po, ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Pero kung may plano pala ang mahal na Panginoon, kaparaanan lang po yan ang sakit na yan na cancer sa matris. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, nung pagkasabi ko, ate, ang sakit ko po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya po sa akin, yun nga po, sa patuloy po yan na talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Sabi niya po sa akin, lumabas ka muna, ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Yun na nga po, nandun na nga po ako sa bahay. Nakahiga lang po, takot na takot po ako, nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Sabi ko, nung ako pipinasyalan po ng aking bilabad ate, dahil andun lamang po ako umiiyak. Sabi po niya sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po sa gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po'y nagpupuri po. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na samantalang nasa bahay po ako, doon po lang nagkahiga. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po
Kinabagan po ako. Ako pinagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabaligid po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talaga andyan maraming pag-uusig dahil andyan na ako po'y dumadalo po 3 beses po yan. Ang sabi po nila, dahil po ang aming bahay, butas-butas po yan tumutulo. Dahil ang bubong po namin, kawayan lang po ang dingding sa wali na butas-butas pa yung dingding. Tinatakpan po ko po ng sako. Alam niyo po, pati yung sahig po namin lupa, talagang napakahirap po ang aking buhay dahil ang aking hanap buhay, dahil nag-iisa lang po ako, 5 po ang aking anak. Nagtitinda lang po ako dyan sa bayan. Ang aking paninda, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. Kaya yung aming bahay, hindi ko po mapagawa. Alam niyo po, kahit ako po'y tinatawanan po, talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Nilalagkad ko po yan dahil wala po akong kahit isang gamit. Wala po kami. Alam niyo po, ngayon po talagang kahabagan po ng ating pinakamamahal na Pensus, pinagkalooban po kami ng sariling tahanan na Praise the talagang Lord. bato. Di na po kami nababasa. Pinagkalooban din po ako ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang aming sinasakyan na papunta dito sa banal na gawain ka. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12. Alam niyo po dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang sa amin barangay Tandok pa po, nakadrive pa po ng motor niya, pumunta po sa aming bahay na sabi niya, Nay, sabi niya, kinagat ako ng ahas. Binalot niya po yung paa niya po. Alam niyo po, nung inalis niya po, nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, alam mo, sabi ko po kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil patay ka na, wala ka na. Pero sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya dahil andyan, iningatan po ang aking anak na yan. Amen. Kaya Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po noong linggo po talagang dyan po na mayroon po kaming binautisman po na talagang galing po sa Maynila po dahil anak po ng aking balai po na yan na talagang may sakit po siya na pneumonia po. Alam niyo po, nung napautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus, alam niyo po, dahil sasama po ngayon sana pero andyan na po, tinawag na po ng kanyang amo po. Umuwi na po kanina po ng alas 5. Alam niyo po, sabi niya sa amin na ngayon po sabi niya, parang gumaan ang aking katawan. Wala na pong mabigat. Sabi niya, parang wala na rin, hindi na rin po siya inuubo. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus dahil sa kaluluwa, kahit isa po na mailapit po natin, napakahalaga po sa ating pinakamamahal na Pensus dahil higit po ang kaligtasan po na pagkaloob po ng ating pinakamamahal na Pensus. Sabi ko po sa kanya, magpatuloy ka, dumalo sa Maynila. Sabi ko po, kasama po, isama mo dahil dumadalo po ang aking anak, yung aking manugang na pinagaling din po dito, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Pensus na mayroon po abdo sa bato. Ngayon po talagang dumadalo rin po sila. Kaya sumama po ka sa kanila.
doon kayo dumalo sa Maynila. Sabi ko po, opo, Nay, sabi niya. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensus sa pag-iingat din po sa aking anak din po. Talagang andyan po, siya po inuburin po siya isang buwan dahil nandun po sa dako po ng Jordan po. Alam niyo po, napakalamig daw po doon. Kaya doon po talagang kahit may sakit ka, nagtatrabaho ka, sabi niya po talagang andyan na talagang tuloy-tuloy po ang kanyang pag-ubo. Alam niyo po, pina-prayer request ko po dito. Alam niyo po, dahil hindi daw po siya makahinga sa ubo niya po, talagang masakit po ang kanyang katawan. Ngayon po, nung ako pina-prayer po dito sa pastoral, alam niyo po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Pensus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Nagpapasalamat po ako dahil andyan po, ako po'y kinhabagan din po bilang mga aawit po, bilang adult swear sa banal na ubasan po ng ating pinakamamahal na Pensus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensus sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat ng biyaya at pagpapala sa araw-araw namin natatama sa andyan. Great provider po ang ating pinakamamahal na Pensus. Hindi po kami pinapabayaan, hindi po kami pinagkukulang. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you po, mga kapatid, sa pinagpalang pagtutunan na yan. At tuloy nga po, mga minamahal, ang kapangyarihan ng Diyos hindi po matatawaran. Amen. Amen. At yan po, sometimes sa tao ay ito ay napaka-imposible. Pero sa mahal na Panginoon, wala pong imposible. Lahat yan possible. Amen. Sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos, sabi nga, mga minamahal, hindi matarok. Baging sa kanyang kaisipan, ay hindi po matarok ng ating pong mga kaisipan. Palakpakan po natin mga Panginoon. At bago po natin mga minamahal, nais ko rin pong bumatin sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging ating mga beloved viewers. Kayo po nandito po sa ating pong banal na gawain, overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Maya lamang po ay talagang makakapakinig na tayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, sa kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Brother Peddy Castillo, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved nanay Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. We give thanks, the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give the honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Estrada Almeida and beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Greetings to all the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Britons, and visitors. Pagpala mo po sa madaling araw na po mga minamahal, papasalamat ko sa pag-welcome niyo po sa akin bilang kapatiran. Pinapasalamatan ko pong mahal na Panginoon bago ko po nakilala
Ang Jesus Miracle Crusade ay nang ako po ay nasumpungan ko po ang ministry po dito sa social media sa Facebook sa pakikinig ng mga makalangit ay nawitin nang sinuch ko po tunay na gawain ng mahal ng Panginoon. Church of Christ International, maraming lumabas na mga church sa niya. Tapos, dati nakikinig po ako ng dating daan. Doon ko nalaman na Jesus Miracle Crusade. Nakipag-debate sa born again yung Jesus Miracle Crusade. Kaya nalaman ko po na may lumabas yung Jesus Miracle Crusade. Salamat ako po sa pinakamamalang pinupuri ko. Dahil nga po, po'y pinalakas ng mahal na Panginoon, binigyan ng kalakasan, karunungan, katatagan sa puso't isipan, binigyan pa ng kapayapaan, peace of mind. Pasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga biyayang binibigay sa akin, sa physical sa material at spiritual, higit po sa spiritual. Pasalamat ako dahil nga po ako ay pinagaling sa mga sakit sa karamdaman, lalo na po sa depression po, pinagaling dahil lagi ako dating masakitin po dati na laging tinatrangkaso po. Tapos, ako po ay dati, napilayan po ako dati na nahulog po ako sa puno ng kaimito po na alas dalawang palapag yung taas po, nahulog po ako noon. Pasalamat ako na lang nga po. Tapos, noong 2018 po na Desembre ay bago mag-COVID-19 ay nanghimala po yung mahal na Panginoon sa akin. Nakita ko po ang mahal na Panginoon sa personal na sa bilog na buwan. Nandun talaga yung mukha niya sa bilog na buwan na puti, kasama yung mga bituin na itinuro ako na huwag akong magsilpon dahil nagsisilpon ako nun. Tapos, nung pagkakuha ko po ng cellphone ko, ay bigla na lang lumitaw yung Biblia namin sa kabila kong kamay sa ilalim po sa aking kamay ng cellphone ay bigla po lumitaw yung Biblia po namin na Pangasinan po. Papasalamat ko sa lahat po namin. Tapos nang po nakita ko po nila ako natakot. Ayaw ko idilat yung mata ko kasi parang nasilaw kaya ako nung nakita ko yung malapay na parang natakot ako na ibukahin kamay aking mata. Idilat ang aking mata kaya papasalamat. Nagmimala po talaga po yung malapay nun yung bago mag-COVID-19 po. May dati po na wala pa ng COVID pa na doon, pero marami na akong naisip nun na marami na akong nasambit-sambit na mga kakaiba na tungkol sa Biblia na pag kita ko sa mga padiray, lumilitaw yung mga yung mga naisip ko, bumabakas po yung mga words na nakikita ko. Tapos, nang kumain nang ako nagkumain ay nang pagkakita ko ay
sa mga nahulog ay biglang inuod yung nalaglag na pagkain. Kaya na po yung himala na sa akin na tapos lagi ko na lang yung isip ko sa kabilang yung parang daigdig na espiritu yung nasa isip ko. Kaya yan. Pasalamat ako sa malapit nung ako po nagkasakit po ako noon. Ako po ay dinala po ako sa BGH po. Una po sa BMU po, sa San Carlos BMU. Tapos, dinala po ako sa General Hospital. Naubos po lahat po ng mga inani naming palay kasi sa gastos ng pabalik-balik po na sa pamasahe, sa mga gamot. Pininom ako ng mga gamot na pampatulog kasi hindi ako makatulog daw sabi niya. Kasi hindi ako makakain. Naubos yung inani namin na palay na. Tapos, noon po, hindi pa ako nasib na. Pero pasalamat ako na namin ko pinagaling ang naman ng Panginoon. Ngayon po, pinagpala naman ako ng mga Panginoon dahil nga po, nagkaroon ng malawak yung kaisipan ko na nga po, dati nga po, yung hindi talaga ko marunong na ganito makipag-usap sa mga kapwa ko tao kasi yung bahay namin nasa gitna ng bukid. Alas wala akong makausap. Hindi ako sanay na makipag-usap po. Kaya pasalamat ako sa walang Panginoon nga po na totoo sa Jesus ni po. Salamat po sa pinagpurangan. Ito lang po. Ako pa'y pinagaling na binago na dating lawas. Amen. Na binago ng malapay noon niya, mga pinagaling sa sakit na ng depression po. Praise the Lord. Inalis po ko sa mga bisyo ko po na sa pag-inom po ng alak ko. Pasalamat po hanggang dito lang po ang lahat po ng kapurihan, kapasalamat, padakila sa ating pinakamahal sa Jesus ni po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at tunay nga po mga minamahal. Grabe po ang kumbaga conversion journey ng ating mga kapatid. Dati-dati talagang daming bisyo. Nandun ang pag-iinom ng alak at talagang nakita niya mga minamahal na kanyang buhay ay talagang grabing pinagdaanan ng mga karamdaman. Ngunit sabi nga niya, nung makilala niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, kinakilala niya ang ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal, binago siyang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kanyang karamdaman, pinagaling. Grabe, umabot sila ng Baguio General Hospital. Amen. At ang sabi nga niya, mga minamahal, yung kanilang mga ani nila, mga palay, ubos dahil sa kanyang karamdaman. Amen? Pero ngayon mga minamahal, nakita natin mga kasama natin naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito po ating mga kapatid, ating beloved nanay Abilina Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved brother June Sabangan and ating beloved sister Gemma Villaruz. Kung mayroon pa pong hahabol mga minamahal, ay kailan po yung magpalista dyan po sa ating pong beloved sisters information. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at para ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalaala mga turo-aral na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa rin po akong naka-attend po sa hallelujah, praise the Lord, Maynila upang
anniversary. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nandyan ang parang yung ulap talagang umaano sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi natin naramdaman ang init. Nandyan ang kamay Amen. ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po kami sa gawain, ito'y talagang, hallelujah, pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, talagang napakasakit ang aking ulo, talagang naisipan kong isinwit yung television namin tamang-tama. Nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord. Praise Amen. the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang maging yung aking apo, hindi pa po kumakain ng kanin. Talagang gatas lang po at tinapay. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagpapalusog sa Kanya. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tagang napakalikot na yung batang yung takbo ng takbo. Hallelujah, ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, hindi po nagpapabaya ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord sa amin. Hallelujah. Kaya yung panakit ng aking ulo mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy na pagdalo ng pagdalo, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi na po sinusumpong. Hallelujah, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong. Praise the Lord. Amen. Ganon din po, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kahabagan niya sa aking saganang aking sarili, wala po akong magagawa. Hallelujah. Isa rin po akong ginagamit na adult choir bilang mga awit. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaparay pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, man, sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal na talagang lahat tayo pinagpala. Amen. Nung tayo po ay nakarating doon sa ating pong 50th anniversary ng Jesus Miracle Crusade, makita natin ang himala ng Diyos. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, kung matutukan natin yung lahat ng mga news maging sa mga newspapers, talagang nakita nila gaano kagrabe ang ginagawang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon sa ministering ito, mga minamahal. Amen? At yan ay na-broadcast at nakita nyo, even yung araw, napakainit doon, mga minamahal. Kung talagang wala yung ulap na talaga nagyabong sa atin, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, dahil lang kaya nakapagpuri tayo ng mabuti sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen? At yan po, mga minamahal, pinagpapasalamat natin lahat at talagang tayo po'y lubos na pinagpala. At kailangan lang, mga minamahal, sabi parati ng mensahe ng lahat, almost all, na lahat ng mga nagbigay ng mensahe ng banal na salita ng mahal na Panginoon, especially ating Lord Mother Weldy James Almeida. Talagang nandyan, talagang sabi niya, magpatuloy tayo. Hindi po pwedeng titigil tayo sapagkat
ito na yung kumbaga sa kwan, harvest time. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At hindi pwedeng, kung ikaw lang, dapat magkasama ka ng karami. Maraming mga manggagawa, maraming mga tawag sa atin sa local na mga farmers is manggagapas. Amen. Na talagang mag-aani upang na sa ganun mga minamahal, may pamalakaya ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng, dito sa listahan mga minamahal. Huli na ito. Beloved Sister Gemma Villeros. Kung may mahahabol pa, sapagkat medyo may mahaba-haba pa tayong oras mga minamahal. Amen. Aw minuto. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating at inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ako po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved veterans and visitors. At ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na nung unang kong dalo dito sa banal na gawain ay ganoon na rin po na ako din po hindi naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patutunoon. Talagang napaka-imposible po yung mga kanilang mga patutuo. Sabi ko na kanilang nababanggit na kanilang mga karamdaman ay napakaluluba at sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y namangha, talagang sinundan ko yung gawain. Magamat matagal din po akong tumanggap ng bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil gusto ko subaybayan mabuti yung kung talagang totoo ang aking nakilalang Diyos. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan ng binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ngayon talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat talaga. Nung tayo po'y nadako sa dako ng Luneta kung saan ay nagdaos tayo, talagang nagbalik tanaw po ako sa aking sarili na mula noon hanggang ngayon yung aking nakilalang Diyos ay hindi nagbabago. Talagang siya po'y buhay. Amen. Patuloy po siyang nagpapagaling ng may mga karamdaman. Kaya nabliss ako muli at nalip yung aking pananampalataya. Kaya ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa gawain na ito na ako'y dito ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking mga bisyo, karamdaman. Talagang dati rin noon, talagang ako rin po'y talamak na nangiinom ng alat. Talagang sa sugal din po, talagang yung pagsusugal ko noon. Lalong-lalo yung pagtaya ko sa waiting, halos 3 times din akong tumaya ng loto noon. Talagang nandyan na pag ako'y sumildo ng pinaglalaanan ko talaga yung tinatabi ko yung pantaya ko ng loto noon. Talagang grabe din akong tumaya sa loto. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na yun po inalis sa akin. At yung mga bisyo ko talagang inalis na din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ko rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po'y
nalamig sa aking pananampalataya. Talagang nandyan din po na ako'y hindi pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil nung ako pinalamig sa aking pananampalataya, ako ay nanghina po ako. Ang ginawa ko na lang po ay ayaw ko nang dumalo ng 3 times a week. Talagang nandyan na sabi ko tama na yung isang beses, dahil Sunday Christian na lamang, dahil ako po'y may trabaho noon. Sabi ko po'y nahihirapan, lalo na pag grabe yung overtime. Talagang tuloy-tuloy na mga ilang taon na talagang ganun na yung aking ginagawa. Ngunit yan po hindi kinaludan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako po ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang 2012 po nung ako ay na-diagnose na napakataas po yung aking BP, na dati po ay hindi ko po yung sakit na talagang bigla na lang po nung ako'y nagkaroon ng at namulat ako po nasa ospital na talagang nandyan na sabi ko, bakit nagkaroon ako ng ganito? Sabi ng doktor sa akin, talagang mag-stay muna kayo ng mga ilang araw dito sa ospital dahil napakataas po yung BP niyo at na mild stroke po kayo, sabi niya sa akin. Talagang sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, nasaan na yung aking narinig noon, nasaan na yung Diyos na nagpapagaling, sabi ko sa aking sarili. Ngunit talagang nandyan na inano ko ang aking sarili, talagang ako kung saan ako nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun naisip po yung aking pagkukulang sa aking pagdalo. Talagang nung sinabihan na ako ng doktor na yan yung bago ka lumabas sa hospital na to, sabi niya sa akin, bibigyan kita ng reseta. Itong gamot na yung inumin ay panghabang buhay mo na yan habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa akin, dahil araw-araw mo yung inumin, dahil baka sa susunod na atake, baka atakehin ka sa puso at yun ay kakitil na lang yung buhay. Sa takot ko po, ako po rin po ay nag-take ng gamot na maintenance din po ako. At sabi niya sa akin, every monthly, sabi niya, kailangan kang bumalik dito sa clinic upang mamonitor natin kung may pagbabago yung ano mo. Bawat punta ko po ng clinic, talagang nagtataka po siya. Magamat ako po yung umiinom ng gamot, ay sabi niya, bakit ganito yung hindi nag-i-stable yung ano mo talaga? Sabi niya, hindi normal, sabi niya, mataas pa rin, sabi niya sa akin, baka palitan na lang natin ng ibang brand at dagdagan natin ng dosage, sabi niya sa akin. Ngunit napaisip sa akin ng aking nagawang kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko noon, total Wednesday naman to, sabi ko ibalik ko kaya yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Dumalo ako ng 3 beses upang maalis, mag-alay ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yun po ang aking naisip at hindi ko po yung binili yung reseta. Nag-umpisa ako ng Wednesday, Friday. Bakit? Kahit na ako po'y pinagbawalan na magpuyat, tulad ng ganito, talagang sabi niya, wag kang magpuyat, lalong-lalo yung pagpupuyat mo, sabi niya, dahil imbis na bumaba yung dugo mo, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Ngunit yun, hindi ko na pinakinggan yun. Talagang inisip ko yung aking na pagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy ko uli na ginawa ng pagdalo ng 3 beses sa linggo. Sa hindi nagtagal, talagang nandyan ang nakamtan ko ang kagalingan ng mumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ngayon. Samasang-samasak po ang kagalingan na yun. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Itong nagdaan na 50th anniversary natin. Talagang ako'y
pumunta ng maaga sa ating sa bandang Dako ng Cavite dahil doon po yung bahay namin. At hindi ko naisip na ang aking beloved asawa dahil yun po ay aking taga-usig. At sabi ko sa kanya, ako'y uwi na lang Pangasinan. Sabi ko sa kanya, pupunta pa ako ng Luneta para dumalo sa aming banal na gawain. Sabi niya sa akin, kung gusto mong pumunta dyan, sabi niya, hindi mo na kita bibigyan ng pera mo. Sabi niya, kung gusto mo pumunta, maglakad ka na lang mula dyan hanggang sa sinasabi mo, hanggang sa Luneta, hanggang sa Pangasinan, maglakad ka na lang dahil dapat hindi ka na lang umuwi. Sabi niya sa akin dahil pilit na doon na lang po ko gustong tumira. Bagamat ako'y nag-iisa, ngunit nandyan lang katapatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako na dumalo anumang mangyari. At sabi ko Sabado na, linggo ng umaga, talagang yung pagpapala wala pa sa akin. Ngunit nandyan lang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Hindi nagpapabaya. Alam mo yung tumawad yung beloved pinsan ko na galing Australia. Tinanong niya ako kung nasaan ako. Sabi ko, nasa Cavite pa ako. Sabi niya, dadalo ka ba? Sabi niya. Sabi ko sa kanya, pero hindi ko sinabi na wala akong pera. Sabi niya, sige, magkita na lang tayo sa gawain doon sa Luneta. Sabi niya, hanapin mo ako doon. Tapos sabi niya, akala ko kung ano yung sasabihin niya, ngunit nandyan talaga pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Inabutan po niya ako ng pera na hindi ko. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat. Nandiyan lagi ang pag-iingat na sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako po'y malayo sa aking pamilya, sa aking mga beloved anak at asawa, nandiyan na hindi rin sila pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi silang pinag-iingatan. Nung nakarang yung COVID-19, talagang nandiyan din na lubos kong pinapasalamatan nating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang aking beloved asawa ay nagtatrabaho sa ospital, bagamat noon talagang hindi sila pwedeng hindi pumasok. Talagang lagi silang pumapasok. Bagamat may COVID-19, yan po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy yung kanyang pasok. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil 2 times na rin po ako na-disgrasya. Ako po'y nakadalawang beses na pong nabangga sa motor, ngunit yan po'y ako'y pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dahil ako'y patuloy na ginagamit sa banal na ubasan bilang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpanang patunayan. Tunay nga po mga minamahal. Basta tayo hindi tumitigil na magtiwala sa Diyos. Amen? Sabi nga mga minamahal, ang God will provide. Amen? Grabe yung pinagdaanan natin mga kapatid. Talagang sabi niya na may hadlang at bahala ka pagpupunta ka, maglakad ka. Amen? Pero nakita niyo yung himala ng Panginoon noon, nag-transpire nung sabi ng ating mga kapatid, hindi siya na tumitigil sa pagnanais makadalo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi niya namalayan mga minamahal. Pagdating niya sa banal na gawain mga minamahal, mayroong mag-aabot ng pinansyal na pagpapala. Bakit? Kaya ng Diyos hipuin lahat ng puso ng tao para ibigay ang pagpapalang kailangan mo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin mga minamahal, huwag nating paglikatan. Huwag tayong tumigil
na magtiwala sa Diyos. Sapagkat sabi nga kung may kakayahan ang mahal na Panginoon, kung sinasabi natin, God is ever powerful. Amen? Bakit ka naman problema? Amen? God will provide lahat ng mga bagay pangangailangan mo kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po ang beloved brother, beloved sister, Gemma Villaruz. Amen. Praise the Lord. At kung meron pang oras mga minamahal, at hindi pong pinaganda, ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na kupuri, pagwawalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Almeida Pastor Lina C. Almeida, sa ating Pastor Wildy E. Almeida. At ako rin po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa mga Almeida family at sa ating pong mga pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan. At ako rin po'y nagpapabot na magpapalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami po'y patuloy na ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng proteksyon at gabay sa aming magkakapatid mula sa pagpasok sa aming paaralan hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan. At ako rin po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa proteksyon at gabay na kanyang pinagkakaloob sa aming ina na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa rin po ang inyong baglingkod na nakasama doon sa pagsiselebrate ng 50th church anniversary. Praise the Lord. Amen. Diyan po na kahit na may exam po ang inyong banglikod sa susunod na araw muli. Pinanghawakan po ng inyong banglingkod ang kanyang pangako na sasama po ang inyong banglingkod sa 50th anniversary church, sa church anniversary. Andiyan po na kahit na wala mang review sa exam, hallelujah, ang inyong pong banglingkod ay pinasa na ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. At ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na pagbibigay ng mga pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. At ako rin po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lang rin po mga minamahal dahil nung pagkatapos po ng exam namin mga minamahal dyan po na ang inyong banglikod ay bumibili po ng pagkain na kakainin namin sa gabihan mga minamahal. Andyan po na papauwi na po ang inyong banglingkod at natanaw na po ng yung abang lingkod, yung van na nandyan po na papunta na po sa way na pupuntahan ko. Hallelujah. Andyan po na sa sobrang kaba ng iyong abang lingkod, napatakbo na lang po ang iyong abang lingkod at nagsabi ng hallelujah, hallelujah. Andyan po na habang patakbo po ang iyong abang lingkod, napansin ko po na nung tumigil po ako dun sa malapit na tindahan, hallelujah, andyan po na tumigil din po yung van at nagbukas na po. Ngunit, ang nasabi na lang po ng iyong banglikod ay, hallelujah, hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Pagdubayan niya po ako, mahal na Panginoon. Andyan po na, sa kabutihan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung van na yun, mga minamahal, andyan po na, bigla na lang pong may pumuntang mga bodyguards po doon sa sa tindahan na yun, mga minamahal. At andyan po na yung mga van na sumusunod po sa akin. Yan po, yung umalis na lang po sila mga Praise the Lord, amen. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil hindi man po karapat-rapat ngunit patuloy na pong kinakabagan at ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas ng pupuri, ipagwalhati po tatakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mga buhay na patotoo at sa mga nabanggit mga minamahal na magpasalamat ay hindi na nabigyang pagkakataon. Lubi mala pa yung sunod na ating pong gawain. Kayo rin po ay makapagpahayag sa nagpasalamat sa pamagitan ng mga patotoo. Tayo muna tumayo habang naganda ating mga beloved choir. Praise the Lord. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. That's with all the Spirit
Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's well I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talagang napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nanulumas sa langit. Glory, praise the Lord. Pagkaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit hingit ang langit. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
name of Jesus, while the world hears a different sound. I march to the coming of God Almighty, and the others just wander around. I'm a believer of the Holy Ghost, traveling back, and it's moving along to a better land. I hear a voice of the city, a natural secret, I know it's a holy land.
Praise Him. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We worship the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ikaw na Panginoon. Ay, galang! Hallelujah! Ikaw na Panginoon. Ikaw na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi rin papabayaan ang tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian. Aking natatanging yaman sa naman at iyong pag-ibig. Sa iyong pag-ibig
pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa'yo ang buhay ko ito, ngayon at kailan. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian. Aking natatanging Hallelujah, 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 hallelujah. sa pag-ibig at iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal. Napakabait ng Diyos! Iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ngayon at kailan. Praise you. Ang Diyos ko ay mabuti. Hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian, aking natatanging. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ngayon at kailan. Iaalay sa'yo ang buhay ko ito, ngayon at kailan. Walang hanggan ang kabutihan ng Diyos. Kailan ba di tayo iniwan? Kailan ba di tayo pinabayaan? Marapat lang na papurihan ang Diyos. Sa oras nito mga minamahal, huwag nating hayaan, mga kapatid, na matapos ng ating pagpupuri, di man lang pumatag ang ating mga luha. Ito yung oras na pagpupuri sa Diyos. Search our hearts. Salikskin natin ang ating mga puso. Sikapin natin maipabot sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Para sa huling awitin, tayo muling dumalangin, mga minamahal. Let us pray, Heavenly Father, thank you so much. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig sa bawat sa amin. Madalas kami nagkukulang, pero ikaw ay umuunawa sa bawat isa sa amin. Parating handa magpatawad sa oras nito. Humingi kami kapatawaran. Patawarin mo kami. Nais namin mataba yung banal na presensya. Sa panalangin ng aming ginaganap naman mag-Krista at Estrada Albe. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Uri ka mo na ba yun?
the curse from which is the moon fed. Evil is vanished to turn the the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. No more pain. No more tears. Never crying again. Praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. Sion is the mansion prepared for me, where I shall live with my Savior in her No more night. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. More pain. No more tears. Never crying again. Praise us to the great I am. We will live in
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, Brother Kwan. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, umustod sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamahal. Amen. Praise the Lord. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart I express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart I express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At God bless you, beloved choir. Tunay nga po mami naman na talagang napakabait ang Diyos. Amen. Yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos, that every time we worship Him, He is in the midst of us. Kaya po mami na mahal, grabe yung mga himala, grabe yung mga pagpapala ating natatanggap galing sa ating mahal na Panginoon. But before we start, mami na mahal, at bago tayo mag-continue, ay atin din pong muling bumabati ng magandang umaga sa ating mami naman na mga bisita, paging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome. Patuloy pa rin kayo nanonood sa overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we remember the cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, as well as our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, ang kasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng pagpapaliwanag ng pabibigay, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Magising na po tayo mga minamahal, sapat napakahalaga na ating marinig ito at tayo po mga minamahal. Sabi nga, ito yung susi ng pagpapala. Amen. Sabi ito sa ikatlong Juan o 3 John chapter 1 verse 2. Sabi diyan, minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. It is really the desire of our God na tayo po mga minamalay tumanggap ng tinatawag nating triple blessing. Amen. Ito po yung tinatawag nating mga pinansyal o mga material na bagay. Dinadalangin na gusto niyan tayo mga minamahal ay magkaroon ng bagay na yon. Amen. Maging ang ating mga pisikal na pangatawan. Gumaling tayo sa ating pong mga karamdaman. Amen. At sabi niyan, gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Magpakainit tayo mga minamahal. Yung kainitan, yan ay kaloob ng ating mahal na Panginoon. Amen.
At every time tayo mga minamahal nagpupuri, tayo mga minamahal nagkipag-usap ng lain sa ating mahal na Panginoon, nararamdaman natin ang kanyang banal na presensya. Ang tawag diyan mga minamahal ay yung tinatawag nating kainitan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Feeling the presence of God. Amen? Pero sabi ng Biblia mga minamahal, kinakailangan nating panatilin ang mga bagay na ito sapagkat alam natin na yung ating Diyos na pinaglilingkuran. Sabi ng awitin kanina mga minamahal, hindi niya tayo iniwan, hindi niya tayo pinabayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oras ng COVID-19, oras ng panahon ng taghirap, tayo may karamdaman, tayo pinagaling. Amen? Hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Amen? Lahat nagkakandawalaan ng kanilang mga trabaho. Amen? Mayroon mga nawalan ng trabaho din sa atin, pero buhay pa rin hanggang sa mga oras na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Patunay lamang na ang Diyos ay hindi tayo kinakalimutan at pinababayaan. Pero sabi na, 2 Korinto, ang kabanata 9, talatay 8, sabi niya, maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na ay mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May kakayahan pala ang Diyos, mga minamahal. Kapag ginuunan natin ang mahal na Panginoon, nothing to worry. Amen? Kapag ating ginanap ang kalooban ng mahal na Panginoon, wala kang dapat ipagkabahala sapagkat alam natin na may kakayahan ang ating mahal na Panginoon. Most of the time, ang Kristiyano, mga minamahal, nakakalimot sa Diyos. Kapag pinagpala na at hindi siya handa, nagiging focus na natin, mga minamahal, ay yung pagpapala. Nakakalimutan na natin yung Diyos na nagpala. Kaya sabi ng aklat ng Deuteronomio, kabanata 8, talatay 11 at 14, talong sa 17 at 18, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat mong tinatangkilik ay dumami, magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Grabe. Ito palang dahilan, mga minamahal. Sometimes kapag tayo po'y pinagpapala, nagiging dahilan para tayo pa mga minamahal ay talagang mawala pa sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya mayroon tayong naririnig na hindi lahat ng pagpapala ay totoong pagpapala. Amen? Ang ilan, mga minamahal, ay talagang silo ng kaaway para tayo po mga minamahal mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kailangan kapag mayroon tayong natanggap na mga pagpapala, sapagkat it is a promise, mga minamahal, na kapag tayo naglingkod, pagpapalain tayo ng Diyos. Nasa kanyang plano yan. Lahat magsabing amen. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo nakakatanggap at ini-enjoy ang magpagpapalang galing sa mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, huwag nating kalilimutan ang Diyos. Amen? So kapag tayo po mga minamahal ay pinagpala ng dati-dati bisikleta, di ka makabili, ngayon may sasakyan ka, huwag kang titigil sa paglilingkod sa Diyos. Kung dati-dati kubo ang bahay mo, o sometimes kariton, sabi ng ating mga kapatid sa Baynila, amen? Ang kanilang tinutulugan ngayon, may bungalo ka na, bato na yung bahay mo at pinagpala ka ng lubos. Amen? Dati-dati talagang isang kaig, isang tukang, ngayon may mga possessions ka na, may lupa ka na, may hayupan ka na, may savings ka na sa bangko, may trabaho ka na. Ang sabi ng Biblia, all those things that you will receive, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Tanging hinihingling ng mahal na Panginoon, huwag mo lang kalilimutan ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng Biblia, huwag mo, baka makalimutan mo ang Diyos na nagbigay sa pagpapala sa di pagtupad sa kanyang mga utos. Yung palang, sometimes tayo nagsasabi, naglilingkod naman ako sa Diyos eh. Di ba?
Nasa puso ka naman ng Diyos, pero hindi mo naman tinutupad ang kanyang mga utos. Amen. Amen. Kaya yung magsasabing mga minamahal na ating parating kasama ang mahal na Panginoon. Amen. At ating pong, mga ginagawa ay pag-alaala sa mahal na Panginoon. Nagre-reflect yan kung patuloy pa nating tinutupad ang utos ng mahal na Panginoon. Sabi niya, pag ang iyong tinatangkilik ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Kung tayo po mga minamahal ay pinagpapala mga minamahal, hindi pwedeng hindi tayo susunod sa utos ng mahal na Panginoon. Yung pangako mo nung una na ikabibigay mo ka 10 bahagi tandog, huwag mong kalilimutan ang pangako na yan. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, kaya tayo pinagpapala dahil gustong pagpalain ng Diyos ang kanyang banal na iglesia. Gusto niyang abutin ang mga kaluluwa. Amen? Mangkursada. Sa dami ng ating pong mga nandoon na talaga sa totoo lang, hindi lahat pa nakapunta doon sa Quirino Grandstand. Amen? Pero nakita nyo, grabing katao na yon. Amen? Na pinagpala ng mahal na Panginoon sa pandalangin ng ating minamahal at ginagalang Evangelista Waldes Estrada Almeida. Naabot ang kanilang panalangin. Yung mga taong wala ng pag-asa, nagkaroon ng pag-asa. Yan ang dahilan kung bakit pinagpala tayong lubos. Pero sabi ng Biblia, kaya ka pinagpala dahil gustong gamitin ka ng mahal na Panginoon. Maabot pa yung ating pong mga kababayan hindi pa nakakakilala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga sabi ng Biblia, sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, Talata 7 o 8, sabi niya, mula ng kaarawan ng iyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi yung tinalima. Kayo sabi, manumbalik sa akin na ito, kayo manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manumbalik? Ninanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Ay 10 bahagi at handog, utos yan ng Diyos, mga minamahal, na ibagkaloob kapag tayo pinagpala, kunin lang natin ang bahagi natin. Pero ibigay natin sa Diyos ang bahagi ng mahal na Panginoon. Amen? Yan yung tinatawag natin 10 bahagi at handog. Yung 10 bahagi, tithes. 10%. Yan yung tinatawag na 10 bahagi. Amen? Pero sabi ng mga pastor, paano yung handog? Sabi ng mga pastor, ang pinakamababa, ngunit katanggap-tanggap na pagbibigay ng handog, tapatan mo yung 10 bahagi. So another 10%. That's why meron tayong tinatawag na 20% giving dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap within the standard na isinet ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung ating pong 10 bahagi, yung handog na yan na 20%, for example, kayo po pinagpala ng 10 piso na kapulot man yan, nagbigay sa iyo mga minamahal, ay 10 bahagi handog yan, automatic, times 0.2 yan. 2 pesos yan. 10 times 0.2, that is 2 pesos. Amen? For example, kayo pinagpala 100 times 0.2, that is 20 pesos yan. For example, pinagpala ka, mga minamahal, ng iyong sweldo, 1,000 times 0.2, that is 200. Pinagpala ka ng 10,000 times 0.2, that is 2,000. Tignan nyo, pataas ng pataas. Amen? Kung ikaw pinagpala ng 100,000 times 0.2, that is 20,000. Kung ikaw ay pinagpala ng 1 million times 0.2, that is 200,000. So hindi natin sinasabi mga minamahal parating 200. Hindi natin sinasabi mga minamahal parating, ay, si Brother Joven, hiningi ko 200. Ayaw kung wala na akong may bigay ng 200, nahiya tuloy ako, napapahiya ako. Hindi natin sinasabi mga minamahal na mahalaga yung 200 na kailangan magbigay ka 200. Hindi ganon. Ang itinuturo natin na salita ng mahal na Panginoon ay yung tinatawag na pagtatapat. Kung magkano natanggap ang pagpapala, ang 10 bahagi handog, 10% sa tithes, another 10% sa handog, yan ang tinatawag na 20%. Kung magkano yan? I-times point mo para hindi ka magkamali. So, kung gusto mong malaki ang pagpapala mo,
huwag mong imbutin yung papalaki ng ikasapung bahagi at handog mo. Pero kung ikaw, sa malit pa lang ay medyo namumroblema ka na, paano tayo pagkakatiwalaan sa malaking halaga? Amen? Kailangan makita ng ating mahal na Panginoon ng ating puso ang buong pagtitiwala. Anong gagawin natin kasapong bahagi at handog na yan? Anong sinabi ng talatang 10, mga minamahal? Sabi niyan, dadalhin natin ito sa kanyang kamalig, mga minamahal. Saan kamalig? Nandito, mga minamahal. Nandoon ang mga tinawag niyang mga manggagawa, mga nangangasiwa, mga tinawag, iniwanan ng kanilang pamilya, iniwanan ng kanilang profesyon, ang kanilang mga negosyo, kanilang mga trabaho, para lang tugunin ang panawagan ng Diyos. Ang kanilang panawagan sa kanila, ipanalangin ka at ipanalangin ako, upang tayo pag-ingatan sa araw-araw, tayo ay pagpalain, upang sa ganun, sa bawat pagpapalang ating natanggap, dadalhin natin ang kasapong bahagi at handog sa bahay ng ating mahal na Panginoon. See the cycle? Nakita niyo mga minamahal? Kaya kapag ikaw, kapatid, ay nakikita mo pinagpala ka, ibig sabihin may pangangailangan ng iglesia. Kapag ikaw, kapatid, naramdaman mo mga minamahal, ay, bakit hindi ko kilala ito? Bakit ko binigyan? Dahil may pangangailangan ng iglesia, huwag na huwag mong kukunin ang para sa Diyos. Amen? Kunin mo ang para sa iyo, pero ibigay mo sa ating mahal na Panginoon ang para sa Kanya. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatandaan po natin mga minamahal, sa sino mang tapat na Kristiyano, sabi ng Biblia, ang aking mga mata ay parati nakatuon doon sa mga tapat. Amen. Kaya nakita mo, maski na saan ka mapunta, nandoon ang pag-iingat ng Diyos kapag ikaw ay matapat. Kapag nakita na lulupay-pay ka, inaaliw tayo ng mahal na Panginoon. Kung tayo na po mga minamahal napapaniwala, pinapaalalahanan tayo ng Diyos. Kung tayo na po mga minamahal mapapahamak, nandoon ang kamay niya upang tayo pag-ingatan. Bakit? Nasa atin parati ang mata ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Atin na pong hawakan yung ating pong kasampung bahagi at ang ating pong mahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved Brother June Dumondon sa kanyang paunguna sa ating pong panalangin upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Amen.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo lahat ay tumayo, mga minamahal. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin po minamahal na maangaral ang ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Juven Ferrer, sa pagpaliwanag sa kalaga ng pagbibigay. Tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin natin pong itaas sa ating kamay, tanda ng pagsuko, pagkalag sa ating malapay noon. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mabara sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Sa una dalangin, malapastor Will Estrada Almeida. Malapay ng Jesus, maraming salamat sa iyong kabutihan. Sa pagkakataon nito sa mag-isang linggo na kami patuloy mong kinahabagan, pinaghimalaan, malapay noon. Ika'y totoo sa aming buhay. Patuloy kang nagbibigay ng proteksyon sa amin. Tumutugon sa aming dalangin. At alang-alang sa katapatan mo sa iyong malapastor, na kami yung patuloy na pakinggan sa iyong mga dalangin, kahabagan. Maraming salamat, malapay no. Narito kami patuloy, nagsusumamo. Patawarin mo kami sa man kami nasumpungan, sa iyong mga kasalanan, lalo na yung balikod, malapay no. Marapatin mo kami, pag-aralan yung salita, maging daluyan na yung papalang Espiritu mo. Sa pagitan ng salita yung pag-aral ng malapay no, tugunin mo ang iyong pangailangan, malapay ng Jesus. Pagkatapos nito ay aming mailapat sa iyong buhay, maisabuhay ang masalita, malapay noon. Kahabagan mo kami, bigyan mo kami ng focus sa pagkinig ng salita, malapay na pananampalataya. At sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, di mo yung pag-alinlangan, walang pananampalataya, di mo yung walang focus sa salita, malapay kasaw in the mighty name of Jesus. We bind you, Satan, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan po natin, minsan pang ating malapay noon. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapay na po lamang. Amen. At patuloy natin mga ang karapat-dapat na karangalan or honor mga minamahal sa mga taong ginamit ng malapay noon para sa ating kaligtas, sa ating po beloved parents and the Lord. Patuloy po natin inaalala ang kanilang banal turing lisang ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida and Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maupalang umaga sa kanilang beloved children. Amen. Sa buong Almeida family. Sa ating pong beloved pastor workers dito po sa Bangasiwa, dito sa San Carlos po. Amen. At ating pong beloved elders, ating pong kasama sa inyo po, mga minamahal, datihan man sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At mga minamahal, happy 50th church anniversary pa rin mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade. Still February pa rin mga minamahal. Amen. Patuloy natin talagang binibigyan pugay mga minamahal ating malapay noon, lubos na pinapasalamatan. Imagine mga minamahal, 50 taon. Yan po ay hindi basta-basta mga minamahal. Maraming mga, sa katunayan, hindi lamang congregation mga minamahal, hindi lang patungkol sa church po mga minamahal ang nag-aasam na marating yung ganitong haba ng taon. Maging sa mga ibang uri ng organisasyon mga minamahal, kumpanya man mga minamahal, businessman mga minamahal, o ano mga trabaho, institution mga minamahal, ay grabe. Yan ay may tuturing na pride po mga minamahal, may pagmamalaki yung talagang nagbibilang ng taon. Amen? Nagpapakita mga minamahal na talagang kumbaga yung katatagan nandoon. How much more mga minamahal sa tunay na gawain ng malapay noon dito sa Jesus Miracle Crusade. Palapakan natin ang ating malapay noon. 50 taon mga minamahal, patuloy ang himala, habag, pag-iingat, ang kapangyarihan ng malapay noon sa bawat isa atin mga minamahal. Amen? Praise the Lord. And also mga minamahal, talaga advance mga minamahal na pagbati na rin po mga minamahal ng happy 39th church anniversary rin dito sa dako ng San Carlos City Outreach mga minamahal. Noong Miyerkules lamang na-i-announce mga minamahal, amen, na itong darating na March 16 mga minamahal, yan po yung atin naman pong celebration dito po mga minamahal sa San Carlos mga minamahal.
39 years na rin po, mga minamahal. Pinagpalang lubos, mga minamahal, dito na sa dako ng San Carlos. Narito patuloy talagang kinahabagan ng mga Panginoon. Ang bawat isa atin, mga minamahal, talagang kailanman ay hindi pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umaga ito, mga minamahal, ating pong ilabas sa ating pong Biblia, mga minamahal, salita ng mga Panginoon, ating kwaderno at panulat upang itala ang salita ng Malapayno ating pong pag-aaral sa umagang ito. Lahat muna nagagalak makinig ng salita ng Malapaynoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At ating po, kaili ating pong basahin dito po sa Awit, ang kabanatay 23, ang talatay 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa Awit ni Haring David, ang kabanatay 23, at ang talata po 4, ito po sinasabi, Oo, bagaman ako'y lumalagad sa libis ng lihim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagkabasa salita ng Malapaynoon. Ipahintuloy niyo ulitin ang balikod mga sabi rito sa Awit ng kabanatay 23 ang talatay 4. Oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Amen? Ating pamagitan mga minamahal, ang ating pag-aaral sa umagang ito, the hope that gives strength. Amen? Ang pag-asa na nagbibigay ng kalakasan. The hope that gives strength, mga minamahal. Sa ating pamumuhay sa mundong ito, mga minamahal, patuloy tayong nakararanas ng pagsubok. Amen? Sino rito mga minamahal ang hindi dumaranas ng pagsubok? Mga pa-Kristiyano mga minamahal o hindi pa mananampalataya sa Panginoon, dumaranas ng pagsubok. Amen? Tayo ay nakararanas ng kabiguan sa buhay. Amen? Sabi nga, mga minamahal, hindi porket Kristiyano, naglingkod sa mga Panginoon, ay puro rosas na lang ating matatanggap. Dumadating din sa point, mga minamahal, na may mga disappointments, mga minamahal, may mga kabiguan. Ganon din, siyempre, mga minamahal, ang hindi mananampalataya sa mga Panginoon. Dumaranas tayo ng kahirapan. Amen? Lahat ng dumaranas ng kahirapan, mga minamahal, pumalakpak sa mga Panginoon. Pero kailanman hindi tayo hinayang malubog ng Malapaynoon. Amen? Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Good morning na po, mga minamahal. Amen? Alas 5 na po, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, ay nakararanas ng karamdaman. Amen? Tayo ay nasa physical na, nasa katawang lupang ito, mga minamahal. Ay, sabi nga ng mga pastor, hindi tayo exempted, mga minamahal, sa pagdating sa karamdaman. Kaya kailangan mag-ingat. Tayo mga minamahal ay dumaranas ng pagkawala ng mga mahal natin sa buhay. Amen? Dahil ang katotohanan ng mga katotohanan, hindi natin laging kasama ang ating mga magulang, ating kapatid, amen? Ating kabiyak, ating anak, ating mga kapatiran. Totoo yun. Dumaranas tayo ng pagkawala ng mga taong, mga mahal natin sa buhay. At ito ang pinakamatindi, ang walang katapusang pangangailangan ng tao habang nabubuhay. Yun ang katotohanan, mga minamahal. Habang nabubuhay ang tao, marami siyang kailangan. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Sa panahon ng mga bagay na ito, mayroon nga bang pag-asa ang Kristiyano o ang di mananampalataya? Sa panahon ba na ikaw ay may karamdaman, tayo ay may karamdaman, nakaranas tayo ng kabiguan, mayroon tayong pagsubok na kinakaharap, patuloy tayong may inaasam o katugunan sa ating mga pangailangan. Ang tanong, mayroon nga ba tayong pag-asa habang hinaharap ang mga bagay na ito? May pag-asa nga ba upang mapagtagumpayan ang mga ito sa ating buhay? May pag-asa nga ba upang kahit papano'y maibsan ang sakit na ating nararamdaman? May pag-asa nga bang magbago pa ang masamang
magulong buhay ng tao. Ang sabi ng diksyonaryo, ang pag-asa ay isang bagay na nagbibigay sa tao ng lakas upang harapin ang mga hamon sa buhay na ito. The hope that gives strength, mga minamahal. Saan bang magmumula ang pag-asa? Ano ba ang tunay na pag-asa? Ano ba ang maibibigay ng pag-asa sa tao, lalo na sa mga Kristiyano, sa buhay sa mundong ito? Paano kung ang pag-asang ito ay unti-unting naglalaho? Paano na lang kung ang ating mga plano sa buhay ay siyang hindi nangyayari? Nananatili pa ba ang pag-asa? Mayroon pa bang pag-asa? Amen? Alam natin kung paanong ang pag-asa, mga minamahal, ay nagbibigay ng kalakasan at kung paanong magkaroon ng pag-asa sa gitna ng pagsubok. Ito ang ating mga bagay na malalaman sa umagang ito, mga minamahal. Sa Biblia, may mga ilan na mga Bible characters, mga minamahal, ang nagbigay halimbawa kung ano nga ba ang naibibigay ng nagpag-asa na ito sa kanilang buhay ng pinaglilingkuran ng malapay noon, habang kinakaharap ang pagsubok, habang may karamdamang taglay, habang patuloy na naghanap ng katugunan sa kanilang mga pangailangan sa buhay, sila, mga minamahal, ay nagpakita ng magandang naging epekto ng pag-asa. Kilalanin natin, mga minamahal, ang ilang tauhan sa Biblia, kung paanong ang pag-asa ay nagbigay sa kanila ng kalakasan. Kaili ating basahin dito sa Roma, ang kabanata 4, ang talata 18 hanggang 22. Palakpakan po muna natin ang ating malapay noon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 4, ang talata po ay 18 hanggang 22. Ganito po nasasabi, siya na sumasampalataya na nasa pag-asa, laban sa pag-asa, upang maging ama ng maraming bansa ayon sa sabi, magiging gayon ang iyong binhi, at hindi humina sa pananampalataya na ipinalagay man ang kanyang katawang tulad sa patay na. Gayon siya may mga 100 taon na, at ang pagkabaog ng bahay bata ni Sarah, kundi sa pagtingin niya sa pangako ng Diyos, ay hindi nangailangan sa pamamagitan ng di pananampalataya, kundi lumakas ng lumakas sa pamamagitan ng pananampalataya na niluwalhati ang Diyos. At lubos na nanalig na ang Diyos na nangako ay may kapangyarihang makagawa noon, dahil dito'y ibinilang naman na katuwiran sa Kanya. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa ng malapay noon. Sino ang tinutukoy, mga minamahal, na bagamat may 100 taon na, ang kanyang mahal na kabiyak na si Sarah ay baog, mga minamahal, pero nanatili ang pag-asa sa kanya. Sino yun, mga minamahal, bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan rito? Walang iba kundi si Amang Abraham. Amen? Palakpakan natin ang ating malapay noon. Unang Bible character, mga minamahal, na nagpakita, mga minamahal, ng talagang epekto ng pag-asa sa kanyang buhay ay si Amang Abraham. The hope that gives strength. Ang pag-asa, kapag ang Kristiyano ay natutong umasa sa malapay noon, pinapalakas ng pag-asang ito ang pagtitiwala sa Diyos. Ulitin natin, mga minamahal, kapag tayo ay may pag-asa, pinapalakas nito ang ating pagtitiwala sa malapay noon. Tulad ni Amang Abraham, mga minamahal, alam niya sa kanya sarili, wala na. According to science, mga minamahal, ay inabot ng 100 years, mga minamahal, paano na lang yung kanyang mahal na kapiyak na baong na mga minamahal. Kung sa siyensya, napaka-imposible. Amen? Ang tao, mga minamahal, pag nagtiwala sa tao, at ayon sa kapasidad niya, mga minamahal, ay wala na siyang magagawa, mag-e-end na doon. Mawala na siya ng pag-asa. Dahil ang pagtitiwala, nalalagak sa kanyang sarili, sa kakayahan ng tao, sa kakayahan ng kanyang kapwa. Subalit si Amang Abraham, ang kanyang pag-asa na nagpalakas sa kanyang pagtitiwala ay hindi galing sa kanyang sarili, hindi galing sa kanyang mga asawa, hindi galing sa kung sino man,
galing sa Diyos, mga minamahal. Kaya nakamtan niya, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon na siya'y binigyan, na supling ng anak, si Isaac. At magmumula rito, mga minamahal, ang talagang masabi nating laksa-laksang mga mananampalataya. Dahil itong si Amang Abraham, mga minamahal, ay alam niya na ang Diyos ay may kakayahang tuparin ang kanyang pangako sa bawat mananampalataya. Ang Diyos ay hindi paasa. Amen? Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang tao paasa, ang Diyos sigurado ka kapag umasa ka sa mahal na Panginoon. Kapag ginawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman bibiguin ng mahal na Panginoon. Kailan binigo ng mahal na Panginoon ang ating mahal na pastor? Totoo ang sabi ng Biblia, sa sino mang tuparin ang salita ng mahal na Panginoon, hindi lang siya ang pagpapalain, kundi ang kanyang magiging anak, pagpapalain. Hindi lang magtatapos sa kanyang anak, pati anak ng kanyang anak, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Ano ang nangyari sa buhay ng ating mahal na pastor? Sa katunayan, hindi lang pinagpala ang great-grandchildren ng mahal na pastor. Tayo rin pinagpala, hindi man tayo kamag-anak ng mahal na pastor. Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil tulad ni mga Abraham, sila'y nanampalataya na ang Diyos may kakayahang tuparin ang kanyang pangako sa bawat isa atin. Ulitin natin, si Amang Abraham, mga minamahal, yung pag-asa na meron siya ay nagpalakas sa kanyang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, kung tila baga nahihirapan tayong tumiwala sa Diyos, i-check natin yung ating pag-asa. Baka hindi na tayo, baka hindi na nakasandig ang ating pag-asa, ang ating mga bagay na inaasahan, na hindi na ito ukol sa mga bagay sa langit. Baka yung mga inaasahan pala natin ay ito na yung mga nanggagaling na lang sa sanlibutan. Sa mga bagay na pwedeng ibigay ng sanlibutan, kung kaya yung ating pagtitiwala naglalaho. Pangalawa, mga minamahal, na Bible character dito, mga minamahal, kung paanong nagbigay ng impact ang pag-asa sa kanyang buhay. Ating basahin dito po sa aklat ni Ruth, ang kabanatay 1, ang talatay 16, ang talatay 17. 1:16 hanggang 17. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Ruth, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 16 hanggang 17. Ito po sinasabi. At sinabi ni Ruth, huwag mong ipamanhik na kita'y iwan at bumalik na humiwalay sa iyo. Sapagkat kung saan ka pumaroon ay paroroon ako. At kung saan ka tumigil ay titigil ako. Ang iyong bayan ay magiging aking bayan at ang iyong Diyos ay aking Diyos. Sa 17, kung saan ka mamatay ay mamamatay ako at doon ako ililibing. Hatulan ako ng Panginoon at lalo na malibang ang kamatayan ang maghiwalay sa iyo at sa akin. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Sino na po mga minamahal ang nakabasa sa buhay ni Ruth, mga minamahal? Ito mga minamahal, yung pag-asa na mayroon si Ruth, mga minamahal, ay nagpalakas sa kanyang pag-ibig sa Diyos at sa kanyang kapwa. Yung una, mga minamahal, sa buhay ni Amang Abraham, ang pag-asa ay nagpapalakas sa pagtitiwala sa Diyos. Kapag tayo, mga minamahal, ay natutong umasa sa mahal na Panginoon, pinapalakas natin ating pagtitiwala sa Diyos. Hindi lang yun, mga minamahal, hindi lang tungkol sa trust o sa pagtitiwala, kundi ang pag-asa ay nagpapalakas din sa pag-ibig natin sa Diyos at sa ating kapwa, tulad sa buhay ni Ruth, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, kung alamin natin yung buong kwento bago yung talatang ito, nakapangasawa, itong si Ruth, mga minamahal, isang Moabita from Moab, mga minamahal. Ang kanyang napangasawa ay from Judah, Bethlehem, Judah, mga minamahal. Magkaibang ano yan, mga minamahal, lugar. Subalit, sa kasamang palad, namatay ang kanyang mahal na asawa.
Nung sinabi ng kanyang mother-in-law na ang pangalan ay si Noemi, na bumalik na lang siya. Sa katunayan, mayroon pang isang babae mga minamahal na napangasawa din nung anak ni Noemi mga minamahal na kapwa namatay din ang asawa. Silang dalawang mga minamahal ay pinababalik na mga minamahal sa kanilang lupain. Si Urfa mga minamahal, yung isang babae mga minamahal, na manugang ni Noemi mga minamahal. Dahil may dalawang anak itong si Noemi mga minamahal, pero kapwa yun namatay. Kaya naiwan na lang yung kanyang dalawang manugang na sina Ruth at si Orpha mga minamahal. Ang nangyari, namatay na, wala din silang anak. At ang naisip na lang ni Noemi mga minamahal ay ano ang dahilan? Bakit kinakailangan pang mamalagi yung dalawa niyang manugang sa kanyang puder? Wala na kanyang anak. Wala naman siyang apo doon. Kaya sahiyan niya sa kanyang sarili na sa kanyang pagtanda ay aalagaan siya nung dalawang yun. Bagamat hindi niya naman na masasabing ano pa man na pwedeng panghawakan, nahiya sa kanyang sarili. At sabi niya, pwede na lang kayong bumalik sa inyong lupain sa Moab. Si Orpha mga minamahal ay sumunod. Bumalik siya sa lupain sa Moab, sabaga sa Moabita. Subalit itong si Ruth mga minamahal, hindi na wala ang pag-asa niya sa Diyos. Alam nyo, mga minamahal, nag-lead yun mga minamahal ng pag-ibig doon sa kanyang mother-in-law, mga minamahal. Hindi niya inisip na wala na ano ba ang pag-ibig pakinabang sa kanyang buhay ng mother-in-law niya, wala naman na yung kanyang asawa. Hindi niya inisip yun. Dahil yung kanyang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pag-ibig, pagpapahalaga, pagmamalasakit doon sa kanyang mother-in-law. Ang sabi niya, hindi kita iiwan. Ang iyong Diyos ay siya kong magiging Diyos. Ang iyong bayan ay siya kong magiging bayan. Kung saan tayo dadalhin ng Diyos, doon ako mamamatay. Sa madaling sabi, hindi niya iniwan ang kanyang mother-in-law. At alam niyo, maminal, kung iko'y papatuloy niyo ang pagbasa, pinagpala siya doon, maminamahal, sa pagsama niya doon, sa kanyang mother-in-law, maminamahal. Maging yung kanyang mother-in-law, mga minamahal, naramdaman niya yung pagkalinga, hindi lamang ni Ruth, kundi naramdaman niya na si Ruth, mga minamahal, naging pagpapala galing sa Diyos. Kapag tayo pala, mga minamahal, may tunay na pag-asa sa mga Panginoon, hindi mahirap kung paano natin ibigin ang ating kapwa. Hindi mahirap kung paano magsakripisyo, magmalasakit, maging maalalahanin sa ating mga kapatiran, sa ating mga magulang, amen, sa ating mga kapwa. Imagine, saan tayo nakakita ng gawain? Kahit maggastos mo minamahal ng millions, billions, trillions, go on lang. Magkukursada pa rin yan, magsasoundings pa rin yan, lilibot pa rin yan, mananawagan. Kayo ba'y may karamdaman? Katulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes. Nais ba ninyo magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan? Higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang gan. Iniibig kayo ng Panginoon. Dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Saan tayo nakakita ng ganyang sekta? Sino ang nagturo sa atin na ibigin ang ating kapwa? Yan ang pag-asa na mayroon ang malapastor and assistant pastor, mga minamahal, na nag-lead sa kanila, nagpalakas ng kanilang pag-ibig. Hindi man tayo kaano-ano, hindi man tayo kadugo, mga minamahal, pinagmalasakitan tayo, mga minamahal. Amen? Itong darating, mga minamahal, na March 16, I think, mga minamahal, itong Lunes na, baka mag-start na ang soundings, mga minamahal, dito sa San Carlos. Amen? Sana, mga minamahal, matulad tayo sa pag-asa na mayroon si Ruth, mga minamahal. Tunay na pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kaluluwa, pagmamalasakit sa ating kababayan. Amen? Na kung paanong tinanggap natin ng libre ang kagalingan, amen? Ang kapayapaan sa puso't isipan, ay ipamahagi din natin ng walang bayad. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Naka-bless, mga minamahal, mga kapatiran natin, mga minamahal. Amen? Ating malapastor, beloved family po, mga beloved children nila. Beloved pastoral workers, mga minamahal, ang bawat kapatiran natin,
Kapag tayo dumaranas ng kabiguan, ng pagsubok, ng kahirapan, amen? Tinatapik ating balikat, kinukumusta tayo, binibisita tayo, pinapalakas tayo ng salita ng Malapaynoon. Amen? Yun ang nais ng Malapaynoon. Yun yung sinasabi na kayang palakasin ng pag-asa. Pagmamahal sa ating kapwa. Pangatlo, mga minamahal, na Bible character dito, mga minamahal, ating pong basahin dito sa Job, ang kabanatay 1, ang talatay 21. Palakpakan po muna natin ang ating Malapaynoon. Amen. Ganito po ang pagkasabi dito sa Job, ang kapitulo 1 ay versikulo 21. At sinabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang nagalis. Purihin ang pangalan ng Panginoong Isus. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon at magsabi ng Praise the Lord! Una, sa buhay ni Amang Abraham, ang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pagtitiwala sa Diyos. Hindi pagtitiwala sa tao. Sa buhay ni Ruth, mga minamahal, ang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pag-ibig, pagmamalasakit sa kanyang kapwa at higit sa lahat sa Diyos. Ito naman sa buhay ni Job, ang pag-asa ay nagpalakas sa kanyang pagtitiis na harapin ang anumang pagsubok sa kanyang buhay. Alam natin, mga minamahal, ang dinanas ni Job, mga minamahal, amen? Nawalan siya ng asawa, kanyang mga anak, kanyang ari-arian nawala. Meron pa siyang karamdaman. Pero anong ginawa niya? Sa tuwing mahulog, mga minamahal, yung uod, amen? Doon sa kanyang sugat, pinupulot niya, ibinabalik. Ang sabi niya, mga minamahal, ang Diyos ang nagpahintulot ng bagay nito, ang Diyos din ang may kapangyarihan na mag-alis nito, magpagaling sa akin. Nakita natin yung pag-asa na meron siya. Yung pag-asa na yun ay nagpalakas upang magpatuloy siyang magtiis sa kung anumang kahirapan ang kanyang dinaranas. Kaya tayo, mga minamahal, magugulat na lang tayo. Bakit may mga problema tayo sa buhay? May mga karamdaman tayong taglay, amen? May mga pasakit tayo. Pag-uusig, mga minamahal, kaliwat kanan. Pero, nakapagpatuloy pa rin tayong humakbang? Nakatuloy pa rin sa gawing Malapaynoon? Bukang bibig pa rin natin, mabuti ang Malapaynoon? Hindi tayo pabayaan ng Malapaynoon? Bakit? Hindi mo na mamalayan. Pinapalakas yung pagtitiis mo dahil meron kang tunay na pag-asa sa Malapaynoon. Amen? Hindi mo nakikita kung ano man ang iyong nararamdaman sa oras na ito. Hindi nangingibabaw sa iyong buhay, yung kahirapan na mayroon ka. Yung maraming pangailangan na kailangan mong tugunin. Hindi yun ang nakikita mo dahil ang nangingibabaw ay yung patience mo, minamahal, yung pagtitiis. Mas nangingibabaw yung pagtitiis. Pagkatapos sabi nga mga minamahal, napakalaga ng pagtitiis dahil ang sabi ng Malapaynoon, ang sino mang magtiis hanggang sa wakas, ang siyang maliligtas. Amen? Sa sino mang magtiis sa gitna ng pagsubok, ng kahirapan, ng karamdaman, ng pag-uusig, tandaan ninyo, mga minamahal, may magandang kinabukas sa naghihintay, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Yun ang napakaganda, mga minamahal, na matutunan, malaman natin, matanggap sa ating buhay. Marami palang magagawa ang pag-asa sa ating buhay bilang mananampalataya. Amen? Naalala niyo, mga minamahal, yung tatlong napakahalagang bagay, mga minamahal, na hindi mawawala sa tao, sa mananampalataya. Ang sabi doon, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Amen? Ang sabi doon, sa tatlong yun, ang dakila ay ang pag-ibig. Kaya pinag-aaralan natin ngayon na mahalaga rin ang pag-asa. Dahil ang pag-asa, ito rin pala yung kayang palakasin ng pag-asa. Kapag mayroon kang tunay na pag-asa sa Diyos, mayroon kang pagtitiwala. Mayroon kang tunay na pag-ibig, pagmamalasakit sa kapwa. Kaya mong magtiis sa gitna ng mga pagsubok, hamon sa buhay. Pang-apat, mga minamahal, ating pong basahin dito sa 2 Timoteo, ang kabanatay 4, ang talatay 6 hanggang 8. Kindly. Palakpakan po muna natin ang ating Malapaynoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Kindly.
Dito po sa aklat po ng ikalawang Timoteo, sa kabanata ay 4, talata po ay 6 hanggang 8. Ito po ang sinasabi, sapagkat ako'y iniaalay na at ang panahon na aking pagpanaw ay dumating na. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong nakatwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Pang-apat, mga minamahal, huli, mga minamahal na Bible character, mga minamahal, na nagbigay ng impact sa kanyang buhay. Yung pag-asa, mga minamahal, ay walang iba kundi si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, alam natin, mga minamahal, na talagang isa siya sa grabing manunuligsa talaga ng mga apostol nung araw ng malapay ng Kristo. Humingi siya, mga minamahal, ng kapahintulutan, amen, sa Sanhedrin na sino mang makita niyang mga apostol na mangangaral tungkol kay Jesus ay pwede niyang ipabilanggo, pwede niyang parusahan. Pero ano ang ginawang kabutihan ng malapay noon sa kanyang buhay? Tinawag siya ng malapay noon. Tinawag siya upang mang-ibanghelyo sa mga hintil, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, nang nalalapit na ang kanyang oras, mga minamahal, ng paglisan sa mundong ito, mga minamahal, may iniwan siyang katagaan. Sabi niya, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo, iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong nakatwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghangad sa kanyang pagpapakita. Ipinapakita rito, mga minamahal, ang pag-asa na mayroon si Apostol Pablo. Anong pag-asa yun, mga minamahal? Pag-asa tungkol sa mga bagay sa hinaharap. Ang tao, mga minamahal, minsan, kapag sinabing pag-asa, pag-asa na kung saan kapag hindi dumating, nalulumbay ang tao. Nasasaktan ang tao. Nabibigo ang tao. Kaya nga sabi nga ng mga terminolohiya sa sanlibutan, pinaasa lang. Nasaktan lang. Umasa sa wala. Nabigo. Pero sa totoo lang, ang Biblia hindi nagtuturo ng pag-asa sa pag-asang nakikita ng mata. Ang pag-asang tinutukoy ay tulad ng pag-asang nakikita ni Apostol Pablo. Bagamat hindi niya pa nakakamtan, hanggang ngayon hindi pa nakakamtan, pero patuloy ang kanyang pag-asa. Inaasahan niya yung hinaharap. Ano yun, mga minamahal? Yan din ang pag-asa sa hinaharap na ginawa ng ating mga pastor, assistant pastor, na mahingang mga Kristiyano. Yun yung tinatawag na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Even, yun ang pinakamatibay sa lahat, mga minamahal, ng inaasahan ng tao sa mundong ito. Kung hindi mo man makamtan ang kagalingan sa oras na ito, bagamat ikaw ay may pag-asa, bagamat sinasabi mo may pag-asa ka sa Diyos na ikaw ay pagagalingin, pero paano ka ba hindi ka pinagaling ng malapay noon? Ibig sabihin ba, mag-i-end na ang iyong pananampalataya? Ibig sabihin ba, nawala ng kabuluhan ang iyong pananampalataya dahil hindi natupad ang iyong inaasahan? Doon maraming nagkakamali. Amen? Kaya yung iba, sinisisi ang Diyos. Akala ko ba ang Diyos ay tumutupad sa pangako? Bakit? Dumalo naman ako. Nag-ayuno naman ako. Sumunod naman ako sa kalooban ng Panginoon. Pero ang tangi ko lang hiling, pagalingin yung aking karamdaman, buhayin yung aking mamahal sa buhay, gawa ng himala, pero bakit hindi nangyari? Tapos, mawawalan tayo ng pananampalataya dahil akala natin ang pananampalataya at pag-asa mag-e-end lang doon sa kapag natupad ang iyong nais sa malapay noon. Yun ay pinakamalaking mali at kamalian sa ating buhay na pananampalataya.
ang tunay na pananampalataya at pag-asa, yung iyong mang desire sa mundong ito, mangyari man o hindi, see to it, hindi mawawala yung pagtitiwala, pag-asa, pananampalataya, pag-ibig mo sa Panginoon. Naalala niyo, mga minamahal, yung ipinakitang magandang ehemplo ng malapay noon? Nung siya ay nasa hardin ng Gethsemane, ang sabi ng malapay noon, siya nanginginig, natatakot, nang alam niyang huliin na siya. Siya ipapako sa krus. Ang sabi niya, ipinakita niya, ipinarinig. Ang sabi niya, tumawag siya sa Diyos. Ang sabi niya, kung kaya mong iiwas sa akin ang saro ng kaparusang ito, ay alisin mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Meron ding inaasahan ang malapay noon, noong mga panahon na iyon, na kung sakali ay hindi na mangyari yung isa ipako, sa ibang bagay na lang para mapatawad ang sakatauhan. Pero ang sabi ng malapay noon at the end, hindi nagtapos doon ang linya ng malapay. Sabi niya, subalit uwag ang aking kalooban, kalooban mo ang masusunod. Yun ang tunay na pananampalataya. Yun ang tunay na pag-asa. Upang hindi sisihin ang iglesia, hindi sisihin ang malapastor, hindi magbago ang iyong pananampalataya, tandaan lagi natin, hindi ka man gumaling sa iyong karamdaman, pero naglilingkod ka sa mga Panginoon, umaasa ka sa mga Panginoon. Hindi ka man yumaman, mahirap ka pa rin. Amen? Mamatay man tayong mahirap, mamatay man tayong, kumbaga talagang masabi natin na matay sa karamdaman, baka nanampalataya tayo. Ang sabi ng Biblia, lagi mong tandaan, nag-pray ka lang, nagdasal sa mga Panginoon. Pero, take note, dapat laging maipapakita, huwag ang kalooban natin. Kalooban ng Diyos ang masunod. Ang Diyos, alam niya ang kanyang ginagawa. Ating basahin, mga minamahal, malapit na tayong magtapos. Dito sa Roma, ang kabanatay 8, ang talatay 28. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 28. Ganito po nagsasabi, at nalalaman natin ang lahat ng mga bagay ay nagkalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyong mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kung ang pananampalataya at pag-asa ay mag-end lang pala sa kung masusunod ang ating prayer sa malapay noon, walang kwenta. Lahat pala, ibig sabihin lahat tayo pag nagdasal at yung pananampalataya nag-base lang sa yung makiklaim natin at mangyayari yung ating kalooban. Hindi yun. Hindi yun ang tunay na pananampalataya. Ang sabi ng mga pastor, naalala niyo yung talipaw? Tinanong niya isa sa prayer warriors, ang sabi, paano? Ay ilan ang yung pananampalataya? Hindi dapat 99% lang. Ang sabi, 100%. Paano kapag nanampalataya 100% pero namatay tayo rito? Ang sabi nung isa sa prayer warriors, okay lang po. Ang mahalaga, ipinakita at sumunod sa mga Panginoon. Yan ang tunay na pananampalataya. Ang sabi ng mga pastor. Yan ang tunay na pananampalataya. Dahil ang pananampalataya hindi nag-e-end doon sa natupad o hindi matupad man ang iyong dalangin. Ang mahalaga hanggang sa huli-huling hininga ang iyong pagtitiwala, pag-asa, pag-ibig nasa malapay noon. Yun ang tunay na pananampalataya. Dahil kung hindi naman ganun pala, unang malapastor ang nagpakita ng pinagpahinga ang beloved Mama Dear, di sana umito na ang malapastor. Sana hindi na nagpakita ang malapastor sa tuwing balagawain. Ngayon din, pinagpahinga na ng malapay ang malapastor. Di sana ang beloved children ay hindi na rin magpatuloy. Pero nalaman nila at natutunan sa man of God na ang pag-asa, ito pala yung nagtuturo at nagpapalakas sa mga pag-asa na hindi nakikita ng mga mata. Hindi yung ayon lang sa nais natin. Ito yung tinatawag na pag-asa sa hinaharap. Na pagpikit mo man dito sa lupa, pagdilat mo, nasa piling ng malapay na. Tayo po mga minamahal umawit. Amen? Tayo magpuri sa ating malapay noon. Pasalamatan natin ang ating malapay noon sa kanyang kabutihan. Hindi kailanman naging liko ang Diyos, mga minamahal. Hindi kailanman nagkamali ang malapay noon. Sa mga bagay na nangyayari sa ating buhay, panatilihin natin ang pag-asa ng malapay noon. Mapag-uunawan natin, mga minamahal, ang plano ng malapay noon sa ating buhay. Amen. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa
dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makakapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Napakapalad po natin, mga minamahal. Dati-rati wala tayong pag-asa. Dati-rati, mga minamahal, ang buhay natin walang patutunguhan.
Nakaabang na sa atin ang dagat-dagatang apoy, ang mainit na impyerno. Subalit, dahil sa tao ng Diyos, sa man of God, nagsakripisyo, ibinigay ang kanyang buong buhay sa gawain ng mahal na Panginoon. Nag-ayuno, nanalangin, nagpuri, wala halos tulog, mga minamahal. Wala halos panahon sa kanyang pamilya. Lagi tayong ipinapanalangin, mga minamahal. Dati walang pag-asa, subalit ngayon punong-puno ng pag-asa. Huwag nating pabayaan, mga minamahal, ang sakripisyo. Huwag nating sayangin ang sakripisyo ng man of God, mga minamahal. Gaano man ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Sa ating pong mga minamahal na kababayan, mga beloved viewers, minamahal na mga bisita, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kung meron tayong mga karamdaman, mga problema, suliranin sa buhay, dumaranas ng mga pagsubok, lumapit po tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pagpapalain kayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Pagagalingin ang inyong mga karamdaman, ang ating mga karamdaman ayon sa ating mga pananampalataya. Babaguhin ang ating buhay. Mula sa kahirapan, iaahon tayo ng mahal na Pinoon. Mula sa magulong buhay, ilalagay tayo sa kapayapaan. Bibigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso at isipan, anumang mga problema, suliranin, payapa ang ating puso. Tanggapin po natin ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Sampalatayanan po natin ating dakilang Diyos, pinakamamahal na Jesus. Siya'y Diyos, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay, nabayubay sa krus, upang ikaw ako, tayong lahat magkaroon ng pag-asa. Maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ikalawa po yung pagsisisi, pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At atin na pong ipangako sa ating dakilang Diyos na lahat ng ating mga pinagsisiyang kasalanan ay hindi na po natin muling babalikan pa. Ang ikatlo po, pabautismo po tayo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesu Kristo.
Kailangan po ng bautismo, napakahalaga po ito upang mapatawad lahat ng ating makasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamalaping Diyos. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Meron na tayong kapangyarihan, mga minamahal. Kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng ating dakilang Diyos, hindi lahat pinagkalooban. Hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ang ikapat po, ang ating pinakamamalaping Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko, itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa napakabuti mo. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa, kasalanan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, narito po malapit noon. Hallelujah. Ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, pinahintulutan mong makalapit sa iyo, malapit noon. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kalamang mahal sa buhay. Isulat mo pong kalamang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. At sa pagalatang dalangin namin pong darling beloved Normal Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako mga minamahal. Hallelujah. Sa ating pong hallelujah. Sa ating pong pangailangan, personal needs. Hallelujah. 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 O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami po ay sama-sama umalapin o dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Hallelujah. Kami yung patawarin sa lahat ng aming makasalanan. Ugasan mo po kami, linisin ng banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Kalakasan, kalusugan, past recovery, malapin noon sa aming pong beloved ate Ray Peach Almeida, Isgera Malapinoon, Minister June, Isgera Malapinoon, hallelujah. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayanan. Patuloy mo pong i-comfort ang buong beloved Almeida family, Malapinoon. Ayon sa pangangailangan ng bawat isa, Malapinoon. Pagkaloob mo po, Malapinoon. Kagalingan sa karamdaman, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, trabaho, negosyo, tahanan, Malapinoon. Ano mang kanilang pangailangan sa araw nito, ipagkaloob mo po, hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga kamay, kanang kamay sa ulo. Ating isipin po ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida ang naglehan po sa atin. Kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isa-isa po nating banggitin, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes. Hallelujah. Kidney trouble. Hallelujah. Liver cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Demonyo ng kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, panghihina. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Be healed right now in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo po mga minamahal. Atin po munang ipalakpak ang ating kamay sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapeng Diyos po lamang. At atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord.
praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos na muli tayong pinagpala sa umagang ito. Hallelujah. Nandiyan ang mga grabing pagpapala muli natin dakilang Diyos. Hallelujah. At mga mahal, hallelujah. Ang pinapataas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay naman mahal. Tayo po ibang mahal. Dadako po sa mga mahalaga pong announcement. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At wag po nating laging kalimutan, minamahal, na wag po nating kalimutan, minamahal, na laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo lagi 3 times a week para makasiguro lagi sa ating mga kaligtasan. Hallelujah. Yan lagi ang pinapaalala natin, beloved Honorable Pastor Will Almeda, na talagang pagsumikapan ng bawat isa, minamahal. Hallelujah. At huwag din kalimutan, minamahal, na patuloy humayo, minamahal. Lalo na po, minamahal, sa nalalapit na rin ang ating anibersaryo, minamahal, dito sa dako ng San Carlos, minamahal. Hallelujah. Tunay na muli tayong lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ay sa kwan na po, minamahal, sa March 16 na po, minamahal. Tunay na tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya patuloy humayo, minamahal. Hallelujah. At talagang huwag kalimutan po, minamahal, sa pag-uwi po, meron po tayong available dyan na leaflets, minamahal, sa ating beloved sisters information. Talagang kumuha po, minamahal, ng leaflets. At yung kaya lamang po, minamahal, na ma-distribute, minamahal. Talagang huwag po nating wag masayang, minamahal, ang bawat piraso niya, minamahal. Dapat talagang ating maiabot yan ng maayos. Hallelujah, hanggat maaari, hindi lang basta-basta yan inaabot, minamahal. Talagang dapat, talagang magpatotoo, ipaliwanag, minamahal, hallelujah, upang talagang kanilang lubos na maintindihan, minamahal. Upang talagang lubos sa pagpalain ng ating mga pag-aabutan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Kaya huwag kalimutan, minamahal, bago umuwi, minamahal, dumaan po sa beloved sisters information at kumuha po ng mga ilang piraso, minamahal, na talagang ating maiaabot sa ating mga kababayan, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga katrabaho, minamahal, para talaga yan ay grabing pagpapala. Magsumikap talaga ang bawat isa. Sabi nga na banal na kasulatan, yan ay nagtatakip ng libo-libong pagkakamali natin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din pinamahal. Hallelujah. May practice din po right after po ng service ang ating beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. At ganoon din sa ating mga beloved youth and singles choir. At maging ating beloved finest choir. Ang practice po mamaya po, minamahal, 6:00 po ng hapon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Inuulit ko po, minamahal, may practice po ang ating beloved youth and singles choir mamayang 6:00 po ng hapon. Amen. Praise the Lord. At ito po, minamahal, grabe mga talagang lubos tayong pinagpala muli ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, para po sa mga regular po na announcement. Hallelujah, para po sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa ating mga bisita, minamahal. At ganoon din sa ating mga nanonood kasama lupalop ng mundo, minamahal. Talagang hanapin na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Talagang yan ay nandyan na po sa iba't ibang dako ng bansa, sa inyong mga lugar. Tinupuntig na, minamahal, upang kayo makadalo na sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay na napakahalaga na tayo makadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dahil sabi nga ng Hebreo, na talagang wag pabayaan pagkakatipo ng mga banal. Kaya tayo po, minamahal, ay talagang magsumikap na dumalo, wag makontento sa panonood lamang ng mahal. Talagang dumalo na at magsumikap talaga, minamahal, lalo na sa mga hindi pa nababautismuhan, talagang magpabautismo na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga malapit dito sa may dako ng San Carlos, dahil ang San Carlos po, meron pong regular na service po, minamahal. Dito po sa Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan, minamahal. Nagdadaos po tayo dito, minamahal, ng may schedule ng services na every Sunday po ang ating general worship, 9:00 po ng umaga hanggang 4:00 po ng hapon. Regular po yan every Sunday po, minamahal, 9:00 po hanggang 4:00 po ng hapon. 9:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Ang ating midweek service naman po, minamahal, yan ay every Wednesday, ang ating midweek service. Nagdadaos po tayo ng
alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ay every Wednesday, alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. Ang ating namang Friday overnight prayer, minamahal, kagaya po nito, minamahal, na tayo nagdadaos ng ating overnight, hallelujah, alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, at alas 9 po hanggang alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Ayan po, minamahal, talagang maging yan ay talagang wag nating kalimutan talagang dahil karagdagang kapangyarihan ang ating natatanggap talaga. Grabe yung pagpapala ng dakilang Diyos. Sabi nga lagi ng man of God na talagang 3 days fasting ang katumbas sa kapangyarihan, minamahal. At talagang tunay na marami pong nakakasubok niya, minamahal. Kaya talagang pagsumikapan na makadalo 3 times a week. Talagang lagi pinagdidiinan ng man of God dahil totoo mga mahal na tayo bukod sa grabing pagpapala, dyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na kapatid na huwag kalimutang suportahan po ang ating TV at radio program, minamahal. Huwag kalimutang idaan. Lagi minamahal ang ating 10 piso, 5 piso dyan sa Beloved Sisters Information po. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Talagang marami po, yan po ginagamit ng dakilang Diyos upang maligtas ang ating mga kababayan. Kung tayo mag-aabot, minamahal, maglalagay dyan ng ating ambag, minamahal, para na rin tayong nakatulong na rin tayo sa paghayo niya, minamahal. Dahil yan nagagamit lalo sa ating mga kababayan na talagang nandun na hindi makatulog, grabe mga problema. Yan ang ating TV program at radio program, minamahal. Yan ay magsilbing grabing daan para sa kanilang kaligtasan. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging din sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na talagang mayroong katanungan na nais malinawan sa ating mga beloved sisters, pwede pong dumaan sa ating beloved sisters information upang talagang malunasan o talagang mapaliwanagan sa mga gumugulo sa ating mga isipan. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, hallelujah, pwede pong lumapit dito sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher at talagang tunay po handa po kanila kayong paglingkuran. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa ating patuloy pagkatapos po mamaya ng service, meron pong lay hands, meron pong kung may bautismo din, kung meron mga baguhan na talagang tumanggap na po at nais magpabautismo. At tunay po minamahal na talagang handa po kayong paglingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At kung meron pa pong additional announcement po, ate, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na tayo lubos sa pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inuulitin ko, minamahal, bago po tayo umuwi, minamahal, dumaan tayo dyan sa ating beloved sisters information. Dumaan po tayo ng mga leaflets na ating magagamit, minamahal. Talagang ating kinakailangan natin yan para upang tayo makapaghayo, minamahal. Kahit hindi ka na gumala, minamahal, maging sa iyong mga trabaho, sa kapitbahay, iabot talaga, minamahal. Talagang kausapin nyo, maging yung mga kapitbahay, minamahal, na talagang matagal nyo nang di nakakausap. Panahon na yan, minamahal, upang sila din naman ay makalapit sa dakilang Diyos. Malay natin, hindi natin alam ang kapanahonan ng Diyos. Yung ating palang kapitbahay, panahon na ililigtas na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah. Tunay tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, ang kapurihan at pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa tagumpay na magdamag natin pagpupuri, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. At para po sa ating pagtatapos, minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon.